Hindi ko na kaya magbukas. Dahil di ko kayang lumabas. Akala ko, di ko kaya pag hindi door to door. Akala ko, nawalan ako ng future. Akala ko, di ko kaya sa bagong mundo. Pero kaya ko palang umasenso. Kaya kong buhayin ang shop kong nagsara. Kaya kong buksan ang pinto para sa bagong kita. Kaya kong pabilisin ang pinabagal ng bagong mundo. Sa PLDT Home Biz, kaya mo! May fast fiber internet ka at online negosyo tools para kaya mong mag-manage, mag-deliver, at mag-expand ng business kahit nasa bahay lang. May PLDT Home Biz ako, kaya ang buhay na negosyo, kaya kaasenso. Kaya! Kaya. Kaya! Ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, sige lang sa paroroonan. Dahil ang bawat isa sa atin may magagawa. Sa bahay, sa trabaho, sa serbisyo ng isa't isa. Kaya tara na. Mabagal man minsan, may patutunguhan. Kaya ituloy lang natin ang pagmalasakit. Ituloy lang natin ang pagkapit sa pag-asa. At sigurado, susulong tayo. Pilipinas, kaya natin to. It must come from the heart to help many of those who need it in life. Creating prosperity for all is part of brotherhood.
that nobody is left behind. We in the business sector, as large corporations, must embrace inclusivity. It is about time that we give hope for micro and small entrepreneurs. My promise to you is we are here for you to help. The government will intensify its efforts to help businesses, especially micro, small, and medium enterprises or MSMEs. Ito ang panahon para suportahan natin ang ating mga kababayan na nananegosyo. Let us work together to realize our hopes and dreams for our people and nation. Nandyan na nga, balik sa simula, ganyan lang talaga, hirap sa umpisa, ngunit ano nga bang meron, pagdihan ng hamon, ng bawat umaga, basta't nandyan ka, may pag-asa, dahan-dahan, sabay-sabay, ano mang pagsubok ng buhay, dahan-dahan tayo ay muling babangon, tuloy-tuloy ang tulong, sabay din tayo, muling susulong, pwede bang mangarap ng bagong araw, pwede bang mangarap, pwede ba, oh, oh, pwede bang mangarap, iwan ang pangamba, pwede bang mangarap, basta't kasama ka. Basta't nandyan ka, may pag-asa, dahan-dahan, sabay-sabay, ano mang pagsubok ng buhay, dahan-dahan tayo ay muling babangon, tuloy-tuloy ang tulong, sabay din tayo, muling susulong, pwede bang mangarap ng bagong araw, pwede bang mangarap, pwede ba, oh no, pwede bang mangarap, iwan ang pangamba, pwede bang mangarap,
basta't kasama ka. Pwede bang iwan ang pangamba. Pwede ba? Mula noon, lalo ngayon. Pwede ba? Pwede bang mangarap ng bagong umaga? Pwede bang mangarap? Nandyan na nga, balik sa simula. Ganyan lang talaga, hirap sa umpisa. Ngunit ano nga ba meron? Pagtihakan ng hamon ng bawat umaga. Basta't nandyan ka, may pag-asa. Dahan-dahan, sabay-sabay, anumang pagsubok ng buhay. Dahan-dahan tayo ay muling babangon. Tuloy-tuloy ang tulong, sabay din tayo muling susulong. Pwede bang mangarap ng bagong araw? Pwede bang mangarap? Pwede ba? Pwede ba? Pwede bang mangarap? Pwede bang mangarap? Iwan ang pangamba. Pwede bang mangarap? Pwede bang mangarap? Basta't kasama ka. Basta't nandyan ka, may pag-asa. Dahan-dahan, sabay-sabay, anumang pagsubok ng buhay. Dahan-dahan tayo ay muling babangon. Tuloy-tuloy ang tulong, sabay din tayo muling susulong. Pwede bang mangarap ng bagong araw? Pwede bang mangarap? Pwede ba? Pwede ba? Pwede bang mangarap? Pwede bang mangarap? Iwan ang pangamba. Pwede bang mangarap? Pwede bang mangarap? Basta't kasama ka. Pwede bang mangarap? Iwan ang pangamba. Pwede ba? Pwede ba? Mula noon, lalo ngayon. Pwede ba? Pwede ba? Pwede bang mangarap ng bagong umaga? Pwede bang mangarap? Hi, everyone. And I'm sure many will not argue that this year has been probably the most challenging one yet. Hindi na natin iisa-isahin pa ang mga pangyayari because we all know what has happened so far. Maraming magsasabi na malas-malas naman ang taon na to. But in the midst of all of these, the one thing that I choose to look at and that I encourage everyone to focus on as well is how each and every challenge has only served to bring the community of Filipinos much closer together. Right? Lahat ng naging mga pagsusubok ay siya ring naging dahilan upang tayo ay magkapit-bisig, magsama-sama at magtulong-tulong. We are all members of this community. And Bayanihan is the essence, is the purest essence of a community coming together to help one another. We are all in this together.
and we get through by working together. Sa bayanihan, matutulungan natin ang mga libo-libong manggagawa sa hanay ng mga MSMEs na nangangarap pa rin na may magandang bukas, may magandang umaga. Tulungan natin ang libo-libong manggagawa mula sa hanay ng MSMEs. Kailangan na kailangan nila ang ating patuloy na pagsuporta sa panahon ito. Tayong lahat ay humaharap sa laban ng buhay natin. Pero pwede pang mangarap ng isang magandang umaga. Let's all be a part of the BUYanihan movement. Let's support our MSMEs. Aangat tayo muli. Ito ang paniniwalang ating panghahawakan. Sa ngayon, pangamba at pagdududa ang pumipigil sa ating ibalik ang dating buhay. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiging telas ng sinakanan, alam ng puso, sa titik mo'y bukay. Lupang pinirang, tuyak ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisikin, sa nagatang tutok sa simoy at sa langit ng panggaw, ay tinatang tula kawin sa pagkayang minamahal. Ang islang ng katawan mo'y tagumpay na nagtitindig, ang pituwing at araw niya kailan pamay di magtitindig. Lumang ang araw ng warhagit pagsingka, buhay langit sa piling mo. Ang inigaya ng kangay mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Dear Lord, we praise and worship you today. You are exalted in our midst. We ask for forgiveness for every sin we have done. Have mercy on us, our Father. As we start our program today, let your guidance and protection be upon us. Send your Spirit to us and give us wisdom. We thank you for all the blessings we have received. We also thank you for the lives of the people in this place. Be glorified in everything we do. In your name we pray. Amen. Immaculate Mother, to you to be
country, the land of our birth. We pray for all nations, that peace be on earth. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. In grief and temptation, in joy and in pain, we'll seek thee, our Mother, nor seek thee in vain. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Nandyan na nga, balik sa simula, ganyan lang talaga. Hirap sa umpisa, ngunit ano nga bang meron? Tulihan ka ng hamon ng bawat umaga. Basta't nandyan ka, may pag-asa, dahan-dahan, sabay-sabay. Ano mang pagsubok ng buhay, dahan-dahan tayo ay muling babangon. Tuloy-tuloy ang tulong, sabay din tayo muling susulong. Pwede bang mangarap ng bagong araw? Pwede bang mangarap? Pwede pa, oh, oh. Pwede bang mangarap? Pwede bang mangarap? Iwan ang pangamba. Pwede bang mangarap? Pwede bang mangarap? Basta't kasama ka. Basta't nandyan ka, may pag-asa, dahan-dahan, sabay-sabay. Ano mang pagsubok ng buhay, dahan-dahan tayo ay muling babangon. Tuloy-tuloy ang tulong, sabay din tayo muling susulong. Pwede bang mangarap ng bagong araw? Pwede bang mangarap? Pwede pa, oh, oh. Pwede pang mangarap, pwede pang mangarap. Iwan ang pangamba. Pwede pang mangarap, pwede pang mangarap. Basta't kasama ka. Pwede pang mangarap. Pwede pa,
Magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning everyone. Maligayang araw po. Ito ang ating ikatlong araw ng ating Bayanihan Reseller Expo. So nakaka-excite kasi marami na tayong natulungan ng mga gustong magnegosyo sa loob ng 2 araw na nakalipas natin. So ngayon pangatlong araw, yung mga hindi pa po nakakadalaw sa ating virtual expo, ito po yung inyong pagkakataon para tumingin ng mga posibleng pwedeng inegosyo. Pero para formal na buksan ang ating ikatlong araw, kasama po natin ngayon ang aming kabayanihan, ang aming kasama sa advocacy na to, ang aming pong chairman at ang presidente ng Retailers Academy of the Philippines, ang aming pinagtititagang chairman, Eric Caen. Sir Eric, good morning po. Maraming salamat, Rafi, at magandang umaga po sa inyong lahat. Thank you for staying with us from day 1, day 2, and now day 3 of our first Bayanihan Virtual Resellers Expo. I'm happy to open the third day of our conference and expo entitled Business Connect. Today's session will give us insights on different ways to improve the businesses of our fellow MSMEs. Specifically in the areas of financing for MSMEs, market behavior in the evolving normal, strategies in reselling, and many more. We will be hearing from different experts right after these opening remarks. We will have our special guest from SB Corp. And until this afternoon, you have the chance to visit all of our exhibitors. Nakita ko po ang mga brands na nandyan sa loob at napakadami pong opportunities para sa mga kababayan natin na gustong magkaroon ng bagong hanap buhay ngayong Kapaskuhan at patungo sa bagong taon ng 2021. So inaanyayahan ko po kayong lahat na bisitahin ang ating exhibitors sa Resellers Expo at makinig sa ating mga experts sa ating full-day conference. Also, I'd like to take this opportunity to thank and congratulate our API President, George Noel Winnicki, and his wife, Ms. Jenny Winnicki, for spearheading this Bayanihan movement. It was both a privilege and honor to serve with you in this journey. So maraming salamat din po sa lahat ng mga sumuporta sa ating event, from our sponsors, friends and partners from government, allied industry associations, and of course, our hardworking technical team na wala pong tulog this past 2 weeks. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bisitahin po natin ang ating mga exhibitors and enjoy day 3 of our online conference. Mabuhay ang Bayanihan Movement, mabuhay ang API. Thank you, Chairman Eric. Thank you po sa ating official na nating binubuksan ng ating virtual expo. And meron pong pinadalang special message ang ating immediate past president na si Miss Mary Joyce Coyu at hayaan niyo pong ako ang bumasa nito ng kanyang mensahe. Sa lahat po ng bumubuo ng AFI, ng Philippine Marketing Association at lahat ng samahan na bumuo ng Bayanihan Movement, lalong-lalo na kay Sir George at kay Miss Jen, a big congratulations on Bayanihan's Resellers Expo. It is really a success. You were able to help franchisors and all MSMEs to promote their market, their brands and products to a more wider market. And not only that, everyone learned a lot from the program and talks that you all prepared for this 3-day event. You are truly made a mark in our industry. Again, congratulations, and may you all continue the advocacy in helping the MSMEs bounce back. Thank you. Yan po ang mensahe ng ating immediate past president ng Association of Filipino Franchisers na si Miss Mary Joyce Coyu ng True Blends. So again po, magandang umaga sa inyo lahat. Ako po si Rafi Canare, the Executive Director of the Association of Filipino Franchisers Incorporated, the lead convener of the Bayanihan movement, na kung saan kami po ang nag-organize ng Bayanihan Reseller Expo in partnership with various organization. So ito pong event na to ay nagsimula pa po noong isang araw, no? Nagsimula po ito noong Sabado, Linggo, at ngayon po ang pinakahuling araw niya para bigyan ng pagkakataon ng marami nating mga kababayan na gustong pumasok sa negosyo sa pamamagitan po ng reselling. And this is a perfect venue for you to look for brands, concept na pwede po ninyong i-resell. Alam niyo nung panahon ng pandemic,
lahat tayo natakot kung paano tayo kikita, paano tayo mabubuhay. But because dahil din sa pandemic na to, ito yung nagbigay sa atin ng oportunidad para mabuksan ng isang pagkakataon na makapagnegosyo tayo. So nagkaroon ng innovation, nag-ibot ang maraming negosyo para makapag-resell tayo. Imagine like that Tokyo Tempura na nabibili natin na fried shrimp. Pero ngayon, pwede ka nang mag-resell ng kanilang mga frozen products. So di ba dahil sa pandemic na ito, naging innovative tayo, nagkaroon tayo ng pagkakataon na maibahagi yung negosyo natin. So yung mga kaibigan natin dyan, nakakapagbenta na sila ngayon ng mga frozen goods. So marami, especially sa members po ng association natin, na dahil sa pandemic na to, ay nagpivot ng kanilang negosyo at pumasok into resell. Kaya itong platform po ito na binigay po ng PLDT Home Biz at ng Philippine Star ay gagamitin natin upang ma-share po natin ang ating reseller opportunity sa marami nating kababayan. At lalo to naging mas matagumpay at mas naging realistic dahil po sa suporta ng ating pinakamamahal na DTI Secretary Ramon Lopez. So ito rin po ay isang magandang pagkakataon dahil po kita nyo naman pag lumabas kayo, medyo malamig na ang simoy ng hangin at marami na tayo nakikita ng mga Christmas decor. This is also an opportunity para po sa ating mga ninong at ninang, sa mga generous nating mga friends dyan, para mag-shop ng kanilang pangregalo at pang-giveaway ngayong darating na Kapaskuhan. Tandaan nyo lamang po, we'll put on screen ang ating URL para po ma-visit po ninyo ang ating virtual expo through the platform provided by PLDT Home Biz. Dalawin nyo lamang po ang tinyurl.com BUYanihan Reseller Expo. Again, ang ating pong link ay tinyurl.com/BUYanihan Reseller Expo 2020. Makikita nyo po yan sa ating screen. Punta lamang po kayo dyan, mag-login po kayo at marami po kayong makikita na iba't ibang konsepto ng reseller products na pwede po ninyong simulang negosyo. At the same time, ang mga produkto na pwede ninyong pangregalo ngayong Pasko. Kaya po yung mga ninong at ninong ko dyan, visit po ang BUYanihan Reseller Expo na site para po makabili na kayo ng mga pangregalo sa akin. And we would like to invite you and those you know who may be interested to look for possible business or maybe a holiday gift. And pwede rin po ninyong i-share yung ating mga live screen na mapapanood po ninyo sa iba't ibang platform. Sa pag-share po ninyo, gamitin nyo lamang po ang ating hashtag na BUYanihan Expo 2020 and hashtag Business Connect. So ngayon pong araw na to ay Business Connect, yung ating last day. So this day is truly exciting para sa ating lahat. So let me tell you what's in store. So you can learn where or how to access loans in rebuilding your business. So mamaya po meron po tayong inimbitahan mula po sa sangay ng ating gobyerno para i-discuss sa atin, lalo na yung mga magre-reseller dyan, saan ba kayo pwedeng kumuha ng panimulang puhunan o yung ating mga concept owners para mas mapalawak pa ang inyong negosyo. Saan ba tayo pwedeng tumakbo para madagdagan po ang ating puhunan? So mamaya ipipresent po sa atin yan ng ating kaibigan mula po sa SB Corp. At magkakaroon din po tayo ng pag-unawa, no? Maiintindihan natin ano ba ang behavior ngayong panahon ng pandemic ng mga consumer. Bilang mga negosyante po, napakahalaga na malaman natin ano ba ang behavior ng ating customer, ng ating mga consumer. So ngayong pandemic, nagbago po ang behavior ng karamihan sa atin. At napakahalaga na maunawaan natin paano ba natin makikita ang ating target market sa panahon ng pandemic. Yan po ay ipipresent sa atin ngayong araw na ito sa pamamagitan po ng ating mga kaibigan na nag-aral ng behavior, no? Consumer behavior. So mamaya din po may mag-share po sa atin, ano ba yung reseller ecosystem? Paano ba gumagana? Ito po ay para doon sa mga may concept pero nag-aalangan sila kung ipaparesell nila yung product nila. So tamang-tama ngayon po, meron din tayong speaker na magdi-discuss sa atin paano ba gumagana ang Reseller Expo. Imagine mo, merong speaker tayo para bigyan kayo ng oportunidad para mag-loan, para mapalago ninyo ang inyong negosyo. Meron tayong speaker na magtuturo sa atin kung paano maintindihan ang ating consumer ngayong panahon ng pandemic. At meron sa ating magtuturo paano ba tumatakbo ang isang reseller ecosystem. So di ba, this last day of our event is truly empowering kasi
pupunuin namin kayo ng iba't ibang information. At makakasama din natin mamaya po mga kaibigan ang ating mga kapatid mula po sa Calabarzon na magbibigay sa atin ng iba't ibang reseller concept na pwede ninyong pagpilian. Live po yan mamaya, magbibigay po sila ng iba't ibang reseller concept na pwede ninyong pagpilian. Makakarinig din po tayo ng mga success stories, yung mga kababayan natin na naandito po sa bandang South na nagsimulang maliliit na negosyante na ngayon ay unti-unti na silang lumalaki na lumago sila sa pamamagitan po ng reseller. At gayon din po itong programa po natin na ating inorganize. Ang ilan po sa mga proceeds na malilikom po natin sa ating Bayanihan Reseller Expo ay iaalay po natin para sa ating mga kapatid na nasalanta ng bagyo itong mga nakaraang buwan, lalong-lalo na po dyan sa ating mga kapatid sa Cagayan. So sa pamamagitan po ng ating kapatid na si Mr. Jonathan Camcam ng Cagayan, ita-turn over po natin sa kanila ang ating mga donations sa pamamagitan po ng mga solar lamps kasi alam nyo, nabalitaan po ng Bayanihan na ang Cagayan, karamihan sa mga isolated areas doon ay walang ilaw ngayong darating na Kapaskuhan. So naisip po ng Bayanihan na mag-donate tayo ng mga solar lamp para naman magkaroon ng liwanag ngayong Pasko ang ating mga kapatid. So gusto rin po natin pasalamatan yung mga tumulong sa atin to organize our campaign drive, fund drive para po sa ilaw para sa Cagayan. Lalong-lalo na po ang Philippine Star, ang PLDT, ang TNC na tulagang tumulong para po makapag-organize tayo ng fund drive na yan. Lalong-lalo na po si Mr. Raymond Isaac ng Portfolio. Nagdala po siya ng maraming celebrities to encourage everyone to make a donation. Ako, nandun si Noy Volante, nandun si Jelly de Belen, at nandun syempre ang Miss Saigon, Lea Salonga. So talagang na-overwhelm tayo sa kanilang mga presence. So lahat po ng ito, ng nakolekta natin dyan, ay gagamitin po natin para po sa ating mga kapatid na nasalanta ng bagyo sa Cagayan. At sa ngayon po, sa report na sinabit sa atin, ay makocover po natin ay 300 families dahil lamang po sa programa ng Bayanihan na ito, yung ating ilaw para sa Cagayan at ito pong Bayanihan Reseller Expo natin. Imagine mo yon, 300 pamilya ang magkakaroon ng ilaw ngayong darating na Pasko. So dahil dyan gusto ko pong pasalamatan ang mga kabayanihan natin na talagang who made this event, this Reseller Expo possible. Maraming salamat po on behalf of the Association of Filipino Franchisers Incorporated sa ating mga kapartners kay PLDT Ka-Asenso, PLDT Homebiz, sa Philippine Star, Philippine Star Media Group, ang JCI Makati, ang Go Negosyo, syempre ang ating Department of Trade and Industry, ang One Town, One Product OTOP, ang TNC, Women's Business Council Philippines, ang Philippine Marketing Association, Philippine Commission on Women, ang Enchanted Kingdom, ang Sarap PH, ang City Government of Cabuyao, Bounce Back, Angelpreneurs, at ang Rebuild Cagayan. Maraming salamat po. Kung meron man po akong hindi na-mention, taus-puso po ang aming pasasalamat sa pagtulong po ninyo sa ating Bayanihan Reseller Expo. So, syempre, medyo mahaba po itong araw na to. Pero gusto ko lang balikan, no, nung unang araw ng ating Reseller Expo, sinamahan po tayo ng Philippine Star at ng PLDT para ipakita sa atin ang iba't ibang dynamics ng reseller on the aspect of technology and media. Nung pangalawang araw naman po, sinamahan po tayo ng ating mga kaibigan sa Women's Business Council at Philippine Commission on Women at Go Negosyo para ipakita yung mga success stories ng ating mga womenpreneur. Sobrang na-inspire din po ako sa kanila kasi nakita natin iba talaga yung power ng ating mga kababaihan. Lalo na ngayong panahon ng pandemic kung paano sila bumangon at muli nilang in-establish ang kanilang negosyo. So yan po yung ating mga naging kaganapan noong mga nakaraang araw. Muli po, ini-invite ko po ang lahat ng mga nanonood ngayon mula po sa ating iba't ibang platforms sa Philippine Star. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa lahat po ng nanonood ng simulcast ng Philippine Star, magandang umaga po. Sa lahat ng nanonood via PLDT, via Go Negosyo, via Philippine Marketing Association, at syempre po yung sa Bayanihan channel natin sa AFI. Kahapon po na pasyal po ako sa site ng TNC at ng ating mga kaibigan sa Talkshop Asia.
So nadinig ko po na pinopromote nila ang ating programa. So maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa ating bayanihan. Muli po para makabili kayo ng inyong pangregalo ngayong Pasko at makahanap ng negosyo, punta lamang po kayo sa tinyurl.com Bayanihan Reseller Expo. So para po ma-access ninyo ang ating iba't ibang mga available concepts. So ngayon po, pupunta na po tayo sa ating unang speaker ngayong umaga. So sabi ko nga sa inyo kanina, meron tayong opportunity para mas mapalaki pa ang ating negosyo ngayong panahon ng pandemic. So isang sangay po ng ating gobyerno ang ginagamit ng Department of Trade and Industry para po maihatid ang ganitong klase ng opportunity. So kasama po natin ngayong umaga ang SB Corp. Sila po ang official agency ng ating gobyerno through the Department of Trade and Industry upang mag-extend po ng mga loan assistance na kung saan meron pong mas mga flexible terms, mas magaganda po yung kanilang mga terms sapagkat nais ng gobyerno na tayo makabangon. And para samahan po tayo sa pagkakataong to at explain sa atin kung ano ba yung mga opportunities, ano po yung mga programs na ino-offer ng Business Corp. Hayaan niyo pong ipakilala ko sa inyo ang ating speaker for this morning. Ang ating speaker ay si Mr. Frank Lloyd Gonzaga. Siya po ang Group Head for Innovation and Advocacy Group of Small Business Corporation. Siya po ay attached agency ng Department of Trade and Industry. Prior sa kanyang pag-join sa SB Corporation, siya po ang Department Manager for Business Development and Accounts Evaluation ng Home Guarantee Corporation. So habang nasa Home Guarantee Corporation po siya, he developed guarantee products that help address the mode of home ownership of millions of Filipinos. One hollow block at a time. Grabe, a man for others tong ating speaker na to. Siya pala yung nasa likod ng programang to. So the program guarantee on small loans for housing cemented his expertise in housing microfinance. So dahil sa kanya, maraming nagkaroon ng oportunidad na magkabahay. Ngayon naman, dahil din sa kanya, maraming magkakaroon ng oportunidad para mapalaki ang kanilang negosyo. O is a former banker who rose from the ranks from being a customer service investigation officer of Citibank to handling the international desk portfolio for cash management of BDO. His experience in banking gave him an appreciation of both consumer and commercial banking dynamics. He is a graduate of the University of the Philippines, Diliman, with a bachelor's degree in political science, and he also graduated diploma in tourism development and management from the same school. Sobrang powerful ng ating next speaker. So I would like to welcome on air our good friend from SB Corporation, Mr. Frank Gonzaga. Sir Frank, good morning po. Good morning, Sir Rafi. Salamat sa iyong napakabait na introduction. Minsan pagka ni-introduce ka, sabi mo parang nakakahiya, no? na kailangan pang i-elaborate. But maraming salamat. Good morning din po kay Sir Eric at kay Sir George at sa staff na bumubuo sa itong Association of Filipino Franchisers Incorporated at mabuhay po kayo sa inyong programa na itong BUYanihan Resellers program ninyo. Itong ating programa ay kasing tunog din ng aming programa, yung aming BUYanihan Cares. So, ngayong araw na ito, guys, nais ko sanang i-share sa inyo kung paano mangutang sa Small Business Corporation. Pero pakitandaan po muna, no? Ang aking pong ipipresenta ay sana hindi kayo, kumbaga, hindi ninyo isipin na mahirap o kaya ay challenging ang mag-apply, no? Kumbaga, what we want to impart today is that there's a facility that's being given by the government, and sana itong pasilidad na ito na binibigay ng Small Business Corporation ay magbigay sa inyo ng lakas na loob upang magpalaki o kaya magpalawig ng inyong negosyo. So if I may share my screen, no? Rafi, can I share my screen? Sure, sir. Sir Wax, Camille. There. Ito. Okay.
Kami ang Small Business Corporation. Kami ay isang non-bank government financial institution na created in 1991 under the Magna Carta for Micro, Small, and Medium Enterprises. At tama po si Sir Rafi kanina, we are an attached agency and the financing arm of the Department of Trade and Industry. Ang mandato po ng Small Business Corporation ay upang magpatupad ng mga komprehensibong polisiya at programa na makakatulong sa ating mga micro, small, and medium enterprises sa lahat ng aspeto. At hindi lang limitado ito sa finance and information services, kundi na rin sa training at marketing. Excuse me. So ang aming value proposition dito is that we want to build financing alternatives for the unfinanceable segments of Philippine MSMEs. Yung mga walang kakayahang mangutang sa formal na mga lending institutions, we want to be able to serve them. Now, itong CARES under the Bayanihan 2 ay isang programa na funded under Section 10 of Republic Act number 11469 or the Bayanihan to Recover as One Act. Ito tinatawag namin na CARES under the Bayanihan 2. This is 10 billion pesos. At if I'll be explaining in one sentence na po kung sino ang mga kwalipikado dito. Dalawang klase lang po ang aming tinitingnan. If you are an enterprise with BIR filed financial statement na tinatakan ng BIR, ito yung 1702. At kung wala, yun, you are qualified to borrow. So ibig sabihin, na halos lahat ng klase ng negosyo ay maaaring ma-access itong pondo na ito. Uunahin ko munang ipresenta ay doon para kung paano ninyo ma-access ang loan kung kayo ay may BIR filed financial statement. So when you say BIR filed financial statement, ito yung may BIR filed na Form 1701 or 1702, may kasamang balance sheet at saka income statement. Kailangan din na kung meron kayong unresolved na mga dealings na credit sa ibang mga bangko, kailangan meron lang kayong kasunduan sa mga yan na kayo ay may kasunduan na ng pagbabayad na. So ibig sabihin, if you have a negative credit record, please make sure lang that you have already gotten their certificate na clearing you of that negative credit record. Okay. So, magkano ba ang pupwedeng hiramin ng isang negosyo kung meron siyang financial statement? Sabi natin dito is that kung kayo ay may BIR filed FS, maaari kayong manghiram up to 15% of your total sales and 20% of your asset size. So yun po, no? Tandaan nyo lang po. So say for example, if your total sales is 1 million for the year, so you can borrow up to 150,000 pesos. And kung say for example po, ang 20% naman ng asset size ninyo, kung ang asset size ninyo ay 3 million, so that's 3 million times 20%. So that's 600,000 you can borrow, whichever po is lower. So ang step po dito is that if you are a medium enterprise, you can borrow 1 million pesos. Yan po ang ating default loan amount. Kapag po naman kayo ay small enterprise, you can borrow up to 500,000. And if you are a micro enterprise, you can borrow 200,000. So automatic po. Excuse me. Automatic po na qualified po kayo sa ganitong amount kapag po kayo ay may BIR filed FS. Pero kung kasakali po na kailangan ninyo ng mas malaki pang amount, okay po, no? So pwede po yan. You can borrow up to 2 million if you are a medium enterprise, and 1 million if you are a small enterprise, and up to 300,000 kapag po micro enterprise. Kailangan lang po ninyo magdagdag ng isang dokumento. Ito po ay ang isang plano kung paano ninyo mai-improve ang inyong business model o kaya po paano kayo makakapag-restart ng inyong negosyo. Maganda rin po na ipaliwanag nyo na rin po dito sa inyong plano kung saan nyo po gagamitin yung inyong hihiraming karagdagang 1 milyong piso. So, for example, if you're a medium enterprise.
Pero para po dito sa mga, kung sakasakali po na gusto niya po pong dagdagan at hindi lang po 2 milyon ang inyong kakailanganin, pwede po kayong manghiram na up to 3 million. Ito na po yung maximum loan amount natin. Up to 3 million for medium enterprises at up to 1.5 million for small enterprises. Kapag po nakapagpakita po kayo ng ebidensya na kayo ay magre-rehire o magre-retain ng significant number of your employees or workers. So, ulitin ko po, just to recap. 1 million po ay kumbaga yun po ang automatic na qualified, you are qualified to borrow. So, if you're a medium enterprise, you can borrow automatically 1 million. Eligible na po kayo doon kagad. Kapag po gusto ninyong dagdagan to ng 2 million, ng isa pang, kumbaga, make it your borrow up to 2 million, you just have to add yung pong inyong plano kung paano po magre-restart. And maganda po, isulat nyo na rin po doon sa plano ninyo kung saan nyo po gagamitin yung karagdagang amount that you are borrowing. And if you want to still maximize it up to 3 million, pwede po kayong umabot hanggang 3 million kung makakapagpakita po kayo ng ebidensya na kayo ay magre-rehire o kaya po magre-retain or nag-retain ng significant number of your employees and workers. Ulitin ko po, ito ay para po sa mga enterprises with BIR filed FS. So just to just to classify properly kung ano po ang klase ng negosyo or paano po kayo naka-classify, ang definition po ng batas para po sa mga ang tinatawag po nating micro enterprises ay may asset sizes na hindi po hihigit sa 3 milyong piso. Kapag po ang inyong mga asset size ay mula 3 milyon at hindi hihigit sa 15 milyon, kayo po ay small, classified as small enterprise. Kapag po naman medium, ang inyong pong asset size ay more than 15 million but not to exceed 100 million. At kapag po large enterprises, ito po yung mga may asset size na mas mahigit pa sa 100 milyong piso. Ano naman po ba ang loan term at service fee? Ang pautang po ng small business corporation ay pwedeng umabot ng hanggang 4 na taong pautang. Kapag po ang inyong utangin ay gusto niyo bayaran sa loob ng 1 taon, ang inyong pong service fee ay 4%. Kapag po 2 years, yan po ay 6%. At 3 years po, 7.5%. At kapag po 4 na taon ang inyong terminong pinili, that's 8% service fee. Kapag po sinabi natin service fee, ito po ay upfront. Meaning, hindi po ito taon-taon, isang beses lang po itong babayaran. So say for example, kayo po ay hiram ng 1 milyon at pipiliin niyo po ay 4 years to pay. You'll just have to multiply 1 million to 8%. So yan po ang inyong magiging service fee. Tapos po yung 1 million na yan, babawasan na po natin ang service fee at ang net proceeds po niyan, yan po ang inyong matatanggap through your bank account. Ngayon, ito po ang sinasabi namin na sana ay makapagbigay lakas sa inyo ng loob upang manghiram. Kasi karamihan po sa ating mga kababayan ngayon at mga nagnenegosyo ay kumbaga hindi leaning towards borrowing from any financial institution dahil po siguro medyo nag-aalangan pa po sila kung paano nila mababayaran. But what we are saying is that the Small Business Corporations Program ay may kalakip po na grace period. Ito po ay pwede niyong piliin according to how you prefer po. No? Pwede niyo pong piliin mula 3 buwan na grace period hanggang sa 12 buwan na grace period, or ibig sabihin hindi po muna pagbabayad. So if you choose, say for example, 12 months grace period at 4 na taong loan, yung first year po ninyo, hindi po muna kayo magbabayad. At ang una po ninyong hulog ay magiging on the 13th month. So ito po ay for enterprises with BIR filed financial statement. Paano naman po yung mga walang BIR filed financial statement? Pwede po yan. Pwede po yung manghiram. Ano po? Kailangan lang po na you don't have any unresolved major negative credit dealings with other financing institutions. Kailangan nyo lang din po mag-submit ng 2019 and 2020 Mayor's Business Permit for loan requests exceeding 100,000 pesos. And for those less than that amount, kailangan lang po ng 2019-2020 Barangay Business Permit. Saka po, kailangan din po ninyo mag-submit
ng pictures and videos of your asset and kumbaga, and inventory po, no? O kaya kung ano man po ang magpapagpakita at magpapatunay or magpapakilala po sa inyo sa amin. Yung higher loan amount po of 200,000 may be considered for enterprises without BIR filed FS kapag po nakapagpakita po kayo or nakapagsubmit po kayo ng pictures and videos na nagpapakita na ang inyong asset size ay more than 500,000 pesos. At kailangan po din yung magpakita rin ng kumbaga ng pruweba ng inyong sales in 2018 and or 2019 na meron kayong sales na may 1 milyong piso. Ang grace period po ay 3 months or 6 months at the option of applicant kapag po ang inyong hinihiram na pera or kapag po kayo ay naaprubahan sa below 100,000 pesos. Ganun din po, ang interest po ay 0, wala po tayong interest. At ang loan term and service fee po ay pareho rin po nung kaninang present ako. 1 year ay 4%, pag 2 years po ay 6%, at kapag po 3 years, it's 7.5%. Ang other documentary requirements po ay unang-una po, you have to be able to also provide us with a government-issued ID of business owner or of president or CEO. In case of corporations, kailangan po may secretary certificate po kayo identifying the name of the president or CEO who's given authority to borrow from small business corporation. And pangatlo po, kailangan po ninyong magbigay or mag-nominate ng bank account ng business owner or ng corporation where the credit of the loan or the proceeds of the loan will be deposited to by the small business corporation. So ito pong Bayanihan Cares, nabanggit po kanina ni Sir George, yung tungkol po sa ating financing for the 13th month pay. Kung kanina po, nabanggit ko po sa inyo na 15% of sales, ang kadagdagan po na 20, kumbaga, you can actually borrow up to 20% of sales if you indicate there that you'll also be borrowing or kaya idadagdag nyo po sa inyong hinihiram yung pambayad po ng inyong 13th month pay para sa inyong mga empleyado. So you can avail po, kumbaga, if you multiply the 12,000 per worker times the number of employees that you have, it should not exceed po the 20% of sales. Yung total po ninyong hinihiram, kasi kanina po 15% na po, no? At magdadagdag lang po tayo ng 5% of your sales para po i-allot po naman ninyo para dito sa inyong mga empleyado for their 30th month pay. So paano po ba mag-apply? Kailangan lang po ninyo puntahan ang BUYanihanCares.ph. Type nyo lang po sa inyong URL www.byanihancares.ph. Una po ay you create an account in the Bayanihan Cares Borrower Registration System. So lahat po ng ating aplikasyon ay online lang. Hindi po tayo tumatanggap ng manual applications, but you have to make sure that you file it online. Pangalawa po, you have to complete the personal registration and kailangan po, mahalaga po ito, you will be able to verify yung pong inyong account dahil papadalan po namin kayo ng verification email. Pangatlo po, you have to accomplish the online loan application form and the attached required documents. At pangatlo po, you will have to wait na lang po for the decision of the small business corporation. So, ngayon na po kasimple, no? 4 na steps lang po ito. At wala po tayong physical presence that we are requiring. Lahat po na ito, pwede nyo pong, kumbaga, pati po yung pag-update or yung updating po ng loan status ninyo, makikita rin nyo po online. Okay. So, ito po ay sample po ng screen natin. When you type in the BuyanihanCares.ph, dyan po kayo makakapasok. Yan po ang una nyo makikita. So, ito po ang pagtatapos ng aking presentation. Maaari niyo po kaming makontak sa pamamagitan po ng aming website. That's www.spgfc.org.ph. Maaari din po ninyo kaming matawagan sa aming hotline, 8651-3333. At kapag po naman toll-free, it's 1-800-10-651-3333. Maaari niyo rin po kaming i-email sa sbcorporation@sbgfc.org.ph.
So yun po. Maraming salamat po, Sir Rafi, Sir Eric, and Sir George. Magandang umaga po sa inyo lahat. Thank you, Sir Frank. Kindly stand by lang po, no, Sir Frank. Pwede ba natin i-keep yung ano na yon, yung presentation ni Sir doon sa website at yung mga contact numbers ng SB Corporation? I-post. Opo, Sir Rafi, we'll furnish you a copy of our presentation so that you can share it. Sama ko pa rin po dito si Sir Eric at si Sir George, kung pwede na si Sir George para sa konting Q&A, Sir Frank. I hope you don't mind na mag-spend ka ng konting oras para sa mga... Ay, opo, Sir Rafi. Sige po. I am with Chairman Eric. Alam nyo, nag-notes ako habang nag-discuss si Sir. Kasi magandang good news po yan ngayong Kapaskuhan. Lalo na nakita ko yung Bayanihan Cares na 13-month pay. Marami po talaga tayong mga SMEs ang nag-worry about that 13-month kasi talagang hinigop ng pandemic yung kanilang mga budget para sa mga pasweldo. Sir Eric, baka you might want to clarify something, especially si Sir Eric po ay very exposed sa maraming kumpanya at siya po ay isang sikat na HR practitioner. So alam natin yung mga 13 months, sakit ng ulo yan pag wala kang pondo. Kaya alam ko si Sir George, ang practice niyan talaga nakatabi ng kanyang 13 months. Sir Eric, you might want to help me clarify some concerns with Sir Frank. Okay. So unang-una, maraming salamat muli Sir Frank sa inyong pagpapaunlak sa ating imbitasyon. Ito po si Sir Frank, napaka-generous sa kanyang time at inimbita po natin siya doon sa ating town hall 2 weeks ago and he is with us again today sa ating Resellers Expo. Sir Frank, yung pong nakita ko kanina, no, yung mga requirements, it's based on MSMEs who are existing already 2018, 2019. Paano po halimbawa, hypothetical lang po, no, kung may mga nakikinig tayong MSMEs na nag-umpisa lang nitong January or late 2019, sabay hindi pa sumisibol yung negosyo, sumagalpak. Meron ba silang chance to avail? Kasi baka wala sila talagang baka marami dyan nag-iisip biglang nasopla yung kanilang negosyo. So, Sir Eric, maraming salamat po sa katanungan na yan. Po. Kung papansin niyo po, dati po, nung unang-una po, nung nilaunch natin ang CARES program, nung June 1 po, nung 2020, medyo meron po tayong malinaw na mensahe noon na kailangan ang negosyo ay nag-exist na ng 1 taon bago ang pandemya. Pero sa ngayon po, Sir Eric, medyo generic po ang ating sinasabi, no? As long as you have a mayor's permit or a business permit, barangay business permit ng 2019, ano man pong buwan yan ng 2019, pwede po kaming magpahiram. Pero yung pong 2020 lang, Sir Eric, yan po, hindi pa rin po namin nasusuportahan. Pero gumagawa po kami ng paparaanan para po, kumbaga mapalawig pa po ang aming programa. Hopefully sa mga susunod po na mga araw o kaya po linggo, we can also come up with a new program or maipasok na rin po natin sa programa natin yung mga bagong negosyo na naitayo lang 2020. So yun po. Yan. Maraming salamat, Sir Frank. O yan po mga kaibigan, narinig niyo sabi Sir Frank, no, for those who were born in 2019, you can actually present your business documents, no, business permits, and there's actually an allocation for you. For those who were born in 2020, ginagawa na po ng paraan. So maraming salamat, Sir Frank. Sir Frank, ito pong mga mag-apply ngayong halimbawa, dahil yung mga bagong nakapakinig sa atin today, tapos mag-apply sila online, gaano pong kabilis nila ma-expect ang release? If someone will apply today online and granting pasado lahat sa requirements. Sir Eric, ang application po ng ating mga kababayan ay pinipilit po nating tapusin ng 7 araw po. 7 araw yan. We want to be able to respond as quick as possible. Kaya lang po nagtatagal, Sir Eric, minsan dahil yung pong minsan yung dokumento po that they attach kasi kung ano po minsan what we are, if you notice po, what we are requiring is for you to attach or upload a video or a picture para po dun sa mga walang BIR file FS po, no? Minsan po yung video or yung picture na in-attach nila medyo it beg or it
it requires us to clarify. Parang ganun po, no? So pagka po it requires us to clarify some issues, tatawagan po namin. So medyo humahaba po yung pagkakataon na yan. But ang management po commits to a 7 to 10 working days po na loan processing. At alam po namin, Sir Eric, talaga na ayaw po namin na dumating yung punto na lalabas yung utang pero hindi na pala kailangan dahil nagsara na yung negosyo. Yan po nakakantig po ng kalooban yan, ano po, dahil may mga ilan po na hindi na namin kailangan yung utang dahil ang tagal. Ayaw po namin mangyari yun. Kaya po, alam po namin, Sir Eric, na kailangan namin bilisan. Yan, so mga kababayan, fellow FSME, 7 to 10 working days. Provided, gawin niyo naman po yung assignment ninyo na maliwanag. Para naman po hindi na natin bigyan ng additional burden yung magbabalidate sa SB Corp na po. So ang ating mga attachment like photos and videos, gaya na sinabi ni Sir Frank, no? Yung siguraduhin niyo pong maliliwanag yung inyong isasubmit. Okay, Press George, you're back. Good morning. Oo, napakaganda naman. I was listening as I do the other Zoom in the other computer. So, sir, thank you so much. That's 10 working days, no? Sana bigyan natin ng chance ang SB Corp. Wag po natin i-criticize itong institusyon na to. I do believe and I trust SB Corp. In fact, sabi ko nga kanina, bago tayo nag-on air, may mga dalawang members ako talagang tututukan ko and to validate this one. And I'm very, very much optimistic na maaayos natin yung pangangailangan nila. Konting tiis na lang. Nakakross na tayo ng 10 months natin. Ayan na. Nakikita natin, magandang balita. Singapore will start their vaccination. UK is starting. US will start. So parating na po yan sa atin. Konti na lang. Konting dasal pa. Patatapos na rin to. Pagkatapos nito, let's rebuild our business. Ang partner natin dyan is SB Corp. President George, meron tayong question from, ito po kaibigan po natin to, no? Si Achi Carol Uy from Tarlac Chamber of Commerce. Lagi po itong sumusubaybay sa ating Bayanihan program. Ang question niya po ay, pwede po ba yung loan na yan ay gamitin for tourism establishments like boutique, hotel, and restaurants for remodeling purposes? So mula po kay past president ng Tarlac Chamber of Commerce, Carol Uy. Siguro, Carol. Si Sir Frank. Ay, Sir George. Apo, Ma'am Carol, maraming salamat po sa inyong katanungan. Yan pong programa para sa tourism, kumbaga DOT accredited tourism enterprises po, ay kasalukuyan din pong nakapailalim sa Bayanihan Cares program. As a matter of fact po, yung pong inalot ng Bayanihan na pondo po, no? This is supposedly 10 billion po. Yung 6 na billion po dyan ay para po sa tourism accredited enterprises. So malaki po ang pondo, or it's more than 60% po ng fund allocated ay para po sa ating mga kababayan na ang negosyo po ay patungkol at kumbaga nauugnay sa turismo. Kaya po, tama po kayo, Ma'am Carol, maaari po kayong humiram sa Small Business Corporation. Ito po ay tinatawag nating Cares for Travel. Ayan po yun. But same landing page po, no? Pareho rin po yung paraan ng pag-apply. bayanihancares.ph. Meron lang po dong isang tanong na kung kayo ay may DOT accreditation number na pagka ipinasok niyo po, ito po ay naitatag as DOT loan. So ganun po, no? Kami rin po ang nag-administer ng pautang para sa mga tourism-related enterprises. Wow, that's good. So hopefully po may share natin sa mga kapatid natin sa Tarlac Chamber, Tita Carol, yung ating good news from SB Corp. Alam niyo, marami ang nagtatanong din na akala nila private yung SB Corp, no? This is a government agency po na handang tumulong sa ating mga loan requirements. Sir George and Chairman Eric, batiin lang natin yung ilan nating mga sumusubaybay online. Alam niyo, meron na tayong more than 1,000 plus viewers on different platform. So sila Miss Morgan, Miss Jane, si Rilan, yung mga taga-Kainta po nanonood sa atin ngayon ng live through our different platform from Philippine Star, PLDT Home Biz at Go Negosyo.
So maraming salamat po sa pagsubaybay. Sir Chairman Eric and Sir George, baka meron pa tayong ilang katanungan para kay Sir Frank. Siguro ako ang katanungan ko lang kay Sir Frank is nagpapahinga ba ho ba kayo? Kailangan mo nagpapahinga kayo, Sir Frank. Opo, Sir George. Actually, ito po, no, gusto ko lang din pong i-share. Yung pong ating CARES program ay nakapagbigay tulong na po sa mahigit 17,000 negosyo po. No? We have lent to 17,000 plus enterprises. Pero ito po ay, kumbaga po, we show you po kung paano po kami mag-respond. Ano po. Katulad po nitong mga nasalanta ng Ulysses, bagyong Ulysses at bagyong Rolly po. Meron pong padating na programa ang Small Business Corporation. I-announce ko na lang din po na yung mga nakautang na po sa amin, doon po mula sa 17,000 na naaprubahan na namin at sila po ay natamaan nitong Ulysses at ng Rolly. Meron po kaming inilalaan din po sa kanilang, kumbaga, dagdag na pautang para po, kasi alam po namin na they borrowed already. They tried to address their immediate concern during the concerns or the challenges brought about by the pandemic. Tinamaan na naman po sila nitong Ulysses. Hindi naman po nila kagustuhan na po. Kaya po ang management po ng Small Business Corporation ay nag-aproba ng isang programa na iminungkahi po natin na upang mapadagdagan po yung pautang na ibinigay natin sa kanila. Kumbaga po ay they just have to signify their intent to avail of additional loans at kami po ay magpapahiram muli sa kanila. So yun po, ganun po ang role po ng Small Business Corporation ay upang makatugon po talaga sa ating mga kababayan na ngayon ay nagcha-challenge ng sunod-sunod at magkakatabi halos ng mga hamon sa ating pagnenegosyo. Sir Frank, ang isang negosyante ba ilang beses pwedeng umutang sa SB Corp? Yan pong mga existing na borrowers po natin. Meron po tayong existing na mga borrowers. No po? Kasi po, since 1991 pa po tayo nag-exist. Meron pong programa wherein they can borrow again. No po? Meron din po kaming loan restructuring program na ipinapatupad para dun po sa mga existing borrowers. Doon po naman sa mga nanghiram na po under the CARES 1, meron din pong programa na makapag-apply po sila ng dagdag na pautang kasi alam po namin na doon sa CARES 1 ay kumbaga we needed to act fast and ang nangyari lang po doon ay inadvertently in our quest to deliver fast credit medyo mababa po ang average loan size that we have given. So we want to address this by offering again, kumbaga na, sige, kung mababa ang aming napahiram sa inyo at siguro mas malaki ang kailangan ninyo, you can still borrow from us. So, pwede po yan. So, to answer your question, Sir George, maari po na dagdagan ninyo ang inyong hiniram sa Small Business Corporation. Pero hindi po pwedeng siguro 3 beses na, 3 utang na patong-patong, yun hanggang 2 po. Yan po pwede gawin. I see. Thank you so much. Napakagandang sagot po nun, no? So, Rafi, meron ka ba dyan sa mga nanonood sa atin last question? Kasi kailangan na rin magtrabaho si Sir Frank. Sige po, I think yun naman. So siguro po para po sa information ng lahat ng gustong mag-loan sa SB Corporation, puntahan niyo lamang po ang www.BUYanihancares.ph para po ma-explore ninyo yung iba't ibang information about the loan services provided by the government. And with that po, Sir Eric and Sir George, pasalamatan na po natin ang ating napaka-generous na guest ngayon, si Sir Frank Gonzaga, for always opening his line to answer our requests about mga programs ng SB Corp. Sir Frank, maraming salamat po sa suporta, especially po sa API, no? Nice meeting you po. Nagkakilala tayo sa kalagitnaan ng pandemic. Sana pagkatapos po nitong pandemic na to, bisitahin po namin kayo ng API sa opisina ninyo. At personally, pasalamatan kayo. I would really love to shake your hand, sir. If not shake, I would like to give you a big hug for helping us po. Maraming salamat po. Chairman Eric?
Yes, Sir Frank. Muli, maraming salamat. We hope this is not the last. You shared so much to our members, to all the listeners of the Bayanihan Conference. And we wish you and your office more power in helping. Alam ko po, tuloy-tuloy hanggang, sabi nga ni Sir Frank, 2001 pa sila. We really wish your office well. At ngayon po, we will solidify our partnership with SB Corp through you moving forward through 2021 and onwards. Maraming salamat po. Happy holidays po sa lahat sa inyo dyan sa SB Corp. And alam ko po kung nasa ng office nyo, ka-opisina nyo po yung isang partner ko dyan sa Ortigas. So pag nandiyan ako, dadalawin ko kayo, Sir Frank. Maraming salamat. God bless po kayo. Ingat po, Sir Frank. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Isang malaking karangalan po sa Small Business Corporation ang maging bahagi ng inyong programa. Kami po ay nagagalak at nagpapasalamat ng taong puso po kami nagpapasalamat sa pagbibigay ninyo sa amin ng pagkakataon na may pamahagi sa inyong miyembro at sa lahat po ng nakikinig at nanonood sa inyong programa. Maraming salamat po. Thank you, Sir. Thank you very much, Sir Frank. Thank you po. Sir Eric and Sir George. At ngayon po, pupunta naman tayo sa another speaker. Sabi ko mga sa inyo, very empowering tong ating pangatlong araw ng ating Reseller Expo. So, nagkaroon tayo ng information about loan. Ngayon naman po ay maiintindihan natin yung behavior ng ating mga consumer ngayong panahon ng pandemic. Marami po ang gustong pumasok sa negosyo, marami ang biglang nag-alinlangang ituloy ang kanilang negosyo. At ngayon, iniimbitahan natin yung karamihan sa ating mga kababayan na pumasok sa negosyo through reseller. Kaya nga po bisitahin nyo lagi yung tinyurl.com Bayanihan Reseller Expo 2020 para magkaroon po kayo ng idea or makasimula kayo ng isang reseller business. So, paano ba natin maintindihan ang behavior po ng ating mga consumer and customer ngayong panahon ng pandemya? So, yung susunod po nating speaker will surely enlighten our SMEs. No, lalo na po ngayong new normal. So ang ating pong speaker, he started his digital journey with Asia Online. Then lumipat po siya sa DDB Philippines as strategic planner. And nag-join po siya sa pinakamalaking mobile content provider, ang Surpass, as the head of mobile marketing. And managing partner din po siya ng Tribal DDB. Nag-develop sila ng iba't ibang digital services, e-commerce, digital media. And now siya po ang Managing Director of Agile. Si Chiwi po, Chiwi Chua is spearheading the data transformation of DBB Group, focusing on small data, social analytics, and listening, Google Analytics, programmatic solutions, and putting them together with strategic planning frameworks. He is a graduate of Business Economics from the University of the Philippines. So para po tayo ay tulungan na maintindihan ang behavior ng ating mga consumer, kasama po natin ang ating partner from DBB, Mr. Chiwi Chua. Good morning, Sir Chiwi. Good morning. Thank you for having me here. I'm so excited to share with you what we have for this morning. Chewy, good yes. morning. Good morning, Sir George. Kamusta ka na? Before you start, I'd really like to take this opportunity together with Chairman Eric Hello, Chairman. to really thank your dad, your company, for really helping us during the pandemic, yung total lockdown. Sa mga nanonood po, grabe po ang utang na loob ko sa tatay ni Chewy at sa kalat Chewy. Naniwala po siya sa ating kampanya ng Bayanihan. Sila po ang creative backbone ng Bayanihan campaign po natin ni Gary Valenciano. I will never forget the help, the assistance of your company, you, your dad, and your sister. Maraming salamat po in behalf of the micro, small, medium enterprise. So, Walang naman po. Salamat. Okay, the floor is yours. Thank you, Okay. Okay. Thank you, Eric. Thank you, George. And I'm so excited to share some of her findings for today. Okay, let me just share the screen very quickly. So, okay lang Taglish, no? Okay lang. Okay, so can you see my screen? All good? So we'll start. Good. So what we have for this morning would be updates, short updates on media, and I think more important, digital trends and what's happening to our consumers now that
yung mga parang magte-10 months na yata tayo na dito sa pandemic na 'to, no? So us, we're Agile Intelligence. We are the DDB Group's small data consultancy. So kung yung tatay ko tsaka mga kapatid ko, sila gumagawa ng creatives, ako po yung geek sa pamilya, mahilig po ako sa data and analytics. So yun po ang trabaho ko sa DDB. So agenda would be shifts in the media landscape, then digital trends, and I think very important would be thought starters that our micro and small SMEs can actually play around with, 'di ba? Kasi magbabagong taon na, makita natin ano pwede natin gawin for next year. So, because we live in an advertising driven world, nakita natin may impact talaga ang pandemya sa atin. So, advertising spend slowed down significantly since the quarantine was enforced in March. So, nagbawas ng advertising ang mga kumpanya, no? So, compared to 2019, malaki ang decline ng spending during the GCQ. And print ang pinakatinamaan kasi taas kamay, sino pa ba nagbabasa ng dyaryo ngayon? What more during the lockdowns kasi hindi makalabas yung mga nagde-deliver or kung sanay ka bumili ng dyaryo sa labas, hindi ka naman nakakalabas. Di ba? So, bawas na bawas talaga yung print readership natin. So kahit TV tinamaan din kasi syempre, 'di ba? Manunod ka ng news pero walang mga bagong programs kasi hindi sila makashoot. So may impact din sa TV viewership 'yan. Radio naman, medyo nag-float, medyo nakatulong kasi kahit nasa bahay ka, nakikinig pa rin yung mga tao sa radyo. So radio is still something that people listen to. So yung mga dating drive time radio programs, pinapakinggan pa rin po kahit nasa bahay. So ito po yung sinasabi natin sa print. If we're looking at the growth of print, so tumataas siya until last year, tas matindi talaga impact for Q1 for this year. And nakita natin, negative 70% ang tama sa kanila. So we're seeing that total advertising declined significantly, 27%. TV bumaba, radio bumaba, print halos talaga nag-nosedive to negative 70%, and out of home. So ngayon, when you think about it, out of home, ano kaya yung nangyayari, no? So ano yung mga businesses ngayon na lumalaban, di ba? So every year kasi tinatrack to ng mga tools like Kantar and Nielsen to see sino yung mga gumagasta to help drive the retail economy. So for 2022 date so far, ito ngayon yung ito ngayon yung top 12 natin. So number one, last year, ang number one would be food. Ngayon, ang number one natin is non-alcoholic beverages, followed not surprisingly by pharmacies at 47 billion, home care 41 billion, food bumaba to 32 billion, hair care 21 billion, skin care 16 billion. Corporate spending, ito yung mga thematic ads at 16. Media and entertainment, para may panuurin tayo sa loob ng bahay, that's around 11 billion. Telco, unsurprising kasi sinong hindi may kailangan ng internet ngayon at saka ng, kailangan mo mag-Viber, kailangan mo mag-Facebook. Personal hygiene, alcoholic beverages, and of course, automotive down to 12. So, nagbago ng konti ang merkado natin. Dati food number one, ngayon bumaba siya. But hindi naman siya surprising kasi nung nag-lockdown din, tinamaan din talaga yung mga branches ng mga food outlets natin, no? Okay, so kumusta naman ang out of home and billboards? Magandang tanong to eh. 'Di ba? Parang marami tayong nakikitang billboards dati kasi pag traffic, syempre babad yan, nakikita mo. So anong nakita natin ngayong mga trends? So GCQ and NCR traffic count is already increasing steadily. So hindi ko alam kung napapansin niyo pero medyo traffic na, parang balik sa dati, no? 'Di ba? Kasi tandaan natin, walang coding except in Makati, particularly in NCR, 'di ba? Tapos nakita ko rin kasi wala pa lang truck ban, so medyo mabigat talaga ang flow ng traffic na recently. But I think it's a good sign because it means people are starting to be more confident, they're starting to move around, goods and products are starting to move around more freely. So, eto medyo interesting to kasi this was data back in July 2020, July 14. So gaano kalaking impact ng lockdowns sa atin. So when say transit stations, dito yung babaan sa kaya ng mga, 'di ba? Pag public transport, negative 56%. Average workplace, negative 44%, 'di ba? Residential plus 23%, so mas baba tayo, mas utos naman talaga to stay at home. Retail and recreation, negative 46%. Grocery and pharmacy, negative 20%. And parks is negative 25%. Ibig sabihin nun talagang sumunod ang Pilipino, hindi talaga masyado lumalabas. Pero may impact talaga sa business natin yan. So maganda, etong Google Mobility, tinatrack pala nila to every week. So nag-pull ako ng data based on this week. So makita natin how different. So remember, ang average natin is around negative 40, negative 20%. Tignan natin how the nation looks like based on our mobility.
So for NCR, this is data as of last week. So retail and recreation, baba pa rin, -42. So medyo strict pa rin kasi, GCQ pa rin dito, marami pa rin takot. Pero look at grocery and pharmacy, -8 na lang. And it's going up already, nag-normalize na. So magandang ano yan, magandang pangitain yan. Kasi if your distribution, if either your distribution or kung may stalls ka near groceries and pharmacies, siguro napapansin nyo nagkakatao na. Kasi this is a good indicator that people are starting to go back, be more confident going to groceries and pharmacies. Parks, -39 pa rin, as if naman may parks talaga sa NCR. Transit stations, I think tama yung sinasabi nila, no? The biggest hindrance to economic performance in NCR is not a lot of our workers are able to go. And kita natin dito, kulang kasi ng transpo, -56% pa rin ang baseline natin. Workplaces, -41% pa rin, and residential is 20%. So, ang nakita, main difference lang talaga is grocery and pharmacy, at least for NCR, yun ang bumabawi na, but the rest are still low. Let's look at other regions. Let's look at other cities. Central Luzon, it looks like a very different story. So, transit stations, -4 na lang, humahabol na, it's normalizing, and parks are almost normal. So, -4 and -8. Visits to groceries, increased na, look at that, +4% already. So ito rin yung Christmas shopping, siguro sumisipa na siya as of December 1. Retail recreation versus Metro Manila na -40, sila -25 lang, di ba? Workplaces -29. So kita natin, iba yung iba yung dynamic sa Central Luzon. And I just had the talk about 2 weeks ago with Bataan, di ba? Same exercise. And they said, mas confident sila. So parang hindi natin pwedeng tignan lang ang Metro Manila as a basis of how confident people are. Kasi based on this data, makita natin, iba-ibang lugar, iba-ibang confidence levels, di ba? And magandang indicator yan na other areas, other regions outside Metro Manila are starting to be more confident. Sana rin, mas confident din bumili. Calabarzon, tingnan natin. Retail and recreation, malapit na umabot sa normal, -19 na lang siya. Grocery and pharmacy is +8. Parks is practically back to normal. Transit station, practically back to normal. Workplaces and residential, of course, kita natin, -26% pa rin. And residential is still +18. Central Visayas, medyo mukhang NCR, no? So, there are a lot of categories that are still down. Transit stations, negative pa rin. Grocery and pharmacy, -15. Parks is -26. Retail and recreation. So, this gives us an indicator ano yung galaw ng mga tao doon. Baguio, strict din. So, grocery and pharmacy, -25. Transit, -47. So, it's very much like here. May mga, mukhang may strictness sila in Baguio based on this data. And Bicol, interesting. Kasi I think sila lang yung sila yung nakita natin, grabe yung bagsak, grabe yung galaw ng linya na to. Kasi ilang bagyong sunod-sunod tumama sa atin. So, we can actually see the impact of the storms, si Rolly at si Ulysses, to mobility based on how it impacted Bicol. Okay, so if you want to know more, they update us every week. Just go to look for Google Mobilities. Makita natin how it goes based on your city and or your province. But it's a very good indicator of how people are moving out. Kasi tingin ko, pag gumagalaw ang tao, mas confident sila. And confidence means they'll probably be more confident to buy or to do new things. So with traditional and on-ground challenge, let's see how digital is faring naman. So magbabago tong data by next month. So every year kasi sila nagpapalit ng data. But for 2020, ito yung index na nakita natin. No? Total population is 108 million. Mobile phone connections, 173.2. So ilan sa atin ang you're forced to have 2 cell phones, diba? Most likely isang Globe, isang Smart. Third telco coming also. Baka maging 3 yung mga networks natin. Internet users out of the 108 would be 73 million. And active social media users natin is 73 million. So halos 1:1 na ang social media usage natin vis-a-vis internet users. So time spent on media using the internet is 9 hours and 45 minutes. Hindi pa tumatama yung pandemic na to nung niran tong data na to. Using social media is 3 hours and 53 minutes versus watching television at 3 hours and 49 minutes. So talagang mas babad na to pagsipa ng data natin during the pandemic. So listening to music streaming services and of course, using a game console natatrack na. So 1 hour and 33 minutes. So yung mga ibang mga mahilig sa games talaga sabihin nila mahina yan. Okay, so I think this is also an important slide para makita ng mga natin, mga micro, small SMEs. Sino ba ang matatarget natin kung magde-digital ka?
gaano kalaki ang mga audiences na makakausap natin. So clearly, because the Philippines, ang average age natin is 25 years old, napakabata natin, you can see that it's 18 to 34 years old, ang biggest chunk of the population that you can actually talk to or reach social media. 'Di ba? So magandang ano 'to eh, magandang index 'to eh. Kung ang business mo is for older people, then you know alam mo kung ano yung index, alam mo kung gaano karami ang mare-reach mo. Kung older, kunyari, badly put, maybe diabetes, anti-diabetes medicine or whatnot, baka nasa 45 to 54-year-olds ka. That's still around 7.1% of 73 million Filipinos that you can reach. Malaki pa rin yan. But it just gives you an idea na napakabata talaga, especially on digital ng merkado natin. Okay? Yeah, internet continues to rise as daily usage becomes more consistent. Diba? And habang tumataas ang internet, we also see a big shift from traditional to digital counterparts. So reading news online, dating 7.3, ngayon 31.3% na. Listening to online radio from 2.1 to 9.5. And of course, live streaming for news, di ba? 5.5 to 22.8. So naging digital na talaga ang ano natin, ang consumption natin kahit sa news na dating nakikita natin sa traditional media. So how is this changing consumer behavior? Paano nagbabago ngayon ng mga tao, mga Pilipino? So we know that majority of Filipinos are feeling concerned about their health, the economy, and the future. Confidence is low, but it's starting to rise up. Good that we have campaigns that are trying to get more people to be confident with the future. Diba? And good, I heard kanina, napakaganda ng program from Security Bank, diba, na maging confident din ang mga entrepreneurs natin. So we need all of that confidence para makabawi tayo for next year. So quarantine is not only changing our media or digital habits, but the way we shop. Kasi may kaba pa tayo eh. Di ba? May kaba pa eh. So nakita natin, maybe once a month, maybe twice a month, you'll probably go to a physical store. But if you can order online, they will do so. So we know e-commerce grows immensely with people trying to avoid going to physical stores. Deliveries are becoming more and more popular. And nakita natin, online payment and mobile wallets, lumalakas talaga. There was this news nga I saw yesterday in the US. Ang biggest problem nila is they have 3 billion packages that they need to deliver in time for Christmas. Diba? So it's not just in the Philippines na nangyari to. Ilan kaya ang pending packages nila, Lazada, nila Zalora, nila Shopee, lahat-lahat, diba? So it is really here for now. In terms of devices that we use, ang Pilipinas mobile first. So kunyari gagawa ka ng content, isipin mo, unahin mo, ano ang experience ng interaction ko sa'yo or the website ko or social media ko sa'yo kapag naka-mobile? Kasi 96% are on mobile. Sabi nila, 69% or 70% is PC or laptop. But we're expecting this to go up kasi napilitan tayo bumili ng mga laptops for our kids, di ba, during the work from home or school from home. So tataas ng konti itong PC and laptop usage. Okay, 43% say that they've used or scanned QR code, diba? For mobile payment, so at least 20%. So we have GCash, PayPal, PayMaya, and GrabPay. So maganda ring embrace to kasi cashless is also good. So mabilis ang bayaran kapag naka-mobile payment ka. Okay, so top activity is still social media browsing, messaging, and the top websites. Apps being visited or used are Facebook, Messenger, YouTube, Google, Gmail, Instagram, and of course, itong platform natin, Zoom. Okay, so some insights na nakita natin based on digital buying behavior, no? So there are two sets of data here. The first set on the left would be ano yung online purchase drivers, meaning these are the percentages of people who say the following would increase their likelihood. Parang mas likely sila bumili ng product online kapag merong ganito. So, ang index nito, if you look at the purple colored one, yan ang Pilipinas. The greenish grayish numbers are global. So, index towards the Philippines, free delivery ang laking bagay, 66%. Ability to pay with cash on delivery, 53%, importante pa rin sa atin. Reviews from other customers, 52%. Coupons and discounts at 50%. Loyalty points at 42%. So these are online purchase drivers. For brand advocacy naman, these are percentages who would say that the following would motivate them to advocate or talk about a brand online positively. Napaka-importante, high-quality products at 66%, rewards at 57%, love for the brand, 40%. Ito, importante ito pag nasa Facebook talaga, no? When I've received great customer service, it's 49%. Tapos the last one would be when something is relevant to my own interest.
So I think the one of the important things here is pag nag-Facebook po tayo, tandaan natin na hindi lang siya selling platform, it is also a customer service platform. Huwag natin papabayaan yung mga humihingi ng tulong ng mga bumili sa atin kasi sila po ang makakatulong sa atin to say good things about your brand and your product. At the same time, sila rin po yung pwedeng makasira sa atin kapag hindi mo sila inasikaso. So, just something to remember, no? Kapag pinalaki mo ang Facebook followers mo, ibig sabihin nun, kailangan mo dagdagan ng tutok kasi marami kang tao kailangan kausapin, marami kang tao kailangan tulungan, right? So you don't just grow your Facebook followers just because you grow it because you want to engage with them. Okay? So, eto medyo bagong data to coming from Google, Temasek, and of course Bain Consulting. So, eto sabi nila, shoppers are buying more groceries online and ang prediction nila is they're not going back significantly to non-online grocery. So nasasanay na ang tao. This is Asia-wide, so kasama ang Pilipinas dito. And they're seeing na magiging sticky, and this will become almost a semi-permanent expectation of people that I can do my groceries online already. And I'm relating it to my experience. May malapit lang na grocery dito sa amin, pero iba pa rin yung hindi mo kailangan lumabas. So siguro hanggang mawala yung takot, medyo semi-permanent expectation to. Ito, nakakatawa rin to. We also saw surge in cooked food deliveries, di ba? So sa Philippines, naka-box siya, di ba? Index mo 1, sumipa siya ng 1.5% or maybe 50% more during the lockdown. But the prediction is magiging 20% increase lang siya. Hindi siya magiging kasing sticky ng groceries. Why? Kasi initial demand for food deliveries did not sustain due to cost and food quality concerns, as well as a shift towards home cooking, and resumption of dine-in services at restaurants further dropped the demand. So may mga things na nakita natin na nagiging permanent like online grocery. May mga things that will probably go back to a bit towards normal. For example, katulad ng cooked food delivery. So this is interesting. Magandang tayaan to for next year. At least alam natin na there might be a good chance that people will go back eating sa mga stalls nyo kapag may confidence sila lumabas. Okay. Sige, so that's the data dump that we have. And I think yung mas importante dito, anong pwede natin gawin with all of these data, all of these information and ideas, no? So now that we're armed with information and strategic insight, let's take a look at the pandemic reality. Kasi it's one thing to talk about what's happening, but it's another thing to talk about, okay, gaano katagal kaya to? Diba? Anong tansya natin? So, I'm happy to report na when we first did this presentation, ang projection was around 700,000 cases by year end, bumaba to 600,000. And I think whatever we're doing right now, yung mga habits natin of wearing the mask and face shield, the projection is around 485,000 cases by year end. So that's a big improvement. Parang halos kalahati lang ng increase in cases ang nakita natin. So that's a good thing, di ba? That's a good thing, but it's still a big number. So babantayan natin yung number na yan. And if you want to track, we actually created a website for you to be able to track the cases depending on the province or region or city that you reside in. Please just visit the website. It's covid19.agileintelligence.com. So wala pong registration to. It's just free for you to use, and it's updated every day, so you can see the numbers happening. No? So we have a particular page that tracks ano yung nagiging case behaviors in different cities. And I think NCR is pretty much in almost good, knock on wood, no? Pretty much in good shape kasi we were keeping it down. But there are cities that are still experiencing increasing cases every now and then. So good to know kasi depende sa region na kakausapin nyo or saan ang business, at least alam nyo kung ano nangyayari. Right? So in the States, ang sabi nila, the likely end of their pandemic is Q3, di ba? Kasi sabi nila, ready na sila. They have the vaccines already. People are willing to be vaccinated. And there's distribution. Pero I think ang basa ko sa Pilipinas, most likely later part of 2021 talaga or maybe 2022 pa. And nakita natin, in-update lang tayo nila, no, IATF na the timeline looks like this. The best case scenario is first quarter will be first 20 million, so on and so forth. So talagang isang taon pa tayong ganito. But it's good. At least we know. It's just gonna get better. It's not gonna get worse. Diba? But at least we know, kailangan nating
we need to be resilient for at least one more year and adjust to this new normal talaga. So this slide came from IATF. I just picked it up on Twitter. Present ni Secretary Galvez. So with the pandemic here for another year, what can we start doing now? Ano yung mga adjustments na pwede pa natin gawin? So first idea or thought starter, we call live more at home because there are emerging hobbies and interests based on the lockdown population and maraming opportunities. I want to be pragmatic about this kasi when pag-isipin nyo, after ng Christmas, di ba, most likely magme-mingle ang mga tao. There's a chance tataas ang cases ng konti. Di ba? Kasi hindi mo ipigilan ng Pilipino. Pag na-miss mo ang pamilya mo, hanapan mo ng paraan to be with them this Christmas. And that means there's a chance na we might get an increase in cases early next year. We might have a, modular lockdown every now and then. So this is still relevant kasi people will probably want to stay home a little longer just to make sure we're able to tide the second wave or third wave. So people are spending more for the things that they love, like cooking, baking, arts and craft, photography, playing instruments, and singing. So tumataas siya. So I wonder what 2021 will tell us. I'm really curious how it's going to look like. But balikan natin. Sana mabalikan natin next year to how ano yung mga tendencies ng Filipinos in terms of hobbies. No? For recreation, playing video games, this is only going to go up. Diba? Salon and beauty treatments. Tawa ko dito kasi mahirap magpagupit. Sambahan kung makuha ka na slot. Reading books, shopping online. For wellness, you have sports, exercising, and dancing. So maraming mga hobbies na pwedeng paglaruan. For example, plants. So yung mga plantita dito, they know this very well. So in the Philippines, last year, di ba, ito yung trend line, meaning interest ng tao because hinahanap nila sa Google. So around last year, so-so lang yung demand natin for plants. So these are house plants, diba? Hindi naman siya masyado malaking rise. And then start of ECQ, the first arrow. And then when non-essential e-commerce was allowed, meaning allowed na for the likes of Lazada, yung mga Facebook marketplaces were allowed to deliver, kita mo yung rise ng demand. Kasi nakita natin, di ba? Masarap pag-alaga ng plant kasi you can actually experience growth kahit nasa bahay ka. Diba? Hindi naman high maintenance sa mga halaman. Pero we're seeing, at this point, it's already twice stronger interest versus last year. So I'm sure yung mga plantita na nagbebenta dito, they know this very well. But what's good kasi is that you can actually see it digitally. Right? So why is this valuable? Because stay at home doesn't mean do nothing. People are looking for ways to live better lives and not just survive. So pro tip, no? If you can anticipate the next big thing, be ready to deploy and scale quickly. Kasi mabilisan yan. Kita natin dito, di ba? Biglang boom, tumaas yung interest. So you just have to be ready to scale up. And digital is the best way for you to scale up kasi madali ang marketing, madali ang reach ng tao. Ang tanong na lang is, can you produce fast enough? So the tool I used kanina is called Google Trends. And what we're saying here is Google Trends is your friend. Why? Because Google Trends help unlock insights about people's demand for information about a topic. So for example, favorite example ko to, laptops, di ba? So pag nag-Google Trends ka, you can look at it from global or you can look at it from a country perspective. So kunyari, laptops worldwide the past 12 months. Kita natin, okay, there's strong demand for it. Pero nung nag-start yung lockdown, global, sabay-sabay tayo nag-lockdown around March, di ba? Nakita natin sumipa siya. Simply because everybody needed laptops for school and for work, wherever you are in the world, right? And nakita natin there was another rise kasi preparing for the new school term, particularly for Northern Hemisphere countries na around September ang start. Sumabay na tayo sa kanila, di ba? So if you look down, you can actually see, okay, who are the biggest countries looking for laptops? Indonesia, Nepal, Philippines, kasama tayo. So I clicked on Philippines and this is what I saw. Talagang, di ba, kita mo yung rise niya. Start of ECQ, akala natin may, di ba, that panic moment na, I need a laptop for my kid. To be honest, kahit kami, napabili kami, di ba? Kasi wala ka naman laptop sa bahay for your kids, di ba? Because the thinking was, kids should be disconnected from digital until they're old enough. But no, di ba? So start of ECQ, and then steadily rising, and around summer, di ba? Patapos na summer, pansin nyo, nauubos na yung mga laptops. Dati, nagbibenta sila, ngayon, nauubusan na. Kasi when it was announced that school starts on August 24, may panic na talaga. Ito yung time na yung
laptop na 20,000 pesos binibenta na ng 30,000 pesos, di ba? May markup inflation na. And then the last wave was malapit na yung start ng school, totoong panic na ng tao kasi, di ba? Digital distance learning requires laptops. And then nag-subside na kasi okay, either may devices na or wag na natin pilitin, mobile na lang talaga siya. What's also interesting when you use this tool is you can see ano yung context, paano ginagamit ng tao, ano pa ang hinahanap ng tao in relation to laptops. So nakita natin dito, laptops and webcam ang combination, di ba? Or laptop factories, anong maghahanap niyan? So that tells you, I need a laptop na may na webcam, I need a laptop na laptop factory, baka naghahanap yan ng factory outlet, baka mas mura. The context of how it's used, Laptop Price Philippines 2020, or Best Laptop 2020 in the Philippines, or Best Gaming Laptop, so on and so forth. Ibig sabihin yan, kapag gagawa ka ng content or gagawa ka ng marketing, pwede mo gamitin itong mga keywords na to. Kunyari, may produkto ka, ikaw may laptop. These are my best laptop prices for 2020. Pwede ka magsulat ng post na ganun. Most likely, ang mga tao, babasahin niya yun kasi yun ang hinahanap naman nila on Google. So, ano yan, parang magandang marketing tool. Right? So, the website address is http://trends.google.com. Try it. It's free. You can search the whole world. So, some of the questions also, I think that this might be interesting. Sana, George, wala magalit. So, magandang comparison to of tinignan natin kung ano yung, sino ba mas malakas, si Lazada ba or Shopee, di ba? Kasi parang matagal si Lazada sa atin, and then Shopee medyo bago-bago lang. So, you can actually use the same tool, which is Google Trends, to find out sino ba ang mas malakas, sino mas hinahanap, sino ang humahabol. So, kita natin Lazada Group, siya yung Lazada, which is in blue, and then Shopee in red. So, I think until 2019, di ba, medyo Lazada is lording, ang lakas talaga nila, di ba? Shopee, simula pa lang. Pero at a certain point in time, nakahabol na si Shopee, and siguro parang mas popular na nga sila right now if you look at the right end of the chart, di ba? Bumagsak to during the ECQ, and then the right end of the chart, mas malakas na yung Shopee. So this is another way of using Google Trends also to figure out saan ko kaya ilalagay yung produkto ko. If you can do both, dream. But if you just have to choose one, this might give you an indicator. I'm not sure what the numbers talaga ni Lazada at ni Shopee, but this is a good indicator pag mag-i-investigate ka sa mo ilalagay. So, kunyari may mga food items tayo, may mga food sellers tayo, pwede nyo rin tignan in this way. I want to look at ham, I want to look at bacon, hot dog, or sausage. Nagugutom na ako. So, kunyari, ham. Tumataas ang ham. Anytime between November 2019 to March 2020. Bakit kaya? And then you realize, oo nga, Christmas season yan. So, ibig sabihin nun, ganyan kalakas ang demand for ham in terms of digital, hinahanap ng tao, ang ham during Christmas kasi Christmas ham siya. But throughout the year, normal yan. Hot dog ang malakas, di ba? You have bacon, sausage, medyo pantay-pantay sila in terms of demand for this. So maganda dito, if you take a step back, kasi literally, instead of 12 months, gawin mo 5 years, ayun, kita mo yung trend line. Si ham pa rin si blue. So alam mo, every Christmas, talagang it becomes a seasonal product. So that's very interesting. So you can actually use this tool also para makita mo, seasonal ba ang produkto mo? Di ba, ipapasukan mo, may seasonality ba siya or wala? Consistently strong ba siya? May mga buwan ba humina? Di ba? Or so on and so forth. So you can actually read it like that. Natawa lang ako dito sa sausage kasi itong green line na to, bakit ang lakas? There's a crazy movie that came out in 2016 called Sausage Party. So yun. Yeah. Kaya siya lumabas again. Okay, so why is this valuable? Because it helps you predict or validate public digital interest. Then you can offer related products or content. Diba? So the pro tip here is if you know of a powerful and new trend na wala dito na hindi pa lumalabas sa Google Trends, keep it to yourself or share it with me because it means baka sobrang aga na huli mo na siya and that will be your competitive advantage kasi not everybody knows about it yet. Right? So, the third, I think is the third or fourth, thought starter here is maraming first-timers. So, please remember, digital is not just for the youth. There are digital migrants like Gen Xers and olders. They're starting to catch up because they had no choice but to go digital during this pandemic. So, ito medyo complicated slide, but hear me out, no?
So we know that millennials are no longer young and Gen Xers have the money to spend. So these are the categories of apps that are available. No, so parang you have social, you have video, you have instant messaging, e-commerce, food delivery, digital payments, so on and so forth. You can read it down there. Pero if you cluster it by sino ang gumagamit, so social media, video streaming, instant messaging used by all ages. You can see it up here. Then you have what are the apps that are more used by middle-aged consumers, like e-commerce, food delivery, digital payments, grocery apps, and logistics, right? And remote presence like Zoom. And then ano yung mga apps that are used by younger audiences, such as short video, like TikTok, di ba? Music, gaming apps, and preferred by older segments, news apps. So maganda dyan, if you look at it from this perspective, kailangan mo bagayan kung ano yung communication ng business mo, kung saan mo pwede siya ilagay, at saka paano mo i-communicate yun. Kasi depende kung sinong kausap natin. So remember, look at this, e-commerce, food delivery, digital payments, more used by 35 and up. So even though the millennials are there, the younger ones are there, yung mas gumagamit talaga ng paying apps might be slightly older, right? So the pandemic also affected digital migrants and newbies. So we're seeing the top 5 app categories that consumers say they started using for the first time. Social media, video streaming, e-commerce, and food delivery. So maraming first-timers pagdating sa e-commerce and food delivery. Remote presence din, maraming first-timers dyan, tsaka digital payments. So favorite example ko nga dito, yung pati nanay ko na napilitan siya matutong mag-bank transfer, napilitan siya matutong mag-Zoom. Eh dati naman wala namang Zoom, di ba? Until last year, nobody knew of Zoom. Ang alam lang natin, Skype, di ba? Biglang naging Zoom. So maraming new timers talaga. First timers, newbies, and first timers sa digital at this point. So why is this insight valuable? Kasi hindi tayo dapat mag-assume na alam ng tao how things work just because we're familiar, just because our kids know it. Remember, may mga taong newbies pa talaga sa digital. And usually, they are people with money and bad eyes. So insight po yan na marami kasi yung mga digital platforms are designed for younger people with good eyes. Pero now that we're seeing there are newbies into digital who are slightly older with bad eyes, baka dapat pag gagawa kayo ng content or gagawa kayo ng website, medyo mas malaking font, mas simpleng navigation. So read up and experiment on UX or UI to create better digital experiences for first timers and older people because you have to respect them. Iba na yung iba na yung mata, 'di ba? Kailangan mas visible, mas madali because a lot of them are first timers and they probably don't know how to do it. So you have to help them by coming up with very good content and experiences as you market to them. Okay, so actually, I don't know how much time we have for this. I summarized this very quickly kasi there's a lot of we still have a lot of slides technically, but I shortened it because meron pa tayong slides supposedly on how to do Facebook ads. But I think this is a good summary of consumer behavior and opportunities. So to summarize, we know that the pandemic really changed consumer behavior profoundly. So talagang we really have to embrace digital at this point, no? So whether you are a bricks and mortar business, kailangan may konting digital presence ka, especially now that we're seeing the pandemic might be here for another year or so, but not as severe, diba? But we know it's going to be a version of CQ, community quarantine, for the next year. And we've presented tools that you can use to figure out or to how to navigate these changes. And then obviously, ang daming opportunities pagdating sa digital talaga. And I think the more important part here is this might be our new normal for one more year. So I think to our micro and small SMEs, this might be to your advantage kasi kung wala kang matinding asset, hindi ka location based, this might be to your advantage because you have your speed, you have agility, you just need a bit of smartness and that tools that I presented para makapag-pivot ka at maka-adjust in terms of what you can do. So with that, we always believe that growth is only the evidence of life. So even in this pandemic, I wish for everyone to have business growth kahit papano and for us to plan for 2021 better, knowing that the pandemic might be here and knowing that digital is here to stay. Thank you. Thank you, Mr. Chewy. That's really informative. May I request our chairman and Sir George, are you there?
Very informative po yung information na shinare sa atin ni Mr. Chiwi. So these are all important data that we need to understand, lalo na ngayong panahon ng pandemic, kasi paano mo i-adjust yung mga marketing strategy mo, yung mga brand positioning mo without you understanding the behavior of the market. And I'm so happy that Mr. Chiwi is shared to us na meron palang libreng tool that we can access online for us to understand. Ang tanong ko lang dito, Sir Chiwi, can we localize? Meron ba siyang localized version? Like, halimbawa, I want to check Angeles, Pampanga. Anong trending dun sa area na? Is that workable in the Google Trend? From a provincial level, yes, nandun siya. You can actually drill down. So you can see country and then ano yung mga key areas that, di ba kunyari, you can't ask it what's trending in Angeles, but if you have a topic, you can drill down. Saan malakas tong topic na to? Oh, good. So kunyari, but Rafi, the most important thing pagdating sa mga digital tools, kailangan malakas ang kutob. Okay. Di ba? Kailangan may kutob ka eh. So I think that's one of the things that people forget. Digital is best for people na malakas ang kutob because it helps you validate before you make a decision. Pero mahirap yan pag wala kang kutob, wala kang starting point. That's my firm belief. So importante talaga kutob. Ano yan eh, that's a gift, 'di ba? Given to entrepreneurs because you won't be entrepreneurs kung hindi malakas ang kutob mo. Totoo yun. I agree with that. Sure man, Sir George. Kasi iba sa atin analysis paralysis. Yes. And ang dami natin kino-question. Kaya ako palagi sinasabi, let's always challenge the norms, break the barrier, flip the rule minsan, di ba? In order to get, minsan, we get to, na-stuck yung mga tao sa yung nakasanayan nila. Old norms. I always say your victory 10 years ago may not be applicable in the present situation. So, marami sa atin dyan, pinagyayabang yung victory nung araw, etc. Siya nagpalaki na to, siya nagano. But it may not be, it could be a knowledge or learnings, but it cannot be applicable on the present situation. That's true. That's true. That is so true. If you want, I can share one case study here. This might be relevant if you don't mind. We actually have a friend na tinulungan namin, and they were able to pivot very nicely on digital. How much time do we have ba? The next will be 11:15 pa naman, sir. Okay, sige. So I think this is I'm just unhiding some slides and then I'll go back to the presentation because this might be fun and interesting, no? for nanonood sa atin, no? Napaka-generous si Sir Chiwi. Okay, so I'll share my screen. I just want to talk about two more topics. One would be quick guide to Facebook ads, and then the other one would be a case study that we've done. So this might inspire people to embrace digital some more. So favorite natin tong quick guide to Facebook ads kasi maraming MSMEs na nag-set up ng Facebook, and I realize marami sa kanila takot, 'di ba? Kasi dollars ang bayaran and takot magkamali. So this is just the top quick guide. No? So unang tanong kasi is, how would you like to grow your business? Do you want more people to follow your Facebook page? Do you want them to see more of your posts? Do you want them to message you? Diba? Doon ba sila bibili? Do you want to drive them to a website? It's very clear naman yung questions si Facebook on how to set that up. So you just have to know, at this point in time, ano yung kailangan ng business mo? Diba? Do you need more people to talk to you? Do you want people to chat with you? Para yun ang bentahan mo, then fine, then get more messages ang i-click natin. Then you create your audience. Ito yung pinaka-importante kasi maraming tao, maraming businesses nasisindak pagdating sa audience targeting on Facebook. Naintindihan ko kung bakit kasi dami namang dami namang multiple choice questions nito. So you start with magandang yan. You start with your own Facebook insights. You can actually, kung may Facebook page ka, go to facebook.com and go to audience insights. It already tells you anong klaseng tao ang meron sa Facebook followers mo. 'Di ba? Makita, is it predominantly women ba or lalaki, matanda, bata? Ano yung mga hilig nila? Lalabas lahat yan dito. So hindi mo kailangan imbentohin yung data kasi binibigay ni Facebook sa iyo yan as someone who created a page within Facebook. So once you create that,
Then you can go into location-based targeting. You can target cities or the whole country depende kung ano yung scale ng business mo. Are you nationwide, 'di ba? Or are you just within your city? So napaka-importante yan para hindi sayang ang pera natin. Then you can add additional targeting like age, gender, ano yung lengguwahe na gagamitin natin, and then papasok mo yung mga interest like hobbies, businesses, so on and so forth. So habang binubuo mo yan, pwede kang mag-imagine ng consumer mo, ng tao, sino kausap ko? Matanda ba siya? Bata? Mahilig sa kotse? Hindi. Mahilig kumain? Oo. Magluluto sa loob ng bahay? Pwede mo ipasok lahat yan. Makakagawa ka ng audience profile mo. So ito, we did this example with Bataan. So everyone with a Facebook account within 16 kilometers of Balanga, diba? 13 to 65 years old gives us 400,000 people. So this is how it works. You can actually look at it from a demographic plus location-based setup. So that's 400,000 people. Do you really need to talk to 400,000 people? Pero sabihin, pero Chewy kasi ang kausap ko, nanay kasi hotdogs ang binibenta namin. Okay, then adjust natin. So if you want to sell tinapa, daing, or hot dogs for kids within 16 kilometers of the said city, then mothers, diba? Then you can talk to women who are parents or mothers from the ages of 24 to 40 years old. Your 400,000 all of a sudden becomes just 19,000. So naging targeted bigla ang kausap mo. So syempre, hindi ka magsasayang ng pera kasi you're not talking to 400,000 people na baka hindi bumili. You're now talking to a better segment of the market, which is the mothers who are parents ages 24 to 40 years old, right? So kunyari, if you look at it from everyone in the Philippines versus kunyari, men who are 28 to 38 years old in Metro Manila who are married, ito ngayon yung magiging profile niya. So kita mo everyone in the Philippines is 74 million. So huwag tayong magkamali dyan kasi ito magiging mahal ang placement mo. So if you do your targeting properly, all of a sudden you're down to 310,000 people. So that's one very good way of managing your ads para hindi nakakasindak. Some quick tips. The more targeting elements you have, diba, the smaller your audience will be, but that's good kasi mas correct yung audience mo. Diba? You should budget around 50 pesos for 1,000 people reached per day. Of course, the bigger the better kasi you get economies of scale. Ito napaka-importante to. Kailangan bagay yung content mo, kung anong sabihin mo, yung marketing content mo, bagay sa target audience. Kasi pag mali yan, hindi nila i-click, sayang yung budget na. And of course, you can also target your competitors' fans too. Yan ang masaya dito eh. Open market kasi si Facebook. So pwede mo i-target pati si competitors. Pwede rin gumawa ng content calendar na babagay sa panahon. Ito from Twitter, ito suggestions nila for December. So we are approaching tomorrow, di ba? Holiday. For Taguig will be holiday kasi Taguig Day and then Feast of Immaculate Conception, so holiday. Then you have National Christmas Card Day. You have the holiday sale. There's solar eclipse on Monday next week. Di ba? Simbang gabi, Ugly Saturday, so on and so forth. So maraming opportunities for you to actually create content digitally na bagay sa consumers mo. So this is also one good way of making it easy for you to use digital. Ato, napakasimple. How would you describe your business to a friend? Who are your customers as people? What makes your business stand out? What do you need to tell them about your product or service? And what is the goal of this ad? 5 questions. Pag nasagot mo ng maayos yan, tama ang magiging marketing play mo on Facebook. So ito yung mga tools na pwedeng paglaruan. If you want, well, I can send this template to you guys kasi pwede nyo laruin to. It's a very easy way to simplify how to create good content and how to do ads on Facebook. So Facebook mismo gumawa nito. It's so simple. It's just 5 questions. So one of the MSMEs that we help is called Common Room. Common Room, incubator siya ng mga handmade arts and trinkets. And may physical store siya in malls. Parang sometimes may pop-up store siya in malls. And then alam ko may mga 2 or 3 branches sila within Metro Manila. So when the pandemic hit hard, some branches had to close, but they chose to pivot to digital hard and fast. No? So talagang imbis na sumuko, okay, digital kaagad tayo. So yung pivot nila from physical branches or having the stock and selling on-site and basic Facebook and website operations, ginawa nila ng digital stores. So yung Facebook and website talaga became their primary storefronts. Yung stock and selling on-site naging warehouse and delivery hub, tama naman kasi at least may space sila.
And then yung Facebook and website operations, naging e-commerce talaga with proper tags, pixel tracking, analytics, and strategy. And these are part of Facebook marketing. Ha? There's nothing really fancy about it. You just have to study, just experiment kasi yung mga tags and pixel tracking, kasama yan with Facebook ads if you dig deeper. So numbers to apply. Nakita natin compared to previous period, ang laki ng difference ng sessions over time. So meaning mas maraming tao pumunta ngayon sa digital shop sila from what? 2,000 to 25,000. Total orders sila from barely none, practically none during non operations to 980 orders already. That's a 500% increase in terms of orders. Returning customer rate, medyo bago-bago pa lang sila. So 11% pa lang yan. But this will go up kasi if the experience is good, you can see repeat customers coming in. And online store conversion rate is 0.88. So this is something we're fixing. Meaning for every 100 people coming in, there's one person who will buy. But that's fine. It's Facebook naman, di ba? So pati yung number na yan, nababantayan na natin, nakikita natin how best to improve that. Added to cart, reach checkout, and how many sessions converted. And of course, sales over time, kitang-kita, ang laki nung sales pickup nila digitally during the pandemic because Facebook marketing plus the correct ads, plus of course tapang to make sure na available yung products digitally kahit na during the pandemic, delivery lang, it still works for them. So ang ROAS nila or ROI nila is 4.23. So for every peso spent on advertising, a revenue of 4.13 pesos was realized. Nagulat kami sa number na to. So like, they're very happy kasi at least they have a model that they know, okay, if we can improve this to 5 or 6 pesos for every peso spent, then I know how much I'm gonna earn based on digital. So this is just a group na naglakas loob lang kasi nothing to lose. But now they're thriving and now they have these, they have this amazing model na alam nila kung magkano kikitain nila on Facebook and using digital because they pivoted quickly. So there. Ang ganda, grabe. 'Di ba? So totoo hindi siya totoo na pwede ka mag-pivot. Baka pwede mong experiment rin yung Toke Tempura. Diba? Pwede yan. Ang galing. Ang galing. Facebook is spend more, no, but targeted. Yes, that's correct. So wag magtitipid in advertising as long as it's focused. Kasi actually, may ROI naman siya. May ROI talaga. Minsan the key is exposure exposure of the proponent or the founder. Minsan kasi yung founder or proponent are listening to hearsay and then does not want to do it because he's afraid or she's afraid to do it. If he or she will look for someone that doing it and then copy it. Diba? Sabi ko nga, I met 3 kinds of people during my entrepreneurial journey. The first person that I met is those person that will do anything. Yung may isang salita, they'll do it. The second person is they will look for others before they move. Okay, ito yung gaya-gaya muna sila, putumaya. May igniter. And then the other one is analysis paralysis lang. Seminar yan, dami-dami natin yan. Pero wala namang ginagawa. Kaya lang, nakita ko rin during this pandemic journey, exposure to the social media is also plays a lot of factor and exposure to society, what's happening. Kasi ang galing mo nga sa social media, pero outdated naman yung content mo o baduy naman yung content mo or luma naman yung content mo. Diba? Kaya swerte ako. Bata mga anak ko. And I listen to Magaling them. sila. Oh, I listen to them. I'm going to be 53 years old this December, but I would probably say I try my best to be exposed and learn new things. Yung pa rin ang key eh. That's right. Never-ending learning. Talaga curiosity. Sabi nga nila, never lose curiosity kasi pag nawala curiosity mo, wala na. Parang, di ba? That's true. Actually, ang ganda nung sinabi mo, curiosity. Because that is one factor in cultivating your innovation mindset. Get curious. Yep. The more you get curious, the more knowledge, the more you will think of new things. Galing.
Tsaka kut-kut lang. Kut-kut-kut-kut until you figure it out. Ang galing. George, natuwa ko sa sinabi ni Chewy tungkol doon sa new technologies for bad eyes. Totoo yan. Totoo yan. While majority of the population is 25 years old, you are not neglecting those who are midlifers and seniors who actually have the purchase budget to Exactly. end at home, diba? So they're pretty much ano ba tawag natin dito? Ang sabi mo kanina, home population. Ang ganda, home-based population. Home-based have purchasing power. So tama ka doon, pakilaki-lakihan ho ang mga font at padaliin ang process para hindi po sila mainit kasi ang isang quality ng medyo papunta sa ganong age group is it is mainit. The patient, dapat gets ka agad, diba? So magandang test yan. Pag nakita niyo you can ask your parents, and if they look at your things and then they have to do that, then you have to do better, diba? Lakihan mo yung font. Totoo yun. I think, One thing we're interested and hope we'll see this in the near coming months is actually ito, no? We're in a franchising association and we're actually doing reselling for this event, no? Something that we would like to see is the future of franchising as affected by the pandemic. Obviously, we've seen the malls are trying to get back in where most of our members are in actually. Sabi mo kanina, Chewy, those who have heavily invested in assets that are actually spread among the mall locations. Si President George showed everyone how it can be done. Now, for those who have larger format of business, who are still in the medium, small and medium category. So based sa description kanina ni Sir Frank, no, sino yung mga nandito in terms of asset size. And the franchise model, if we're actually gonna transform it to what we call now as reselling, or to still see some light at the end of the tunnel for franchise. I really like the idea of reselling kasi we were looking at consumer expectations and trends for 2021, and one of the things we saw there would be not reselling as a term, but they call it like ghost kitchens, diba? Parang you have a strong brand, diba? Something memorable, but because people will believe in the brand, they don't care where it's coming from. So I think that's where the magic of reselling can happen. It's going to be a combination. The resellers have to create this amazing experience, diba, that's true to what the brand promise is. Yet at the same time, kailangan the owner of the brand has to make sure, claro, because brand becomes an experience. It's not a word, it's an experience. So kailangan consistent. Kaya if I'm gonna buy Tokyo Tempura from Sir Noel here, kailangan kung ano yung alaga niya sa akin will be the same alaga as if I talk to another person. So I think yun yung magiging challenge. How do you make the brand experience consistent when you've distributed, diba, your logistics, diba? I think that's where the magic happens. Actually, I'm just so happy that we have validated what we did during the pandemic. When we transferred to online selling, our product became a celebration, banding, of tool to family of each houses. So I brought in the brand Tokyo Tempura in everybody's house to celebrate birthdays, anniversaries. Yes. So maganda yun. Pero maganda yan. Chewy, kasi dalawang atake ko ngayon, no? One is that I do believe that online space or online selling is the future. But it will be very, very tough to sustain your presence on the online because of the increase of people going in and the increase of people going online business. So dito na naman papasok yung tinatawag na innovation or how will you differentiate yourself. Okay, so pahirapan na naman yan, laban na naman yan. Kaya nga, dalawa atake ko. I go online and I go physical store pa rin, pero outside the mall. More going towards community areas. Kasi yung kumpiyansa sa mall,
medyo andyan pero bumababa pa rin, no? So, they still want to see my brand in the community mall, small groceries, yung ganito. Which I think nakita ko, it was working. Nakita ko kasi nagkakaroon na ng ano eh. And then at the same time, the problem naman is the product fatigue. So hindi ka naman bibili palagi ng bagoong sa kapitbahay mo, online, o kaya, di ba, Tokyo Tempura, it's not going to be every day. So, siguro yun yung mga kailangan nilang i-address, no? Daming ano, pero maganda yung sinabi mo about getting closer to communities. A futurist, one of the people I follow, his name is Martin Lindstrom. He's one of the smartest guys that you can actually follow on social media. Very, very smart. He's a guy who wrote Biology, parang the science of why we buy. And he made a prediction for 2020, even before the pandemic hit. He said that people around the world will grow tired of massive communities and they will retreat to their smaller tribes, right? So what you just said about looking at community or smaller neighborhood stalls might be the way to go because you actually trust the people that you know. Parang okay, wala siguro sakit to kasi kilala ko to, hindi naman lumalabas to eh. Versus versus a nameless, faceless person in the mall na hindi mo alam kung saan galing. That could be a good that's a good insight. To validate that also, maraming nagsarang fast food outlets, di ba, na temporarily. Pero natawa ako, wala akong nakita nagsarang Undocs. Exactly. Right? Exactly. Because That's my point. There's trust. They're beside the community. They don't have to be big. Diba? So there's a strong brand experience or brand promise that maybe they don't have to say it, but it's just felt by people. So I think that's where you can start engineering all of these things. Diba? Wala, na-booking mo na. He was the one I was observing during the lockdown. Precisely, when I saw it, I thought, I think it was really going towards there already. Sabi ko, yun eh. And the experiment, like si Rafi, yung tindahan ni Rafi, di bumaba ng 20 million. It's in the community. In the community In the talaga. community. And then, of course, we don't have money to open. So, I saw the opportunity in the community and I gave away free franchise. Hindi po joint venture, free franchise. Binigay mo. Oh, binigay ko. Sige, bigay mo. People are looking at me as a crazy guy. But you know what? Okay, we have opened 21 stores during the pandemic. Nice, And this is something external, malakas ka. External, ako galing. Internal, napapump mo yung commissary income mo. Correct. Oh. So it was really unorthodox, out of the box, crazy, sabihin mo na crazy, kasi alam mo gusto ko rin i-follow mo, idol ko, si Josh Linker. Josh Linker is a brilliant man. Okay? So again, sinasabi niya, flip the rule. Okay? Flip it. Okay? Ikumutin mo, baliktarin mo. So, di ba? So, yung nakagandahan it's still key eh. Facebook, social media marketing, it's just a tool. It will all go back to the proponent and the founder. Okay? If the founder is not really crazy, okay, it's not really crazy, I think it will not work eh. May cut-through dapat. People are getting angry at RC Cola commercial. Okay? But I think the objective is to bring back the name. Yes. The Pag-usapan name ulit. RC Cola. Oo. O wala akong permit. Pe-penalize naman ako. 60,000 lang yan. But I became controversial okay, and viral. And that's a crazy one. I salute the guy who thought of that. I'm sorry kung may tinamaan iba. But again, the objective was to bring back RC Cola. Which tagal ko na, Eric, katagal na natin di pinag-usapan RC Cola, di ba? Dati pang South lang yun eh. Oo, di ba, probinsya? 3 million views overnight. Grabe. 3 million views overnight. And yung ginawa mong business model this pandemic actually reinforces si Bopis, di ba? Book online, pick up in store, but outside the mall. So yung Bopis concept, na-redefine lang yung location in one of the piece of marketing, which is place, which is sabi nyo nga, when you're following the Undocs business model,
they're the pioneers of really staying out, and making themselves closer to the market. And yung user experience, si Pres George was mentioning, I watched one of the YouTube na brand niya, no, when I saw the mother and daughter, tama ba, Pres George? Mother and daughter, showcasing the bonding experience, care of the brand ng Manitoki Tempura. It was a nice thing to see in YouTube for this pandemic that, of course, during the lockdown, there was, tama rin sinabi ni Chewy, no? Staying at home doesn't mean doing nothing. Exactly. So right now, we're 8 months already, and thank you very much for this one. For those who are listening, ang dami niyong bonus na kuha kay Chewy this morning. Galing. So, Ang grateful tayo kay Sir Chewy. Oo. Sorry. Dinala pa niya tayo sa understanding the Facebook ads. Chairman and President George, as much as we want to get more information from Sorry, ang sarap na kwentuhan eh. Grabe. Tama naman yung mga sinabi niya, no? So lahat yan makakatulong po sa ating mga reseller ngayon. So at least na-educate natin ang ating mga reseller paano maintindihan ng consumer, tapos nagka-bonus pa tayo, paano nila matatarget yung mga gusto nilang bentahan dun sa kanilang community. So with that, Sir Chewy, thank you, at sana wag magsasawa ang family mo, ang DDB in helping the Association of Filipino Franchisers at ang ating mga kasama po sa Bayanihan. Sir George and Sir Eric. Oo, Sir Chewy, thank you so for much. having us. Thank you so much on behalf of AFI and PLDT Home Base. Ako po si Mr. Caseso, nagpapasalamat sa inyo for this episode. Oo, nakalimutan natin. This episode is brought to you by PLDT Business, di ba? So, PLDT tayo ngayon. Kapatid na internet. Oo, wala. Alam mo, isang nakita ko. Na Napaka-importante. Nagkaroon ng evolution lang, no? Prior to COVID, connectivity is more on entertainment. The Netflix, browse Facebook. Nung pumasok ang pandemic, it became a major tool. So maraming salamat po sa PLDT for saving thousands of micro, small, medium enterprise to stay afloat and to stay connected. Maraming salamat po. Thank you, Ding. Thank you, Pat. Eric, di mo pwede hawakan yan. Thank you po. Thank you, Sir Chewy, Sir George, and Sir Eric. So, salamat po sa DDB kay Mr. Chua. Maraming salamat po. Alam nyo, tutuwa ako. Dami nating nakukuha information yung mga resellers. Background mo. Aside sa mga product na pwede lang ibenta, ang dami nilang take away ngayong umagang ito. So, sabi ko naman sa inyo, napaka-importanteng madinig niyo, mapanood niyo yung ating mga presentations and talks this morning. So ngayon po, gusto ko ulit po pasalamatan ang PLDT Home Base sa kanilang pagsuporta sa ating programang Bayanihan na ito, ang Philippine Star, ang Shell, ang Bilyar Sipag, ang DTI, JCI Makati Go Negosyo, Philippine Commission on Women, Philippine Marketing Association, Talkshop Asia at ang Women Business Council of the Philippines at ang Bounce Back. Speaking of Bounce Back, ito pong susunod po nating speaker na to ay naging kaibigan ko po during pandemic sapagkat siya po ay merong inorganize na isang movement para po tulungan ng ating mga negosyante at naging tie-up partner po to ng Association of Filipino Franchisers Incorporated. So, bago po siya tuloy ang ipakilala sa inyo, hayaang ho muna pong ma-appreciate ninyo ang isang video na pinagtulong-tulungan ng mga volunteers ng Bounce Back Philippines na para ma-inspire tayong lahat ngayong panahon ng pandemic. May I request our video from Bounce Back. Tignan mo tong video na. And it just makes no sense when you're just about to rise. That's when you start to fall. It doesn't seem right at all when you're just about to win. Your hope walks out the door. It's gonna be okay.
It's gonna be alright. You will see the children play under the big blue sky, 'cause we will always be here to wipe the tears away. Just look up to the sky and pray. 'Cause every field will turn to color. Every rainbow's gonna be shining on you. Every tear will turn to laughter. Every sunlight's gonna be shining on you. Just when you thought of giving up, a stranger picks you up, takes you out the door. And when you look to find the stars, your love will lead the way. Hey, just give it some time. It's gonna be okay. It's gonna be alright. You enjoy the air you breathe under the big blue sky, 'cause we will always be here to wipe the tears away. Just look up to the sky and pray. 'Cause every field will turn to color. Every rainbow's gonna be shining on you. Every tear will turn to laughter. Every sunlight's gonna be shining on you. Well, we gotta help one another. That's the only way we can survive this. To shine a light, Cause every fear will turn to color. Every rainbow's gonna be shining on you. Every tear will turn to laughter. Every sunlight's gonna be shining on you. 'Cause every fear will turn to color. Every rainbow's gonna be shining on you. Shining on you. Sunlight's gonna be shining on you. Turn to color. Rainbow's gonna be shining on you. Shining on you. Every tear will turn to laughter. Every sunlight's gonna be shining on you. 'Cause every sick will turn to better. Every starlight's gonna be shining on you. And everything will turn to prayer. Every blessing will be shining on you. Wow, so shining on you. So this morning, magiging ngayong katanghalian, lalong titingkad ang sikat ng araw sa ating lahat kasi maintindihan natin ang konsepto ng reseller. And I'm very excited to introduce to you the founder of Bounce Back Philippines and Bounce Back Network and the author of best-selling book,
The Practical Entrepreneur, and the book Entrepreneur in Crisis. A former director of business and innovation at the Ateneo de Manila University, having over 20 years of experience as an entrepreneur with over 15 business ventures under his wing, including the social e-commerce company Resellers and health tech company Mediserve. His venture revolved around digital tech startups, food and beverage, e-commerce, business development, digital marketing, e-learning, taking management, and leadership roles. So without any further ado, I would like to invite on air our good friend from Bounce Back Philippines, Mr. Jason De La Rosa. Good morning, Brother Jason. Good morning, Brother Jason. Ayan, pasok na po natin si Brother Jason. Ayan. Hi, good morning. Good morning, everyone listening. And hi to Sir Eric, Sir George. Thank you for inviting me. And Rafi, salamat. Maraming salamat for inviting me. Yan. So, can you hear me properly, Rafi? Yes, yes, sir. Hello? Yes, sir. Yes, sir. It's clear. Okay. Is it okay to share my screen? Sure, po. Sure. It's open to share. All right. Okay. So everyone listening today, I'd like to thank you for tuning in, and congratulations to Bayanihan and Afi for really creating this event so that we can help our SMEs during this crisis. And I can feel na bumabalik na tayo sa malapit na I mean, we're recovering already, but still we shouldn't be complacent, and we want to keep our guards up, but we should also prepare our businesses for the future, especially for the coming year in 2021. Okay, and Rafi already introduced me. Okay, so I've been an entrepreneur for 20 plus years, and I'm probably a model of failure for and rising up again. And I've gone through a lot in my life as an entrepreneur, because I've never had a boss in my life. Been an entrepreneur ever since. Never ako nag-submit ng resume sa mga job fair dahil sinabi ko sa sarili ko, pagka nag-submit ako ng resume at may nag-offer, baka ma-tempt ako. And ever since I was in college, I felt that I was destined to become an entrepreneur. And I hope I'll be able to share with you something that I've learned over the years, and in this case, I'm gonna be sharing something about the reseller ecosystem. And it's very, very appropriate because we just launched Reselly, which is a reseller product or reseller service, and later discuss ko rin sa inyo yan. All right. So right now I'm handling about 15 plus ventures under my wing as a founder and a co-founder. And a lot of these things I can say that has become a success story over the pandemic. And I really contribute a lot of my success to partners, teams, and resellers. And later I'll show you a case study, one company that really made a difference during the pandemic. And I wrote the book Entrepreneur in Crisis during the crisis. Okay, I wrote the Practical Entrepreneur book last year, but I saw that ang daming lessons na applicable pala ngayong crisis na to. So gumawa ako ng addendum ebook, which is called Bounce Back, an Entrepreneur in Crisis. And it's free for download, and after this talk, I can share the link to this ebook. This is free for everybody here. And I learned a lot by creating Bounce Back. And this is a business recovery group which has ballooned to, combined all the pages, yung mga groups natin. Combined, we have about 1 million members and followers already. And it's continuously growing. And
Sa lahat ng tao na mentor ko during the crisis, no, especially members of Bounce Back, I really saw the paano nakapag-recover ang isang entrepreneur, no, using digital tools, no, and resilience. And tama yung sinabi ni Sir George kanina, you have to be a bit crazy. The reason why I was able to expand my portfolio to 15 plus ventures is because, you know, I dived in, I used my internal radar as an entrepreneur, which is very important, na gamitin mo yung gut feel mo. I'm sure you've developed it over the years, and you have to trust it. No? And, you know, I'm always preaching about imperfect action, or what we call persistent experimentation. So you dive into it, you know, imperfectly, meron kang mental calculator, or you learn to be a great estimator, and just go for it. No? And maraming storya na akong narinig tungkol dyan about resiliency and bouncing back and just going for it during this crisis. Okay. Now, I'm going to talk about the resellers ecosystem, okay? And being a part of a company na is into resellers, which is Reselly, okay? Nasa pangalan na ng company namin. And we just launched yesterday sa May Annabel sa Tomas Morato. So we partnered with Rafi Tulfo. We signed a contract that we will be giving livelihood to his followers, which is now about 17 million followers. No, nakakatuwa because during our live stream press con yesterday, about within the 30 minutes, 100,000 people viewed the press con. And right now, this morning, I just naka-receive ako ng word na dinumog siya sa TV5 because of that press con. So talaga ang daming naghahanap ngayon ng livelihood. And being a reseller is one of the things that is very lucrative during this time. No? So what you see on the screen now is, kumbaga, that's the supply chain. Okay, and usually ang nangyayari is merong from raw materials, okay, merong supplier, pupunta siya sa manufacturer, pupunta siya sa distributor, pupunta sa customer, and then the consumer. Now, what I see here, how I see it, the resellers are the customers of the supplier, the manufacturer, and the distributor, because we have to make them happy pa rin, just like a customer, because they deliver our goods to the consumers. Okay, so I put here dalawang klaseng resellers, which is coming from the distribution, okay, which is yung mga products nyo, you bought it from a manufacturer or you're getting it from a manufacturer. Or there are people who cut the supply chain altogether and from the manufacturer straight to the reseller. So we're seeing two types of resellers. No? So if you look at the entire ecosystem, the reseller is the one closest to the consumer. Okay? Yan yung pinakamuka ng produkto nyo sa consumer. All right? And being a reseller and being a merchant, no, it's all about developing win-win relationships with each other. Mga resellers and mga merchants, the reason why they exist is to provide value to each other. Okay? Ibig sabihin, just like husband and wife, just like any relationship out there, no, it has to be win-win. Meaning, merchants depend on resellers, no, to deliver value. At the same time, resellers depend on the merchants to give them the quality products that they can sell, na pwede nilang ibenta sa kanilang mga networks. Okay, so what I'm gonna discuss now is ano ba ang advantage ng having a reseller network or a reseller ecosystem, just like what I've experienced being a co-founder of Reselly. All right. So isa-isahin natin yan, advantage of developing a reseller network. So merchants that are listening right now, I will show you, I'll discuss with you why you should start to build your reseller network. Okay. Number one, just like what we tell yung mga
members namin ng Reselli. We have about 40,000 resellers already in Reselli. You have an extended sales force. Ibig sabihin, kunyari may produkto ka, okay? Having resellers is like having salespeople without having to pay them salaries and benefits. Ibig sabihin, meron kang mga independent sales force that is promoting and selling your product without yung overhead, no, na ginagastos nyo if you have a staff, no, or a sales staff. Okay, you may be paying your sales staff now, but you have an extended sales force na ibibigay mo lang is margin to your sales force. So that's of course, this is the number one reason bakit kailangan mo magkaroon ng reseller network. Okay, is you don't have upfront na mga costs, but you reward people who work hard and sell your products. Okay, and you can have thousands of resellers selling for you. Okay. And another thing is, in Chewy's presentation, I saw that, we are probably the #1 users of social media in the world. Okay, and we have to take advantage of the people's personal networks because they are able to sell personally to people that they know. And who do people trust? Diba? Siyempre, within their network. Okay? And if you have resellers out there, you are multiplying actually your reach to everyone's families, friends, business network. Okay? Normally, it would take a lot of money para mag-extend yung marketing reach mo to these people. Pero if you have a reseller network, itatap mo ngayon ang mga networks nila and so on and so forth. The networks of networks of networks. Social media, either online or offline. Pati kahit na yung neighbors nila, they can talk to them and sell the product. Okay? So that's the second major advantage of having resellers in your business or in your ecosystem. And what we saw, nakita namin, is yung mga resellers mismo are actually becoming loyal users and customer of your product. Dahil binebenta nila ang produkto ninyo, syempre sila mismo, ginagamit nila yung product. Okay? So the resellers, if they develop some sort of attachment sa inyong produkto, they will become your loyal customers already. Kasi ikukwento nila yan sa mga tao. Usually naman, hindi ka magbebenta ng product or let's say a skincare product, no? Hindi mo naman gagamitin, hindi mo naman bebenta yan kung hindi nag-work sa mukha mo. Diba? Kasi you're going out there, you show your face to people. Diba? Oh, ganda ng skin mo ah. Saan mo nabili yan? Siyempre yan, kukwento mo because so that's one of the things that we are one of the things that makes having a reseller network advantageous. Okay. Ngayon, what we're seeing also dun sa mga ventures that that have resellers is you're able to promote your brand na hindi ka nagsispend ng ads. You don't have ad expenses because you're actually expanding the network online through other people's social network. And there are many cases pa na ang mga resellers ang nag-i-invest sa advertising. No? So we have resellers actually spending money, okay, to promote, no, our products. Okay? So ibig sabihin, if I had 100 resellers, okay, each one is spending 50 pesos a day, 100 pesos a day, I'm actually saving advertising money by leveraging dun sa mga ginagastos mga resellers. Of course, yung mga resellers, nababawi nila yung ma-investment nila sa advertising dahil kumikita naman sila sa products na binebenta nila. Okay? So again, win-win situation na promote ang iyong product, nag-expand ang iyong territory and your network, pero hindi ka gumagastos sa advertising na sobra-sobra. Okay? Like you would normally. And that's one of the key advantages of having a reseller network. Okay. And ano pa yung nakita namin is nagkakaroon kami ng constant feedback about your product.
no? Kasi mga resellers, since binebenta nila yung produkto, they get the immediate feedback from their customers or their consumers, no? So the resellers meet with us constantly saying, uy, yung customer ko, sinabi nila na kailangan improve natin yung ganito. Improve natin yung itong lasa, improve natin. So, daming beses na nangyari sa amin yan na resellers call for a meeting. So, magsama-sama yung mga resellers to discuss with management kung anong mga things na kailangan natin improve, not just on the product, but on delivery, on customer service, no? Because usually yung mga nagpa-pop up na pare-parehong concerns ng mga resellers, okay, pwede mong pagsama-sama lahat yon at pwede mong improve yung product mo, no? And that's one of the nice things about having resellers. Meron ka ngayon collector of data from directly to consumer na, you know, it's not biased, it's third party, okay? Because kumikita sila sa produkto mo, gusto nila continuously kumita sa produkto ninyo. So, syempre, gusto nilang pagbutihin mo ang pag-deliver ng product. Okay? Because kumikita nga sila doon, gusto nila constant yung revenue nila sa produkto. Okay? And as a company, pwede ka ngayon mag-focus sa product quality instead of sales or marketing. Dahil meron ka ngayon army of resellers na nagbebenta para sa iyo, no? Ang gagawin mo lang, ita-train mo yung mga product, mga sales, mga resellers mo magbenta, and focus ko ngayon on releasing new products, focusing on improving your product quality, no? Instead of focusing on how do I get my product to the market, no? So very important na magkaroon ka ng mga well-trained resellers can represent the product that you're selling out there. Dahil syempre nakapag-focus ka sa pag-develop ng quality ng product ninyo, okay? So focus din kayo, you know, you have to replicate yung how you would sell your product, replicate sa mga resellers para pareho ang sinasabi nyo tungkol sa product. So focus ka sa product, you keep improving, and then you are driving sales sa labas using the resellers. Okay? And isa pang nakita namin is because of these resellers, you're able to create heroes within your reseller network, no? So nakita namin na pwede ka palang mamili ng ilang resellers at i-develop sila, magiging parang ambassadors nyo itong mga resellers na to. And usually, meron dyan 5, 10, 15 people na resellers na magiging champion yan sa pagbenta ng product ninyo. Okay? So, ibig sabihin yan na they use the product, they sell the product constantly, and they're making money from the product. And proud na proud sila sa pag-promote ng product mo sa social media, so makikita mo nagpo-post sila and everything. So, once you develop heroes and ambassadors in your company, no, na will push your product, then mag-replicate ang sales nyo because these heroes are also now developing their own sales strategies. They're developing their own resellers as well. Hahatiin nila yung commission nila or margin nila sa other resellers. So this will become your prime movers. No? Makikita nyo yan after a few months that you have heroes selling your product. Okay? Itong pinaka-importante, bakit kami nag-set up ng reselling, okay, is to give livelihood to people by giving them products to sell. So ang major mission namin is really livelihood. No? I'll present to you reselling later how we created a platform for Zero Puhunan. We are working right now with organizations like DSWD, of course, the followers of Rafi Tulfo and the other organizations to give livelihood to people by training them and giving them products to sell without having to shell out capital. No? So lalo na tong pandemic na to, I really believe that we have to give tools not just for them to to upgrade their skills, but to be able to sustain their livelihood, feed their family through selling products of merchants.
So there are relationships that we have to build between merchants and resellers para magkaroon ng harmonious relationship yan. Merchants have the products, kailangan nila magbenta ng products. People lost their jobs, people gusto nila ng additional savings. So right now, what we have to do is match them. Okay? When we match them, it's all a win-win situation. There are products, there are people who need jobs. So we can help people rebuild or recover and bounce back this, especially itong 2021, this coming year. Okay? So by being or by building your reseller network, pwede ka magbigay ng livelihood sa mga tao. Okay? And I think that should be one of your key objectives pagka nagbi-build ka ng reseller network. Dahil pag bibigyan mo talaga ng pansin, train mo sila ng mabuti para kumita sila at mag-build again yung buhay nila, no? 2021. Okay? And let me give you an example or a case study. FBSB Prito King, that's one of our companies and our ventures. Nung pandemic, meron kaming mga physical outlets, meron kaming mga franchise stores, okay, selling prito, mga prito meats, no? And when the pandemic hit, nung nagkaroon ng crisis, can you imagine that wala pang 50,000 yung naging sales ng isang buwan? 50,000 pesos. We tried to sell online din, okay? Less than 100,000 pesos in 1 month. Okay, so definitely hindi mo masusustain ang operations mo, no? So what we decided to do, nag-experiment kami, we created a reseller network that will sell frozen meats to people, to their homes. Okay, so we used digital tools, what we knew about how to develop resellers into digitally adept salespeople na we train them paano mag FB ads, tinuruan namin paano mag-push sa we talked about product knowledge, okay? And ang ganda ng naging result, okay? And we're talking about August to October, okay? If you look at the screen, October 2 to November 9, so this is just almost over 1 month lang to, when we started our reseller network, okay? Ang total sales naging 1.026 million or up 349% from the previous month with 16,758 online store sessions. And this is because yung mga reseller namin, nag-a-ads sila, nag-FB ads, yung mga resellers, nagpo-post ng mga ads sa kanilang Facebook, social media account. We were able to spread yung sales namin by leveraging sa mga resellers. Okay? So starting with 2 resellers, okay, before October, dalawa lang ang reseller. Now we have almost 600 resellers. So can you imagine that? Using online, we have 600 people, okay, na nagbebenta ng mga food products, frozen food products namin. And itong 1 million ng October to November, nag-i-increase na siya ngayon because of the season, because of the holiday season. And we are giving a very big margin to these people. Itong mga messages nila sa amin saying that I'm a single mom, I'm a single dad, naghahanap ako ng opportunity para makabawi. I'm an airline stewardess, nawalan ako ng trabaho. Okay, now earning, we have one reseller earning, doing sales right now of thousands of pesos per day, and talagang nakabawi na siya dahil sa pagbenta ng product. At very small yung puhunan lang, dahil parang si Sir George, hindi rin kami nag-charge ng franchise fees or anything. Basta start selling. That's it, no? So this is one of the success stories, case studies. I have a lot, but ito yung one of the success stories I wanted to share with you. Okay. Now,
I want to talk to you about this project of ours, no, that ang objective namin is to really help mga people get livelihood na walang puhunan. Okay, and using an app, okay, we decided to launch this, and it became so relevant during the pandemic, no, na we increased from 0 members resellers to 40,000 resellers on the platform. Okay, and we built a good team. Our CTO is Chief Technology Officer of the United States Air Force. Maya, our CEO, also is from the telco industry. We have our executive director is the general manager of Intel, and of course that's me. And Lorraine is our COO. So we developed a really good team. Na what we wanted to do was mag-develop talaga tayo ng product that will help Filipinos have livelihood and teach them to be digital resellers. Okay. At bakit reselling, no? Number one, it's free, zero puhunan. Ibig sabihin, if you're a merchant, pwede mong i-upload yung product mo doon. Bebenta yun ng reseller. Hindi mo sila bibigyan ng any requirements of shelling out capital, and they can start selling your product through automation. So automated lahat ng pagbenta. Kami ang nagwa-warehouse ng mga products, okay? Internet and smartphone lang ginagamit. And dahil nung pandemic, mahirap lumabas ng bahay, you can earn from the comfort of your own home. Okay? So yun yung 4 reasons, 4 propositions that we have para sa public why they should use Reselly. Okay? So this is perfect for people who needs, for merchants na kailangan nila ng resellers, okay? And for people na who needs a livelihood income. Okay? So because of the COVID pandemic, nagkaroon ng business slowdown and consumers who have no confidence, okay? And there are less purchase. So nagkaroon ng unemployment, livelihood, less purchases, and slowdown in business. So what strategy, ang ginamit namin strategy is, ngayon, you have to match ngayon the micro SMEs products, no? Yung mga small SMEs selling food, electronic items, or any type of products. Ima-match mo ngayon with those na merong maraming networks sa social media, maraming friends, may neighbors, family members na resellers, okay? That can actually start selling na hindi kailangan mo ng puhunan para makapagbenta ka kagad ng product. Ang advantage nito sa mga SMEs natin is magkakaroon na sila ngayon ng 40,000 salespeople, no, and resellers that can start selling products for them. Okay, and all they have to do is give commission. Yan. And we have people now earning 30,000 a month, 15,000 a month, no? Extra savings pagbenta lang ng mga gulay, load, rice, grocery. Galing lahat yan sa mga SME merchants natin. Okay? And we give them really good margins. Like katulad ng gulay and vegetables. We give them 20% to 25% margin. And repeat yung ordering ng mga gulay kasi that's araw-araw kinakain yan ng mga tao, no? And we wanted to develop a platform that may na 3 steps lang makabenta ka na. Choose your product, sell it to your social media, and earn the commission. 3 steps. Okay, that's what we wanted to do. Okay, and the buyers can just buy it on their mobile phone as well. No, once binili ng customer yung product na yan, okay, reselling will take care of shipping, will take care of payments, and wala nang iisipin yung merchant. Okay, the merchant will not think of anything anymore. Yan. And we have what we call group buying. Okay, ibig sabihin, kung ang reseller mo maraming friends, okay, pag 10 sila bumili ng product, bababa pa yung presyo. Kung 5, bababa yung presyo. Okay, that's group buying. And we also incentivize mga resellers by giving them mga rewards. Okay.
Yan. So ito, nakita nyo sa screen is just an example of the steps. So choose a product, click the product, okay? Share it on social media or Viber, Messenger, kahit saan, pwede mo i-share yan. Tapos, bibilin lang ng product ng buyer mo, and after that, pasok na yung commission, which you can cash out to Paymaya, to banks, no? Pwede mo i-cash out yan real time, yung commission mo, okay? So this is a perfect automated reseller tool, no, for resellers. And the good thing is for, you know, the Bayanihan merchants, we'll do free training, free onboarding, we'll do everything for free. Okay. Yan. So this is an example also. Okay. So we to support our endeavor so that we can push this to the Filipino people, we recently raised $1 million in seed funding. We are doing a Series A next year for reselling. Okay, so this is the team. This is the article in E27 and other articles. So we want to help Filipinos start the zero capital online reselling business. Okay. Yan. Okay. So we partnered with celebrities as well. Okay. So that matulungan ng mga merchants natin ma-promote ang mga produkto nila. Okay. So the influence of the celebrities using the app, no? For example, a celebrity can promote a product of a merchant and then kikita yung celebrity as a reseller also, pero because of the following of the celebrity, nagda-drive ng sales, okay, dun sa merchant. So this was just yesterday. We partnered with Rafi Tulfo. He has 17 million followers. So we decided to create a program wherein we can give livelihood to millions of Filipinos. No, we had our contract signing yesterday in Annabelle's, and it's one of the first times I attended, you know, a physical event with social distancing and masks, but it was all worth it. We have partnerships like this one with Paymaya, wherein if you're a Paymaya subscriber, you can also resell the products, okay, of the merchants. No, again, we want to help the merchants by promoting them to the followers and the members of other organizations. Okay, so we're doing a lot of traction by signing with DSWD. We're going to train 18 million unemployed Filipinos, no, free livelihood, how to be digitally adept. Okay, we signed a contract with DSWD recently as well. Yeah, and so we have key partnerships with private and public organizations, with co-ops, with different organizations. And reselling now is growing much faster than other social e-commerce startups in Southeast Asia. So we now have 40,000 resellers and 126,000 users in the app. And social e-commerce and reselling online is becoming a top category or a top business in Southeast Asia. So yung drop shipping and reselling, napakalaking negosyo ngayon now kasi daming naghahanap ng business at hindi nila alam anong products ang gusto nilang ibenta. So ang maganda dito, marami tayong variety, especially the Bayanihan merchants. We now have a lot of variety of products that our resellers can choose from. No? So it's really, really a good initiative and it's the right direction kasi reselling online and offline, no, that's one of the top trends in digital or social e-commerce. No? Yan, okay? So this is the last slide of my presentation. We want to break the cycle of poverty. And as bounce back, okay, I'm trying my best to develop programs to provide sustainable online livelihood. Okay, that's one of the key things I want to do, and to save the SMEs, no, and try to shift them to digital. And with reselling also provide a zero puhunan negosyo. You know, I think with these two, you know, we can help
break the cycle of poverty or decrease, the level of poverty that's going to hit our country. And thank you to Bayanihan, Afi, Sir George, Sir Eric, Sir and Rafi, for the initiatives like Afi. And I hope that I'm looking forward na magkaroon ulit tayo ng mga joint programs na we can really push 100% for our SMEs this coming 2021. So maraming salamat po. Thank you, Sir Jason, Brother Jason, the founder of Bounce Back. Kasama po natin Sir Jason, si Chairman Eric, para sa short kwentuhan. And I hope available pa. Thank you very much, Sir Jason, for being a major enabler for our MSMEs. So, napakaganda ng nagawa ng yung group as far as the reselling ecosystem is concerned. And we are looking forward to doing major partnerships with you and looking at the benefits not only for the consumers but also for the merchants inside the ecosystem also of API. So maraming salamat. More power to your advocacy and business. Kaya sinabi ko, I use the word enabler because you're pushing a lot of good things to both consumers and merchants as well. So we'll be working with you on this, So kung ano man yung pwede nating maitulong sa Bounce Back. I'm actually one of your members in the community, just monitoring. Alam ko maraming endeavors ang nagawa for this last couple of months ng ating pandemic. And nakita ko, sabi ko, ano pa kaya nagpapahinga si Sir Jason sa dami sa dami ng endeavors na ito. Pero I'm really overwhelmed and happy with what you're doing with your group. And mabuti nga at nandito si Rafi, who's actually an umbilical cord to the entire things that you're doing to the MSMEs. Thank you, George. Thank you. Jason, siguro before we finally end your segment, how do we participate in the projects of Reselly and Bounce Back para po sa mga nagtatanong online? Okay. So basically for the merchants of everyone, Bayanihan and AFI, so we will assist and we will onboard them for free so that they can take advantage of the 40,000 resellers we have. So libre lahat yan, pati pag-train natin sa kanila. And they don't have to spend anything. They just have to provide a commission para matuwa yung mga resellers na, okay, I can actually earn this much if I sell this product. Parang ganun. Sa Bounce Back naman, I'm always open to whatever promotions you have, whatever programs meron ng AFI, Bayanihan. I'll be more than happy to promote to the community and keep supporting your endeavors and your projects. Yeah. Maraming salamat. Alam niyo si Bounce Back, yan yung kasama ni Afi na nung panahon ng simula ng pandemic, tayo lagi on how do we save the entire MSMEs. So nagkakatakutan noon, pero si Afi sa kasi Bounce Back kumikilos para sagipin yung ating mga MSMEs. So hopefully Brother Jason, one of these days magkita na tayo personally. Para malawak pa natin yung program ng AFI at ng Bounce Back. So, Chairman Eric, thank you. And Sir Jason, thank you for giving your time to share to our resellers Bayanihan Expo. So, before we call for a break, I would like to acknowledge again and to thank all our partners who really helped the Bayanihan Reseller Expo to be materialized. So maraming salamat po Philippine Star, PLDT Homebiz, Shell, Villar Sipag, Department of Trade and Industry, JCI Makati, Go Negosyo, Philippine Business Women Council of the Philippines, Philippine Commission on Women, Philippine Marketing Association, Talkshop Asia, and syempre yung TNC,
na nakasama natin ang Bounce Back at yung Rebuild Cagayan. So mamayang hapon po, magkakaroon lamang po tayo ng short lunch break, pero habang nagla-lunch break tayo, mapapanood niyo po ang iba't ibang presentations and ABPs na inihanda namin para sa inyo. And make sure po to visit the BUYanihan Reseller Expo. Makikita niyo po sa ating crawler sa baba ang ating site kung saan makikita niyo po ang ating mga virtual merchant, virtual concept owners para po kayo ay maging reseller. Or if you have a concept that you want to sell, punta lang po kayo sa tiny URL BUYanihan Reseller Expo 2020. Pagbabalik po natin mamaya, makakasama po natin ng marami pa po tayong mga kasama. In fact, kasama natin ang JCI Makati Past President mamaya. Kasama rin po natin ang Sarap PH. Ito po ay mga grupo ng mga negosyante from Rizal. Sila po yung tindahang Rizaleño. At ang mga negosyante mula po sa Tiger City ng Laguna, ang Kabuyaw Entrepreneurs. So magbabalik po ang BUYanihan Reseller Expo after some minutes at iiwan po namin sa inyo ang ilang mga entertainment videos at mga information videos para po inyong masaksihan ang mga pinaghirapan namin at para pasalamatan ng ating mga partners. Good afternoon everyone. See you later para po sa ating afternoon session around 1:30. Good afternoon po. Thank you, Rafi, and thank you, Sir Jason. Thank you, Sir Jason. Thank you, Sir George. Thank you. And it just makes no sense when you're just about to rise. That's when you start to fall. It doesn't seem right at all when you're just about to win. Your hope walks out the door. It's gonna be okay. It's gonna be alright. You will see the children play under the big blue sky, 'cause we will always be here to wipe the tears away. Just look up to the sky and pray, 'cause every fear will turn to color. Every rainbow's gonna be shining on you. Every tear will turn to laughter. Every sunlight's gonna be shining on you. Just when you thought of giving up, a stranger picks you up, takes you out the door. And when you look to find the stars, your love will lead the way. Just give it some time. Stars will shine. It's gonna be okay. It's gonna be alright. You enjoy the air you breathe under the big blue sky, 'cause we will always be here to wipe the tears away. Just look up to the sky and pray, 'cause every fear will turn to color. Every rainbow's gonna be shining on you. Every tear will turn to laughter. Every sunlight's gonna be shining on you. Well, we gotta help one another. That's the only way we can survive this. To shine a light, every fear will turn to color.
Every rainbow's gonna be shining on you. Every tear will turn to laughter. Every sunlight's gonna be shining on you. 'Cause every fear will turn to power. Every rainbow's gonna be shining on you. Shining on you. Every tear will turn to laughter. Every sunlight's gonna be shining on you. No, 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 no. Turn to power. Shining on you, shining on you. Every tear will turn to laughter. Every sunlight will be shining on you. 'Cause every sick will turn to better. Every starlight's gonna be shining on you. And everything will turn to prayer. Every blessing will be shining on you. Nandyan na nga, balik sa simula. Ganyan lang talaga, hirap sa umpisa. Ngunit ano nga bang meron? Tulihan ka ng hamon ng bawat umaga. Basta't nandyan ka, may para-sa dahan-dahan. Sabay-sabay, anumang pagsubok ng buhay. Dahan-dahan tayo ay muling babangon. Tuloy-tuloy ang tulong, sabay din tayo muling susunod. Pwede bang basta't nandyan ka, sabay-sabay, anumang pagsubok may dahan-dahan tayo ay muling babangon. Tuloy-tuloy ang tulong, sabay din tayo muling susulong. Pwede bang nang mapagmana, pwede bang
Akala ko, hindi ko na kaya magbukas. Dahil di ko kayang lumabas. Akala ko, di ko kaya pag hindi door-to-door. Akala ko, nawalan ako ng future. Akala ko, di ko kaya sa bagong mundo. Pero kaya ko palang umasenso. Kaya kong buhayin ang shop kong nagsara. Kaya kong buksan ang pinto para sa bagong kita. Kaya kong pabilisin ang pinabagal ng bagong mundo. Sa PLDT Home Biz, kaya mo. May fast fiber internet ka at online negosyo tools para kaya mong mag-manage, mag-deliver, at mag-expand ng business kahit nasa bahay lang. May PLDT Home Biz ako, kaya ang buhay na negosyo, kaya ka-asenso. Kaya. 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 Ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, sige lang sa paroroonan. Dahil ang bawat isa sa atin may magagawa sa bahay, sa trabaho, sa serbisyo ng isa't isa. Kaya tara na. Mabagal man minsan, may patutunguhan. Kaya ituloy lang natin ang pagmalasakit. Ituloy lang natin ang pagkapit sa pag-asa. At sigurado, susulong tayo. Pilipinas, kaya natin to. It must come from the heart to help many of those who need it in life. Creating prosperity for all is part of brotherhood.
that nobody is left behind. We in the business sector, as large corporations, must embrace inclusivity. It is about time that we give hope for micro and small entrepreneurs. My promise to you is we are here for you to help. The government will intensify its efforts to help businesses, especially micro, small, and medium enterprises or MSMEs. Ito ang panahon para suportahan natin ang ating mga kababayan na nananegosyo. Let us work together to realize our hopes and dreams for our people and nation. Nandyan na nga, balik sa simula, ganyan lang talaga, hirap sa umpisa, ngunit ano nga bang meron, pagdiatan ng hamon, ng bawat umaga, basta't nandyan ka, may pag-asa, dahan-dahan, sabay-sabay, anumang pagsubok ng buhay, dahan-dahan tayo ay muling babangon, tuloy-tuloy ang tulong, sabay din tayo, muling susulong, pwede bang mangarap ng bagong araw, pwede bang mangarap, pwede pa, oh, oh, pwede bang mangarap, iwan ang pangamba, pwede bang mangarap, basta't kasama ka. Basta't nandyan ka, may pag-asa, dahan-dahan, sabay-sabay, anumang pagsubok ng buhay, dahan-dahan tayo ay muling babangon, tuloy-tuloy ang tulong, sabay din tayo, muling susulong, pwede bang mangarap ng bagong araw, pwede bang mangarap, pwede pa, oh no, pwede pang mangarap, iwan ang pangamba, pwede pang mangarap,
ng bagong umaga. Pwede bang makarap? Wala ko, hindi ko na kaya magbukas. Dahil di ko kayang lumabas. Akala ko, di ko kaya pag hindi door to door. Akala ko, nawalan ako ng future. Akala ko, di ko kaya sa bagong mundo. Pero kaya ko palang umasenso. Kaya kong buhayin ang shop kong nagsara. Kaya kong buksan ang pinto para sa bagong kita. Kaya kong pabilisin ang pinabagal ng bagong mundo. Sa PLDT Homebiz, kaya mo. May fast fiber internet ka at online negosyo tools para kaya mong mag-manage, mag-deliver, at mag-expand ng business kahit nasa bahay lang. May PLDT Homebiz ako, kaya ang buhay na negosyo, kaya ka-asenso. Kaya. Kaya. Kaya.
Ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, sige lang sa paroroonan. Dahil ang bawat isa sa atin may magagawa sa bahay, sa trabaho, sa serbisyo ng isa't isa. Kaya tara na. Mabagal man minsan, may patutunguhan. Kaya ituloy lang natin ang pagmalasakit. Ituloy lang natin ang pagkapit sa pag-asa. At sigurado, susulong tayo. Pilipinas, kaya natin to. It must come from the heart to help many of those who need it in life. Creating prosperity for all is part of brotherhood. That nobody is left behind. We in the business sector, as large corporations, must embrace inclusivity. It is about time that we give hope for micro and small entrepreneurs. My promise to you is we are here for you to help. The government will intensify its efforts to help businesses, especially micro, small, and medium enterprises or MSMEs. Ito ang panahon para suportahan natin ang ating mga kababayan na nananegosyo. Let us work together to realize our hopes and dreams for our people and nation. Welcome back to the magic. Safe and sound all around. Welcome back. Feel the magic. Safe and sound as EK
nandyan na nga, balik sa simula. Ganyan lang talaga, hirap sa umpisa. Ngunit ano nga bang meron, pagtihakan ng hamon ng bawat umaga. Basta't nandyan ka, may pag-asa, dahan-dahan, sabay-sabay. Ano mang pagsubok ng buhay, dahan-dahan tayo ay muling babangon. Tuloy-tuloy ang tulong, sabay din tayo muling susulong. Pwede bang mangarap ng bagong araw? Pwede bang mangarap? Pwede pa, oh, oh. Pwede bang mangarap? Pwede bang mangarap? Iwan ang pangamba. Pwede bang mangarap? Pwede bang mangarap? Basta't kasama ka. Basta't nandyan ka, may pag-asa, dahan-dahan, sabay-sabay. Ano mang pagsubok ng buhay, dahan-dahan tayo ay muling babangon. Tuloy-tuloy ang tulong, sabay din tayo muling susulong. Pwede bang mangarap ng bagong araw? Pwede bang mangarap? Pwede pa, oh no. Pwede pang mangarap, pwede pang mangarap. Iwan ang pangamba. Pwede pang mangarap, pwede pang mangarap. Basta't kasama ka. Pwede pang mangarap. Oh, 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 oh. Pwede pa, pwede pa. Iwan ang pangamba. Oh, pwede pa, pwede pa. Mula noon, lalo ngayon. Oh, pwede pa, pwede pa. Pwede pang mangarap ng bagong umaga. Pwede pang mangarap. Akala ko, hindi ko na kaya magbukas. Dahil di ko kayang lumabas. Akala ko, di ko kaya pag hindi door-to-door. Akala ko, nawalan ako ng future. Akala ko, hindi ko kaya sa bagong mundo. Pero kaya ko palang umasenso. Kaya kong buhayin ang shop kong nagsara. Kaya kong buksan ang pinto para sa bagong kita. Kaya kong pabilisin ang pinabagal ng bagong mundo. Sa PLDT Home Biz, kaya mo. May fast fiber internet ka at online negosyo tools para kaya mong mag-manage, mag-deliver, at mag-expand ng business kahit nasa bahay lang. May PLDT Home Biz ako, kaya ang buhay na negosyo, kaya ka-asenso. Kaya. Kaya. Kaya.
Ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, sige lang sa paroroonan. Dahil ang bawat isa sa atin may magagawa. Sa bahay, sa trabaho, sa serbisyo ng isa't isa. Kaya tara na. Mabagal man minsan, may patutunguhan. Kaya ituloy lang natin ang pagmalasakit. Ituloy lang natin ang pagkapit sa pag-asa. At sigurado, susulong tayo. Pilipinas, kaya natin to. It must come from the heart to help many of those who need it in life. Creating prosperity for all is part of brotherhood. That nobody is left behind. We in the business sector, as large corporations, must embrace inclusivity. It is about time that we give hope to micro and small entrepreneurs. My promise to you is we are here for you to help. The government will intensify its efforts to help businesses, especially micro, small, and medium enterprises or MSMEs. Ito ang panahon para suportahan natin ang ating mga kababayan na nananegosyo. Let us work together to realize our hopes and dreams for our people and nation.
nandyan na nga. Balik sa simula, ganyan lang talaga. Hirap sa umpisa, ngunit ano nga bang meron? Pagdihan ng hamon ng bawat umaga. Basta't nandyan ka, may panasa, dahan-dahan, sabay-sabay. Ano mang pagsubok ng buhay, dahan-dahan tayo ay muling babangon. Tuloy-tuloy ang tulong, sabay din tayo muling susulong. Pwede bang mangarap ng bagong araw? Pwede bang mangarap? Pwede pa, pwede pa, oh, oh. Pwede bang mangarap? Pwede bang mangarap? Iwan ang pangamba. Pwede bang mangarap? Pwede bang mangarap? Basta kasama ka. Basta't nandyan ka, may pag-asa, dahan-dahan, sabay-sabay. Ano mang pagsubok ng buhay, dahan-dahan tayo ay muling babangon. Tuloy-tuloy ang tulong, sabay din tayo muling susulong. Pwede bang mangarap ng bagong araw? Pwede bang mangarap? Pwede pa, oh no. Pwede pang mangarap, pwede pang mangarap. Iwan ang pangamba. Pwede pang mangarap, pwede pang mangarap. Basta kasama ka. Pwede pang mangarap. Oh, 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 oh. Pwede pa, pwede pa. Iwan ang pangamba. Pwede pa, pwede pa. Mula noon, lalo ngayon. Pwede pa, pwede pa. Pwede pang mangarap ng bagong umaga. Pwede pang mangarap. Akala ko, hindi ko na kaya magbukas. Dahil di ko kayang lumabas. Akala ko, di ko kaya pag hindi door-to-door. Akala ko, nawalan ako ng future. Akala ko, di ko kaya sa bagong mundo. Pero kaya ko palang umasenso. Kaya kong buhayin ang shop kong nagsara. Kaya kong buksan ang pinto para sa bagong kita. Kaya kong pabilisin ang pinabagal ng bagong mundo. Sa PLDT Homebiz, kaya mo. May fast fiber internet ka at online negosyo tools para kaya mong mag-manage, mag-deliver, at mag-expand ng business kahit nasa bahay lang. May PLDT Homebiz ako, kaya ang buhay na negosyo, kaya ka-asenso. Kaya. Kaya. Kaya.
Ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, sige lang sa paroroonan. Dahil ang bawat isa sa atin may magagawa. Sa bahay, sa trabaho, sa serbisyo ng isa't isa. Kaya tara na. Mabagal man minsan, may patutunguhan. Kaya ituloy lang natin ang pagmalasakit. Ituloy lang natin ang pagkapit sa pag-asa. At sigurado, susulong tayo. Pilipinas, kaya natin to. It must come from the heart to help many of those who need it in life. Creating prosperity for all is part of brother. That nobody is left behind. We in the business sector, as large corporations, must embrace inclusivity. It is about time that we give hope for micro and small entrepreneurs. My promise to you is we are here for you to help. The government will intensify its efforts to help businesses, especially micro, small, and medium enterprises or MSMEs. Ito ang panahon para suportahan natin ang ating mga kababayan na nananegosyo. Let us work together to realize our hopes and dreams for our people and nation.
Nandyan na nga, balik sa simula, ganyan lang talaga. Hirap sa umpisa, ngunit ano nga bang meron? Pagdihan ng hamon ng bawat umaga. Basta't nandyan ka, may pag-asa, dahan-dahan, sabay-sabay. Ano mang pagsubok ng buhay, dahan-dahan tayo ay muling babangon. Tuloy-tuloy ang tulong, sabay din tayo muling susulong. Pwede bang mangarap ng bagong araw? Pwede bang mangarap? Pwede pa, pwede pa, oh, oh. Pwede bang mangarap? Pwede bang mangarap? Iwan ang pangamba. Pwede bang mangarap? Pwede bang mangarap? Basta't kasama ka. Basta't nandyan ka, may pag-asa, dahan-dahan, sabay-sabay. Ano mang pagsubok ng buhay, dahan-dahan tayo ay muling babangon. Tuloy-tuloy ang tulong, sabay din tayo muling susulong. Pwede bang mangarap ng bagong araw? Pwede bang mangarap? Pwede pa, oh no. Pwede pang mangarap, pwede pang mangarap. Iwan ang pangamba. Pwede pang mangarap, pwede pang mangarap. Basta't kasama ka. Pwede pang mangarap. Oh, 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 oh. Pwede ka, pwede pa. Iwan ang pangamba. Oh, pwede pa, pwede pa. Mula noon, lalo ngayon. Oh, pwede pa, pwede pa. Pwede pang mangarap ng bagong umaga. Pwede pang mangarap. Akala ko, di ko na kaya magbukas. Dahil di ko kayang lumabas. Akala ko, hindi ko kaya pag hindi door-to-door. Akala ko, nawalan ako ng future. Akala ko, di ko kaya sa bagong mundo. Pero kaya ko palang umasenso. Kaya kong buhayin ang shop kong nagsara. Kaya kong buksan ang pinto para sa bagong kita. Kaya kong pabilisin ang pinabagal ng bagong mundo. Sa PLDT Homebiz, kaya mo. May fast fiber internet ka at online negosyo tools para kaya mong mag-manage, mag-deliver, at mag-expand ng business kahit nasa bahay lang. May PLDT Homebiz ako, kaya ang buhay na negosyo, kaya ka-asenso. Kaya. Kaya. Kaya.
Ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, sige lang sa paroroonan. Dahil ang bawat isa sa atin may magagawa. Sa bahay, sa trabaho, sa serbisyo ng isa't isa. Kaya tara na. Mabagal man minsan, may patutunguhan. Kaya ituloy lang natin ang pagmalasakit. Ituloy lang natin ang pagkapit sa pag-asa. At sigurado, susulong tayo. Pilipinas, kaya natin to. It must come from the heart to help many of those who need it in life. Creating prosperity for all is part of brother. That nobody is left behind. We in the business sector, as large corporations, must embrace inclusivity. It is about time that we give hope for micro and small entrepreneurs. My promise to you is we are here for you to help. The government will intensify its efforts to help businesses, especially micro, small, and medium enterprises or MSMEs. Ito ang panahon para suportahan natin ang ating mga kababayan na nagnegosyo. Let us work together to realize our hopes and dreams for our people and nation.
Nandyan na nga, balik sa simula. Ganyan lang talaga, hirap sa umpisa. Ngunit ano nga bang meron? Paghihakan ng hamon ng bawat umaga. Basta't nandyan ka, may pag-asa. Dahan-dahan, sabay-sabay, anumang pagsubok ng buhay. Dahan-dahan tayo ay muling babangon. Tuloy-tuloy ang tulong, sabay din tayo muling susulong. Pwede pang mangarap ng bagong araw. Pwede pang mangarap. Pwede pa, oh, oh. Pwede pang mangarap, pwede pang mangarap. Iwan ang pangamba. Pwede pang mangarap, pwede pang mangarap. Basta't kasama ka. Basta't nandyan ka, may pag-asa. Dahan-dahan, sabay-sabay, anumang pagsubok ng buhay. Dahan-dahan tayo ay muling babangon. Tuloy-tuloy ang tulong, sabay din tayo muling susulong. Pwede bang mangarap ng bagong araw? Pwede bang mangarap? Pwede pa, oh no. Pwede pang mangarap, pwede pang mangarap. Iwan ang pangamba. Pwede pang mangarap, pwede pang mangarap. Basta't kasama ka. Pwede pang mangarap. Oh, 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 oh. Pwede pa, pwede pa. Iwan ang pangamba. Oh, pwede pa, pwede pa. Mula noon, lalo ngayon. Oh, pwede pa, pwede pa. Pwede pang mangarap ng bagong umaga. Pwede pang mangarap. Akala ko, hindi ko na kaya magbukas. Dahil di ko kayang lumabas. Akala ko, di ko kaya pag hindi door-to-door. Akala ko, nawalan ako ng future. Akala ko, hindi ko kaya sa bagong mundo. Pero kaya ko palang umasenso. Kaya kong buhayin ang shop kong nagsara. Kaya kong buksan ang pinto para sa bagong kita. Kaya kong pabilisin ang pinabagal ng bagong mundo. Sa PLDT Homebiz, kaya mo. May fast fiber internet ka at online negosyo tools para kaya mong mag-manage, mag-deliver, at mag-expand ng business kahit nasa bahay lang. May PLDT Homebiz ako, kaya ang buhay na negosyo, kaya ka-asenso. Kaya. Kaya. Kaya.
Ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, sige lang sa paroroonan. Dahil ang bawat isa sa atin may magagawa. Sa bahay, sa trabaho, sa serbisyo ng isa't isa. Kaya tara na. Mabagal man minsan, may patutunguhan. Kaya ituloy lang natin ang pagmalasakit. Ituloy lang natin ang pagkapit sa pag-asa. At sigurado, susulong tayo. Pilipinas, kaya natin to. It must come from the heart to help many of those who need it in life. Creating prosperity for all is part of brother. That nobody is left behind. We in the business sector, as large corporations, must embrace inclusivity. It is about time that we give hope for micro and small entrepreneurs. My promise to you is we are here for you to help. The government will intensify its effort to help businesses, especially micro, small, and medium enterprises or MSMEs. Ito ang panahon para suportahan natin ang ating mga kababayan na nagnegosyo. Let us work together to realize our hopes and dreams for our people and nation. Nandyan ka na, balik sa simula. Ganyan lang talaga, hirap sa umpisa. Ngunit ano nga bang meron, pagdihakan ng hamon ng bawat umaga. Basta't nandyan ka, may pag-asa, dahan-dahan, sabay-sabay. Ano mang pagsubok ng buhay, dahan-dahan tayo ay muling babangon. Tuloy-tuloy ang tulong, sabay din tayo muling susulong. Pwede pang mangarap ng bagong araw. Pwede pang mangarap, pwede pa, wow, wow. Pwede pang mangarap, pwede pang mangarap. Iwan ang pangamba. Pwede pang mangarap,
basta't kasama ka. Basta't nandyan ka, may pag-asa, dahan-dahan, sabay-sabay. Anumang pagsubok ng buhay, dahan-dahan tayo ay muling babangon. Tuloy-tuloy ang tulong, sabay din tayo muling susulong. Pwede bang mangarap ng bagong araw? Pwede bang mangarap? Pwede pa, oh, oh. Pwede pang mangarap, pwede pang mangarap. Iwan ang pangamba. Pwede pang mangarap, basta't kasama ka. Pwede pang mangarap, oh, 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 oh. Pwede pa, iwan ang pangamba. Pwede pang mangarap, pwede pang mangarap. Oh, pwede pa. Mula noon, lalo ngayon. Oh, pwede pa. Pwede pang mangarap ng bagong umaga. Pwede pa. Hi everyone, and I'm sure many will not argue that this year has been probably the most challenging. Di na natin iisa-isa ang mga pangyayari because we all know what has happened. Maraming magsasabi na malas naman ang taon. But in the midst of all of these, the one thing that I choose to look at, and that I encourage everyone to focus on is how every challenge only serves the community of Filipinos much closer together, right? Lahat ng naging pagsusubok, isa ring naging dahilan upang tayo ay magkapit-bisig, sama-sama at magtulong-tulong. We are all members of this community. And Bayanihan is the essence, is the purest of a community coming together to help. We are all in this together, and we get through by working. Sa bayanihan natin, tutulungan natin libo-libong manggahanay ng mga MS na nangangarap ng may magandang magandang. Tulungan natin libo-libong manggahanay ng MS. Kailangan nila patuloy na pagsuporta sa panahon. Tayong lahat ay humaharap buhay ng buhay natin. Pero pwede pang mangarap ng isang magandang umaga. Let's all be a part of the Bayanihan movement. Let's support our MSMEs. Aangat tayo muli. Ito ang paniniwalang ating panghahawakan. Sa ngayon, pangamba at pagpipigil sa ating balik ang dating buhay. Good afternoon, everyone. We are now on air via Bayanihan Facebook page, Philippine Star, Go Negosyo, and PLDT Home Biz. So magandang hapon po sa inyong lahat at welcome po sa ating second part ng ating third day ng Bayanihan Reseller Expo. Again, ako po ang Executive Director ng Association of Filipino Franchisers Incorporated, the lead convener of Bayanihan. So ngayong hapon po ay meron po tayo ulit na mga discussion at presentation from our partners and mga members po ng association. So kaninang umaga, sinamahan po tayo ni Mr. Frank Gonzaga upang i-present sa atin ang mga available loan services ng government through the SB Corporation. So natutunan natin sa kanya na maaari ka palang makahiram sa gobyerno ng pampuhunan at pang-expand at even yung pang-payment ng 13-month pay.
no? Basta lumapit ka lamang sa SB Corp. And then sinamahan din tayo ni Mr. Chiwi Chua na kung saan ipinaliwanag niya sa atin kung paano ba natin maiintindihan ang consumer behavior ngayong panahon ng pandemya. At may bonus pa nga doon, tinuruan niya tayong maintindihan ang Facebook ads. And bago tayo mananghalian, sinamahan tayo ni Bounce Back founder Mr. Jason De La Rosa para maintindihan ang ecosystem ng reseller. Sapagkat ang ating pong expo ay tungkol sa reseller, pinaintindi niya sa atin kung paano ba ito gumagana. Alam natin, no, nalaman natin na ang puso ng negosyo sa reseller ay the reseller. Sila ang nagpapatuloy ng negosyo. So sila dapat yung binibigyan natin ng reward. Kaya bida ang reseller sa konsepto ng reseller concept. So ngayong hapon po ay sasamahan po tayo ng isa sa ating mga AFI members. Alam niyo, siya po ay isa sa mga iniidolo ko na negosyante, and it happened po na magkasama po kami sa isang venture na negosyo na ngayong pandemya. Imagine mo, saka nakakita na nagsipag-venture ng negosyo sa panahon ng pandemya. At siya rin po ay isang napakagaling na mentor. At recently, lagi ko siya nakakasama sapagkat meron kaming mga ginagawang project together. So, siya po ay graduate ng Masters of Entrepreneurship sa Ateneo Graduate School of Business. Nagtapos din po siya ng Entry of Development sa Asian Institute of Management. At isa po siyang BEDAN, no, ng Marketing Management mula sa San Beda College. So marami tayong mga members na BEDAN dito. Siya po ang Executive Vice President and Chief Operating Officer ng one of the oldest, no, Japanese restaurant sa Pilipinas, ang Rai Raiken Restaurant Group, na nag-ooperate po ng iba't ibang restaurant concept sa buong Pilipinas. E di sila din po yung may-ari ng mga Japanese themed hotel dito sa San Pedro, yung Takara, napuntahan ko na po. Grabe yung detalye ng hotel nila, dahil pa yung 5-star. Sobrang detalye ng kanilang hotel. At marami pa po siyang ventures na mga negosyo, even in e-commerce, franchising food business. At siya rin po ay naging consultant sa maraming negosyo at naging part po ng board ng ilang mga organizations dito sa Pilipinas. At active member at past president ng Junior Chambers International, JCI Makati. So siya po a father of 4 and a husband to Miss Marinel Garcia. Let's welcome a good friend and really a good mentor, Mr. Joey Garcia. Sir Joey, good afternoon. Good afternoon, Rafi. Kinabahan naman ako doon sa introduction mo. Okay lang, sir. Big time ka naman eh. Big time. Maraming oras, kaya tambay daw ngayon. But anyways, good afternoon sa iyo, Rafi, and good afternoon to the rest of the organizer nitong Bayanihan Reseller Virtual Expo. Nung kahapon pa ako nagsumusubay-bay, pati this morning, yung mga nag-present kanina, sabi ko, iba talaga ang nagagawa ng pandemya, no? Lahat tayo ay kumilos, lahat tayo nagkaroon ng bagong mindset. Siguro nagkaroon tayo ng reset mindset, no? Nagkaroon ng reset talaga, no? So, well, anyways, good afternoon sa inyo uli. I'm Joey Garcia. I'm the immediate past president of JCI Makati. At ako po, gaya ng nabanggit ni Mr. Rafi, I am the executive vice president of and COO of Rai Raiken Restaurant Group. At dahil po sa pandemya, maraming nabuo na mga businesses na isa nga nabanggit ni Rafi is the one food concept that I'll discuss later on. This afternoon po, I will discuss some of the insights, some of my experience during the pandemic that started Marso pa, no? March pa. March, April, May, June, July, August, September, October, December. So, mag-iisang taon na tayong nakakulong. So, this is what transpires during the lockdown period. Rafi, I'll just share my screen, no? Share ko lang yung screen ko, no, para makita, okay? Present. And then, nag-share na ba, Rafi? Wala pa, sir. Wala pa. Wala pa to, yeah. I think, alam niyo naman ito nangyari sa atin sa Zoom, no?
So ako pa rin yung nakikita. So I have to share screen. That's it. Ayan. Share. Yan. Ayan. Tapos i-pull ano ko, no, present. Ayan. Well, anyways, my discussion is about business turnaround in times of pandemic. So lahat po tayo familiar naman dito sa mga data na available naman sa Google. Yan, yung cases natin, I think this was around 2 weeks ago. 55.6 million. Meron daw naka-recover at millions are already suffered with this pandemic. Sa Philippine settings, hindi ko alam eh. Ito na yung huling data na nakita ko available. And ano ba? Nag-peak na ba tayo? Pabalik na ba tayo sa tamang numbers? Yung numbers na masasabi natin, we are safe. Medyo yung pandemya na to, hindi natin inaasahan na ganito ang magiging tama sa atin. And being in the restaurant industry, ito yung ano eh, ito yung tinatanong ng marami ngayon sa amin, Rafi. Yung, is it safe now to dine in a restaurant under whatever queue that we are into, di ba? Kasi merong GCQ, MEGCQ, MECQ, hindi ko na maintindihan eh. So the restaurant is one of the industry that are greatly suffered. So imagine yung restaurant mo na merong seating capacity at the minimum, sabihin na natin 50 to 100 to 200. And all of a sudden, bigla na lang magiging 10%, 25%, to the most 35%. So anong mangyayari sa hanap buhay mo? Na ang restaurant, we are in the service industry, di ba? Ang hirap mong baguhin bigla all of a sudden yung iyong service protocol. So ngayon, ang nasa isip ng mga tao, is it safe? Is it safe to dine in a restaurant? So eto ngayon yung typical na nangyayari, no? Kakain kayo sa restaurant, a group of 5, a group of 4, a family. So ang hirap-hirap, meron laging barrier diyan. Hindi kayo makapag-usap. Typically, you go to a restaurant because you want to be served. Gusto mo ikaw yung pinaglilingkuran, ayaw mo ikaw nagluluto, kailangan ikaw yung kakain ka na lang. And you will be the king of that restaurant experience. But right now, papasok ka pa lang, ang dami-dami ng mga ginagawa. Magsusulat ka doon sa contact tracing, kukuha ng temperature, etc. etc. Tapos pagdating nyo sa pwesto ninyo, minsan magkakahiwalay pa kayo because of the restriction. So that is what's happening in the restaurant industry. So kung titignan ninyo ano ba yung effect ng COVID sa atin? Ito merong mga research na there are about 600,000 food service and drinking establishments nationwide. This is in international data. Sa Philippines, nakalagay rito, Philippine quick service restaurant market is expected to reach 7.9 billion. Pero ano ang nangyari? Ang CAGR na pinipresent dito is around 6.9%, 2019 to 2026. All of a sudden, biglang nawala lahat yung natin, yung numbers na inaasahan natin. So, ang daming restaurant na nagsarado, even the big players, because of COVID. And one example is us. Yung restaurant namin all over the Philippines during the height of the pandemic, lahat nagsarado talaga. So, yung market namin, umaasa kami sa traffic na generate ng mall, doon sa mga branches na namin na sa mall, is talagang nawala. Hindi pa kami umaabot sometimes ng 5 to 10%, especially during the peak or the height of pandemic. So, we are into crisis. Sa Chinese, they wrote crisis as Wei Ji, or dalawang karakter daw isang Wei Ji, isang danger and opportunity. So nung una, nung kabago-bago, siyempre nabigla tayong lahat. Akala natin mabilis lang yung pandemic, pero ang totoo, tumagal. Hindi nga natin alam kung kailan matatapos eh. So we felt the danger, but all of a sudden we realized that there's opportunity. Totoo naman, may mga oportunidad na nabuksan during the time of crisis. Ano yun? Halimbawa, na-realize natin na
Yung mga negosyante, especially the MSME, no? Wala tayong mga contingency fund. Di ba? Nauubos agad yan eh. Totoong nangyari yan eh. We realize that most of the business person, mga MSME, umaasa lang tayo dun sa daily sales natin. Kaya tayo nagsusurvive. So, it's a good opportunity for us to realize yung mga mali nating mga practices. Ano pa? Marami. Itong ginagawa natin ngayon, the Resellers Expo, na ang ganda ng commercial na pinapakita kanina from PLDT, no? Yung babangon ka pa kaya, di ba? So, ang objective dito, the opportunity here is we need to learn to bounce back. Yung kung paano tayo makakabawi despite all these sufferings that we have. Ano ba? During around April, this is the first na naka-attend ako ng ng online expo where most of the pioneers in food business nandito. So dito nabuo yung isang organization, the Resto PH. So nakatulong to. Imagine most of us who competes before, nagkaisa bigla. Nagkaroon ng common goal. Nagkatulungan, nagkabukasan, nagkahingahan, nakapagtulungan tuloy bigla. So dati, we always talk about competition. But right now, we talk about co-opetition. We cooperate to each other, we talk to each other, we ask what's happening around dun sa ating no? So, with these great minds in the restaurant industry, marami kang matututunan. So, another opportunity amidst crisis. What else? Ito raw yung mga negosyo na potential losers and potential winners, no? So, nandyan, tourism, aviation, automotive, construction, manufacturing, financial, yan yung mga tinamaan, greatly affected. Yung mga potential winners are agriculture, e-commerce, information, ICT, personal healthcare, food processing, and medical supply. Ito, realize na natin to, kaya hindi ko na masyadong kakabaan. Pero e-commerce is one. Marami ng mga nag-e-commerce ngayon na mga new businesses, no? Mga nag-flourish during the pandemic because in the absence of brick and mortar business, yung mga e-commerce talaga and distribution of course. So, tingnan ninyo, nasa ng industriya nito, kami, nandun kami sa food, nandun kami sa greatly affected. Pero, kung ma-utilize mo yung other channels, na, kunyari, yung mga food na ginawa namin, I'll discuss later on, na yung restaurant nawala, pero the food itself, may challenge kasi kami, ang restaurant experience, paano mo ilalagay yung experience sa isang take-out box. Napakalaking challenge nun, which I think we already addressed it. So, umikot ako sa mall during the height na nakakalabas na. This is in Mall of Asia. And I frequent Mall of Asia, SM Mega Mall, dito sa Quezon City side. So, ito yung typical na makikita mo. What else? Ito yung somewhere in Parañaque to in Aguirre to, itong maliliit na picture. Yung mga pwesto dati na sobrang lalaki, na actually dyan sa Aguirre, wala ka makukuha pwesto dyan sa sobrang taken na lahat. Ngayon, medyo makakakuha ka 20,000, 30,000 for 100 square meter probably. So, ano nangyari dun sa brick and mortar store? May talagang tinamaan. Di ba? Tinamaan talaga. Traffic, medyo matraffic sa mga kalye. Pero pumunta ka sa loob ng mall, medyo mahirap talaga. Why? Medyo naapektuhan ng psyche. Hindi medyo. Naapektuhan talaga ang buying behavior ng market. Kasi nasanay na tayo sa bahay, nasanay na tayong mag-Zoom, nasanay na tayong magluto, di ba? So, ito yung mga some of the data about the casual dine because of anxiety. Hindi na meron na hindi na lumalabas ang tao, no? The drive-thru now, if you go around, talaga makikita mo ang mga drive-in, mga drive-thru talagang sobrang dami ng tao. So, ito yung mga some of the key insights that I accumulated during the quarantine. Lockdown affects the buying habit of the customers. Totoo yun. Yung weekend dati, inaabangan ko yan, yung weekend sales. Kasi ang weekend sales ng mga restaurant, especially nasa mall, nagta-times 3. But right now, my God, medyo nakakalungkot. Depleting capital that leads to permanent closure due to extended lockdowns. I closed around 20 stores nationwide.
If operational, nag-operate ka, dine-in sales equates to less than 10% of the pre-COVID sales. Resurgence of cases also affects the performance. Magsasarado, magbubukas, tataas ang kaso, etc. Poor sales, poor traffic, high rent, especially in malls, utility, salary, and food cost. Fixed cost is high, leads to closure of many restaurants. Dine-in experience cannot be compressed in a box bills. Diba? Paano mo uulitin yung experience o yung total experience na na-experience mo sa dine-in? Diba? Iba yung eating at Rai-Rai-Ken, iba yung eating Rai-Rai-Ken, di ba? So, that's a problem eh. Hindi mo mare-replicate yung experience. What else? Even large players of restaurant groups are closing in major malls and major location. Mga Jollibee nga, nagsarado eh, di ba? Yung mga bigger groups. So, retrenched employees, separation pay, issue natin yan. Repurposing to physical assets or spaces, small kitchenettes, home base becomes top competition, everyone is selling food. Nung kasagsagan, no, lahat naging kalaban natin eh. Pati nga empleyado natin, naging kalaban natin. Dahil walang trabaho, hindi pumasok eh. Marunong gumawa ng product mo, magiging competition mo yon. So, what else? Mass exodus of food tenants in malls and other restaurant areas. So, I was in Rockwell a few days ago. Walang tao sa loob ng Rockwell, yung restaurant area sa ilalim. So, what they did, yung kalye mismo, hinarangan nila, naglagay sila ng pagkalaki-laking tawag dito, yung alfresco. So, nandun yung tao. So, imagine, even those prime malls, prime location, talagang naapektuhan nito. So, what we did, ito yung mga example ng ginawa. We as entrepreneurs should provide leadership. So, ito yung ginawa ko sa company, sa sarili namin this is our strategy. Number one, proactive leadership. Kailangan may game plan ka. Diba? Where to now, yung risk management, strategic thinking, expectation mo under COVID-19, and unity during the adversity. So, maraming mga family corporation, mga corporation na family-run business, during the pandemic na nayanig tayo, no. So someone has to step up. Kailangan merong leader na matibay. Ano yung game plan mo, saan tayo pupunta, though uncertain yung path. Number 2, cash is king sa amin to, P&L management, no. Kailangan alam mo yung cash flow mo. Bigla nawala ng restaurant, nawala ang cash, nawalang revenue. So kailangan yung natitira mong resources, you have to manage it properly. At ano yung mga revenue initiative mo. So dito na yung nag-launch ka na ng mga new products na hindi mo naman naiisip na gagawin during normal times, di ba? Capital infusion, kung meron ka natitirang kapital na pwede mo pang gamitin. And you have to have a financial assessment. So that is number 2, P&L management. People initiative. Yan, kailangan during the pandemic, magaling ka dapat sa communication, coordination, that leads to cooperation. So, employee welfare. So, naputol ang communication, kailangan may communication. Board governance, yung mga board of directors mo, family members especially. Ano yung involvement ng bawat isa during the pandemic? Imagine during the pandemic, I was able to move my children, my siblings, my family. Talagang nagtulong-tulong kami. And we have to look back dun sa mga past experience namin nung kami nag-uumpisa pa lang ng business. So you have to have an inspired leadership. Through the leadership of my dad, the founder of our business, yung mga kanyang mga life lesson, yung mga business lesson, mga failures in the past na gamit namin. So proactive owners, kailangan kahit medyo tinamaan ka ng pandemic, you have to be proactive. And of course, invest in training. During the times of crisis, kailangan positive ka pa rin. Do training. So product decision, online, offline, di ba? On-site, off-site, intellectual property, new market, innovation. Innovation is the key. Kailangan magaling ka sa innovation ngayon. Kaya nauso yung ready to cook, ready to eat. Yung mga hindi natin pinapansin nung araw na possible sources of income and product development is important. Binibilisan ko na lang So, what else? Ito, number 1. During the pandemic, yan, medyo naiinip ko March, April. The following month, sabi ko sa father ko,
ang dami naming mga ano ang dami naming mga stocks that comes from the store, kaysa masira. Sabi ng father ko, since he is a chef, siya na nag-umpisa ng Rai Ken. By the way, my dad started as a dishwasher, naging chef because he was trained in Japan for 20 years. Doon sa dati niyang trabaho, dishwasher, naging kusinero, nagkaroon ng experience. So, after 20 years, he established Rai Ken, 1990 something. So, no, sabi ng father ko, nak, magpakain na lang ako. Lahat ng stocks natin na mabubulok, ipakain na lang natin. So, during that time, ayan, nagkaroon kami ng pakain challenge. Yan. Siya kami nag-start niyan. And then until I coordinated to lots of other business person, mga restaurateurs, I go, magpakain na lang tayo. And then yun, nauso na. Gumana na. Even since I am part of JCI, my dad is part of Rotary in Laguna. Ginamit namin yung mga organization namin to rally this cause, di ba, no? So, Food for the Heroes, ito yung ginawa namin. We started April, maaga-aga kami rito. One of the few who started this pakain challenge. So, ang magandang nangyari dito, even the customers, yung regular customers namin, sabi nila, even yung yung mga frontliners, natuwa sila dahil nakakain sila ng Japanese food na libre na talagang hindi tinipid. Kasi sabi na, kaysa masira, ipakain na lang natin. So yung pagbalik naman, nung nag-reopen na yung mga stores, yung mga nagtatulungan naman, they really help us. Talagang pinatronize nila yung Rai Ken. So online presence, we have our announcements, collaboration, Rai Ken, JCI, Rotary, So kailangan online presence, especially now. If you're not online, you are offline, sabi nila. So, I am also part of JCI Makati. I'm immediate past president. All of us in JCI, since we are partner of this event, yan, lahat kami halos nasa mga business kami ng mga online businesses. But we still rally our advocacy. Advocacy to help, advocacy to especially in times of pandemic, no? Meron kaming mga activity yan. Yung recent na ginawa natin, yung sa sa Cagayan ba yun? Yung nagtulong tayo ng mga tama ba, Rafi, no? Yung nagtulong tayo ng mga nag-donate tayo para sa solar lamp, sa food, ayan. Tapos recently we have our Pink Congress. Ginagawa namin doon dati offline sa big venue, but right now we do it on online. Then we have reached around 40,000 attendees during the online event. So yan ang ginagawa natin. So during the pandemic, you can start a lot of business, advocacy, etc. So new normal, just to give you an example of number, yung dine-in sales ko namatay, pero yung aking sales for yung nakalagay. I think that's So yan yung nakakatulong na information. So nakapag-start din ako ng cloud kitchen concept. Another one, aside from sa ginagawa namin ni Rafi, we have this Metro Kitchen. Ito yung mga brands, Rai Ken, Wishibache, Ramen Beto, Tokyo, nagpinag-isa-isa namin dito. So ito, dumadami na rin to. By the way, this concept, I started it prior to pandemic pa, but during the pandemic, my kids focused on this. So sila pa ang gumawa nito. So yung mga ganyan. So we also have cloud meals, yan, which I am part of dun sa isang branch dun somewhere in Santa Rosa. Ang kaibahan naman nito, complete line to. May milk tea, may pizza, may mga Japanese food, comfort food, di ba? At may dine-in kami na konti. Ayan, may social distancing yan na lang yung mga customer na na-enjoy lang sila. Pero pinagbawalan agad namin yan. Kasi bawal nga yung ganyan kadikit-dikit. So even my kids, they started their own milk tea brand. So yung mga babae kong anak yan, gumawa rin sila. So in crisis, there's opportunity. Di ba? Ang sinosolve naman natin is cravings, di ba? Yan yung crave ng tao. What else? So, ito problema ko sa problema ko to sa restaurant, sa normal.
We have the high rent, utilities, salary, and food cost. Imagine if you can cut the cost. Diba? Makat mo to. Mapababa mo yung rental mo because you have the online presence na. Mas streamline mo ang menu offering mo. So streamline mo rin ang utilities mo, even your salary because malelesen na yung Sir George. Malelesen na yung number of people. Sir George, Macho, and of course the food cost. Ayan. Sorry, galing ako sa bangko. Sorry, go ahead. Sorry. So, I'm just giving you an idea that in times of crisis, you have to review all your from lahat ng mga expense side mo, the rent, utilities, salaries, and food costs. This is an opportunity for you to rethink, di ba? And revisit lahat ng pwede mong i-revisit sa business mo. So, eto, di ba? Sabi nga, in every adversity, there's bounce back. After bounce back, balik tayo sa grit natin. And even that is new normal, I know we can succeed as long as we have a proper mindset, no? So in times of crisis, money is not actually the essential ingredients of success. It's actually time, planning, implementation. You should be very fast to adapt and seize the opportunities. Success is not final, failure is not fatal. It is the courage to continue that counts, sabi ni Winston Churchill. Maraming salamat po. Good afternoon. Pasensya na kayo. Medyo binilisan ko dahil meron na tayong bisita. Thank you, Sir Joey. Ang galing, ang galing. Si Ryan ay really a good example of resiliency and bounce back. Lahat na yata ng panahon ng pandemya ginawa ni Ray Ken. And alam niyo, ang maganda lang din kay Sir Joey, hindi sila nangiiwan, no? Katulad ko, syempre, medyo naging critical din kami pagdating sa finances ngayong panahon ng pandemya. Syempre, sinama kami doon sa, ayan, sila Sir George. So, sama-sama, tulong-tulungan, no? Talagang nung panahon nung kalagitnaan ng pandemic na to, tawagan, anong pwedeng gawin, anong pwedeng pagtulungan. Yan po yung pinakamahalaga, kaya nga to tinawag na bayanihan. And we're very grateful of Sir Joey for sharing his strategies kung paano siya nag-bounce back, paano siya lumalaban ngayong panahon ng pandemya. At isa sa makikita mo sa kanya, it's the family, from the father to the kids, sama-sama sila, walang natutulog, walang nagpapahinga, lahat talaga nagtatrabaho at mas naging creative tayo ngayong panahon ng pandemya. So that's something really important that we can share to our resellers. And this is an opportunity for us to really bounce back ngayong panahon na ito. So with that, thank you, Sir Joey, for your time. Salamat. Sharing to us your strategy kung paano mo ibinangon ang Ray Ken at ang iba mo pang mga negosyo. So thank you, sir. See you around, sir. See you. See you, sir. So salamat po sa ating kaibigan, kay Sir Joey at sa JCI Makati, kala Sir Lanstan at kay Sir Christian Lanes, sa lahat ng bumubuo ng JCI Makati, kay Brother Jopet Pines. Kung nasaan ka man ngayon, manlibre ka, sir. Papasarap si Sir Jopet. Okay, so ngayon pong part na to, sa segment natin na to, tayo po ay, ito po mga anak ni, kanina off-cam po kasi may nagpakita pong lalaki. So, kaya nagulat kami ni Sir Joey kanina bigla. So, ito pong mga makakasama natin ay mga anak ni Sir George, Winnie. Sila po yung mga nakasama din natin ngayong panahon ng pandemic. At ngayon, ipapakilala sa atin, ipapakita sa atin yung iba't ibang konsepto na pwede po ninyong i-resell. So, this is a live presentation of different reseller concept na pwede po ninyong pagpilian. And to help me and to help our Bayanihan Expo introduce this different concept, siya po mismo yung makakasama po natin ngayon ay meron din siyang isang matagumpay na konsepto na talaga namang nag-survive ngayong panahon ng crisis dahil po sa konsepto ng reselling. So allow me to introduce to you our the next guest who will be introducing also our guests na mga taga Rizal, taga Calabarzon. Sila po ang grupo ng Sarap PH, Sarap Philippines.
So lahat ng product dito nakakagutom, masarap. So una ko po itong nakita sa bangko, sa BDO, dyan sa may, ano na nga bang street, sa may Tycoon building ba yun? Basta sa Ortigas. Tapos naging intern po namin yung kanyang anak sa AFI. Ayun, akalain mo, ikot ang mundo, magiging kasama namin ngayon ng kanyang mami at isa ng magaling na negosyante. She has been a banker for 19 years, and 2019 she became the founder of Momilo Mio Food Ventures to revive the old-time favorite cheesy pie. My goodness, nakakagutom na naman to. Which her mother-in-law used to bake and sell in the 80s. Naisip ko po yung cheesy pie, nadidistract ako. Momilo Mio is coined term that taught by Miss Marivic in honor of her mother-in-law, Miss Annie Olegario. Wow. Sarap naman ng ganong yung mother and in-law relationship. So Momilo Mio Food Ventures has established a good market in the malls, weekend bazaars, restaurants, coffee shops, specialty stores, pasalubong stores, and resellers. Ito nga po yung sinasabi ko sa inyo ngayong panahon ng pandemya. Ito isa sa mga talagang nagbigay ng oportunidad sa maraming mga may bahay dyan, sa maraming pamilya na walang maibenta at kumita sila because of this concept. At tutulungan niya rin tayong ipakilala yung ibang konsepto na nagre-resell them. She also developed new products such as cakes, cookies. So marami palang ipapadala si ma'am, hindi lang yung cheesy pie niya, may cakes, may cookies, may other pastries. And she started with 17 employees, no, yung gumagawa ng production, sales, and logistics. Na ngayon, dumadami na, marami pa siyang natulungan. Sarap. Is able to distribute Momilo Mio products in Metro Manila and different provinces within the Philippines. So kasama po natin ngayon ang founder ng Momilo Mio Cheese Pie, si Miss Marivic Olegario. Ay, saray. Good morning, afternoon. Sana umulan ng cheese pie sa mga bahay namin at saka yung sweet money. Lord, makinig po kayo sa panawagan namin. Okay. Abangan natin ang pagdating ni Ma'am Marivic, no? Nagkakaroon na ng konting technical concern. Naku, kailangan tayo ulit magdasal. Hindi narinig ni Lord John. Oo. Kapini-prepare ni Ma'am Marivic yung ating cheesy pie, sir. Oo. Ang galing ni Joey, ah. Oo nga, sir. Sa dami na gusto niyong ma-share, no? Ang bilis ng kanyang presentation. Oo, bitin yung kay Joey, bitin. Nagulat nga ako dahil galing ako sa bangko, eh. Nagkamali pa akong mabuksan yung aking monitor. Oo nga, sir. Kala namin sino pumapasok na eh. Oo. So, habang iniintay natin si Miss Marivic, baka pwede natin ipasok si Viva Cakes. Rinig ko, masarap rin to si Viva Cakes, eh. Sige, papasokin natin yung ibang mga kasama ni Miss Marivic habang hinihintay natin siya. Baka nagluluto pa ho si Miss Marivic, kaya wala pa siya sa online. Alam mo yung Viva Cakes na yan, masarap yan talaga. Isa rin yan sa number 1 na masarap yung Silvanas niyan, yung Silvana Bites. Naku, napakasarap niyan. Miss Cherise, pasok ka na muna para may kausap tayo. Miss Cherise. Chay. Habang sila, sir, gusto ko lang pasalamatan ulit po yung ating mga partners, no? Si Philippine Star, Sir Lucien, maraming salamat. Si Miss J. Sarmiento. Thank you po. Si Ma'am Krisa, naku talagang nagpuyat, nagpagod para lang tulungan tayo. Sa ating bayanihan, ating mga layout na yan, sila po yan, sila Sir Wax, no? Ang PLDT, sila Ma'am Ling, sila Ma'am Maritoni, si Matcha, salamat po. Si Sir Patrick Tang, maraming salamat po sa pagsuporta ninyo sa ating Bayanihan Resellers. Ang Business Council of the Philippines, sila Miss Maylene, sila Miss Hamlin, yung grupo po nila, salamat po. Ang Shell, si Secretary Ma'am Lopez, si Lieutenant Tayon, Ma'am Dapna Dunaga ng OTOP, ang buong Department of Trade and Industry, lalo na ang ating mga regional directors, ang ating RD Marilu Toledo, siyempre, ang ating RD ng NCR, si Ma'am Mark, lahat ng provincial directors,
very close sa ating bayanihan. Ang JCI Makati sa pamumuno po ni Sir Joey and Mr. Lanstan. Ang Thank you. PA, maraming salamat kala Jen. Thank you. Joey Concepcion, kala Aaron, kala Miss Sophie, maraming salamat po. Philippine Marketing Association, sila Miss Faith Abano, maraming salamat po for supporting. Talkshop Asia, si PNC, maraming salamat po. At Thank you. Women, si Chair Sandy. Thank you, Ma'am Sandy. Maraming salamat po for always supporting the Bayanihan. Ngayon po, puntahan po ninyo, no, mag-visit po kayo sa ating virtual expo. Marami po tayong concept dyan na pwede ninyong puntahan para makapag-inquire kayo kung ano bang reseller product ang pwede ninyong ibigay. Makikita nyo po sa crawler natin sa screen ang ating pong site kung saan nyo pwedeng puntahan ang ating virtual expo. Just go to tiny URL Bayanihan Reseller Expo 2020. Ayan po, visit our virtual expo at yan po, nasa ibaba, makikita nyo po tinyurl.com Bayanihan Reseller 2020.com at 2020. Ayan. So gusto rin po nating pasalamatan ang lahat po ng technical team na tumulong sa atin para maging maayos po ang ating pag-broadcast, lalong-lalo na po sa leadership ni Mr. Wilbert Benson, si Sir Wax, si Miss Krisa, si PA, si Camille, si Jen, si Miss Ella, Cindy, maraming salamat po sa pagtulong ninyo sa amin to make this Bayanihan broadcast a reality. Alam niyo po, ang proceeds po na makukuha natin dito sa ating program ay gagamitin po natin to buy a solar lamp para po sa ating ilaw para sa Cagayan project. Sinimulan po natin yan last week sa pakikipagtulungan po sa TNC at kay Mr. Raymond Isaac, kay Mr. Lloyd Luna na nag-raise tayo ng fund. And alam niyo, yung pamilya ni Miss Apple Manansala, they really gave a lot of money to be able to buy and to purchase solar lamp. So magkakaroon po tayo ng formal turnover kay Mr. Jonathan Camcam, ang lead convener po ng Rebuild Cagayan. Sapagkat nalungkot tayo nung nalaman natin na magpapasko pero wala silang ilaw. So we're very grateful sapagkat marami tayong members sa AFI ang nagbigay ng donasyon. Hanggang ngayon po, we're still accepting donation. Maaari pa rin po kayong mag-donate sa AFI Bayanihan. Mamaya po ipopost po natin ang ating mga donation number para yung mga gusto pong humabol para magbigay para sa ilaw para sa Cagayan. And currently po, we were able to provide meron na po tayong na-allocate for 300 families na solar lamp. Dahil lamang po sa pag-join ninyo sa Bayanihan Reseller Expo, dahil din po sa inyong mga pledge and commitment sa ilaw para sa Cagayan. And we would like to thank Ms. Leia Salonga, no? Siya po ay ayaw niya pong i-disclose kung magkano, pero she also extended a good amount of money to be used for the distribution of solar lamp para sa ilaw para sa Cagayan. And nagpapasalamat din tayo sa mga celebrities na nakipag-isa sa atin during the ilaw para sa Cagayan, sila Mr. Noy Volante, no? Sila Mr. Christian Bautista. Mamaya po, sa ating PLDT segment, may mga makakasama po tayong celebrity. Yung iba po dyan, mga regular AFI celebrities na natin tulad ni Sam Concepcion, si Christian Bautista. So marami po yan. Marami pa tayong mga kasama. Si Rafi Canare. Yan. Bibigyan po nila tayo ng special entertainment show para po dito sa ating ginagawang Bayanihan Reseller Expo. This is the first and we're looking forward na gawin natin ito next year on a more physical, no? Mas physical na, mas magkikita-kita tayo. Hopefully, magawa natin to sa World Trade Center sapagkat nami-miss natin ang ating mga kaibigan sa World Trade Center. So hopefully next year ay magdaos na tayo ng isang pangalawang Bayanihan Reseller Expo. Alam nyo, itong bayanihan na to, marami tayong natulungan. Since the start ng sinimulan to ni Sir George at ni Ma'am Jenny Winnicky, ang dami na nating programang na-develop dahil po sa bayanihan na to.
So meron po tayong online market, meron po tayong online show, meron tayong mga loan programs na tinap ng mga bangko para lang makapag-extend ng assistance para po sa ating mga kababayan. At naging very active po ang ating organization, ang Bayanihan Movement, in coordinating with the government about the role of the MSMEs during this pandemic. At nakakatuwa din po nung panahon po nang nagsisimula tayo itong pandemic na to, nagkaroon din po tayo ng iba't ibang mga social program, yung mga sanitation program na pinamunuan po ni past President Joyce Coyu, yung ating mga dugong alay program na si Miss Joyce Coyu din po ang namuno sa pakikipagtulungan po sa dugong alay, at kay Congressman Alan Reyes na ating honorary member. Nagkaroon din tayo ng programa with our legislators sa pangunguna po ni Senator Sherwin Gatchalian na isang AFI member, na kung saan kinuha nila ang side ng mga MSMEs kung paano matutulungan ngayong panahon ng pandemya. Nagkaroon din po tayo ng iba't ibang collaboration with different organization. Yan nga po, hanggang ngayon kasama natin sila JCI, si Philippine Marketing Association, si Go Negosyo. Lahat po ito, kasama din natin si Lipreneur, isa po sa mga pioneer na tumulong sa bayanihan, ang team po ni Mr. Jerry Ilaw, no? Na yung Lipreneur po ay binigyan nila tayo ng platform para masimulan natin ang ating Bayanihan Forum na every Thursday po ay ating ginagawa. Hanggang ngayon, naging regular magazine show na po natin siya, na kung saan iba't iba po ang inyong mapapanood ng mga topics. Actually, yung mga topics natin dyan, nagkaroon tayo ng family, parenting, coping with depression during pandemic, coping with legalities, kasi syempre marami tayong naging issue on legalities dahil po sa marami tayong mga employees na kailangan nating i-terminate dahil hindi naman natin yun gusto. Meron din kailangan i-deal with mga leasing companies. So lahat ng ito, iba't ibang topic na yung pinagdaanan natin, kaya nga masasabi natin, itong Bayanihan program na to ay talagang nakatulong sa ating mga kababayan. Laging nandyan ang Bayanihan. At isa pa nga sa naging highlight natin in partnership po with DBB, Genesis, with SM Foundation, na i-produce po natin ang commercial ni Mr. Gary Valenciano para po sa Association of Filipino Franchisers at para po sa mga MSMEs, yung pwede pang mangarap. So itong musical show na to, itong MTV na to, ay ginamit natin upang maging isang campaign para encourage natin ang ating mga members na tuloy ang laban. Tuloy ang laban kahit na may pandemya. So with that po, gusto ko pong ipakita sa inyo with the contribution of a lot of our members, Miss Camille, Sir Wax. Panoorin muna po muli natin, balikan natin itong isang video na to, musical video na pinroduce po ng AFI at ng Genesis to Mr. Gary Valenciano upang inspire ang ating mga SMEs, lalong-lalo na yung mga wala silang hanap buhay ngayong panahon ng pandemya. Pinuupo tong lyrics na to upang i-encourage ang bawat isa sa atin na pwede pa tayong mangarap. Ito po ay naging inspirasyon ni Miss Jenny Winicky, ang butihing may bahay po ni Mr. George Winicky. So hanggang sa natin yung buong music video. Can we play the video para ialay natin sa ating Nandyan na nga, balik sa simula, ganyan lang talaga, hirap sa umpisa, ngunit ano nga ba meron, pagdihan ng hamon ng bawat umaga, basta't nandyan ka, may pag-asa, dahan-dahan, sabay-sabay, anumang pagsubok ng buhay, dahan-dahan tayo ay muling babangon, tuloy-tuloy ang tulong. Sabay din tayong
muling susulong. Pwede pang mangarap ng bagong araw. Pwede pang mangarap. Pwede pa, oh, oh. Pwede pang mangarap, pwede pang mangarap. Iwan ang pangamba. Pwede pang mangarap, basta't kasama ka. Basta't nandyan ka, may pag-asa. Dahan-dahan, sabay-sabay, anumang pagsubok ng buhay. Dahan-dahan tayo ay muling babangon. Tuloy-tuloy ang tulong, sabay din tayo muling susulong. Pwede pang mangarap ng bagong araw. Pwede pang mangarap. Pwede pa, oh, oh. Pwede pang mangarap, iwan ang pangamba. Pwede pang mangarap, basta't kasama ka. Pwede pang mangarap, oh, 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 oh. Pwede pa, iwan ang pangamba. Pwede pa. Mula noon, lalo ngayon. Pwede pa. Pwede pang mangarap ng bagong umaga. Pwede pang mangarap. Sa bagong mundo, anong kailangan ng home business mo? Dati, may stall ka. Ngayon, online store na. Para laging bukas, anytime, anywhere. Dati, cash on delivery lang. Ngayon, e-payments na. Para sigurado kang fast and secure ang kita. Dati, may signage ka. Ngayon, online promotion and networking na. Para makilala ang business mo ng mga customer at ibang negosyante. Dati, may meetups and pick-ups. Ngayon, delivery na. Para kaya mong umabot sa buong Pilipinas from the comfort of your home. Ang kailangan ng negosyo mo ngayon and more, makukuha mo sa PLDT Home Biz. Sa Asenso Plan 2199, may up to 40 Mbps fiber connection ka na, may iba't ibang partners and tools ka pa para makapagnegosyo online. Rediscover Home Business. Sa PLDT Home Biz, kaya mo! Subscribe now! Sa bagong mundo, anong kailangan ng home business mo? Dati, may stall ka. Ngayon, online store na. Para laging bukas, anytime, anywhere. Dati, cash on delivery lang. Ngayon, e-payments na. Para sigurado kang fast and secure ang kita. Dati, may signage ka. Ngayon, online promotion and networking na. Para makilala ang business mo ng mga customer at ibang negosyante. Dati, may meetups and pick-ups. Ngayon, delivery na. Para kaya mong umabot sa buong Pilipinas from the comfort of your home. Ang kailangan ng negosyo mo ngayon and more, makukuha mo sa PLDT Home Biz. Sa Asenso Plan 2199, may up to 40 Mbps fiber connection ka na, may iba't ibang partners and tools ka pa para makapagnegosyo online. Rediscover Home Business. Sa PLDT Home Biz, kaya mo! Subscribe now! Safe and sound as
Sa bagong mundo, anong kailangan ng home business mo? Dati, may stall ka. Ngayon, online store na. Para laging bukas, anytime, anywhere. Dati, cash on delivery lang. Ngayon, e-payments na. Para sigurado kang fast and secure ang kita. Dati, may signage ka. Ngayon, online promotion and networking na para makilala ang business mo ng mga customer at ibang negosyante. Dati, may meetups and pick-ups. Ngayon, delivery na para kaya mong umabot sa buong Pilipinas from the comfort of your home. Ang kailangan ng negosyo mo ngayon and more, makukuha mo sa PLDT Home Biz. Sa Asenso Plan 2199, may up to 40 Mbps fiber connection ka na, may iba't ibang partners and tools ka pa para makapagnegosyo online. Rediscover Home Business. Sa PLDT Home Biz, kaya mo! Subscribe now! Ang dami na intriga eh. Ang dami nagtatanong sa akin. Bakit? Na ano? Ano yung donation nila sa Alam mo, di ko pa matanong si Raymond kung magkano donasyon niya, no? Kasi in-announce ni Raymond yun eh. Ang dami curious. Nakapasok kaya si Ma'am, binigyan ko na ng bagong invitation. Okay. Good afternoon everyone. Ayan. So habang kinokompleto po natin ang ating mga kasama mula po sa Sarap Philippines, ito po ay mga negosyante mula po sa Rizal. Alam niyo naman pag sinabing Rizal, sa Antipolo, eh andyan po ang mga taong natural ng malambing, matamis. No? Yung mga produkto na nanggagaling na Rizal, sarap na pagkain. So, ngayong araw po, sasamahan nila tayo kapag produkto na ready to resell. So, kung kayo po ngayon, yung ating pong mga reseller ngayon na nandyan, kung kayo po ay nagbabalak magnegosyo at wala kayong maisip na produkto, ito po, sasamahan tayo ng ating mga kapatid mula po sa Sarap para po magkaroon kayo ng produkto na pwedeng ibenta. Ito po yung mga produktong pwede ninyong i-resell. So habang binubuo po natin ang ating team mula po sa Sarap PH. So abangan po natin. Ito ay talaga pong yung kanilang mga produkto ay talagang dumaan. No? Dumaan talaga sa proseso. Sinuportahan po yan ng DTI para po mas maging world-class quality. Karamihan po sa mga ito ay ini-export na po abroad. So kaya kung i-resell niyo, hindi kayo mapapahiya. Packaging pa lamang world-class na. And well-guided po yan ng Department of Trade and Industry at ng Department of Science and Technology. And then they organize a group para po suportahan ng mga local producers po ng Rizal. And I heard that they have an online store, yung Tindahang Rizaleño. Sana tama ako doon. Tindahang Rizaleño. Yan po yung kanilang online store na kung saan makikita niyo po yung iba't ibang produkto nila. And these are some of the businesses na pwede po ninyong i-resell. So, ready na po ba tayo? Pwede na po ba nating papasukin ang ating alam nyo, sobrang idol ko dito. Nung ako dito nung nasa BBL, boss kasi si Ma'am Maribik. At naging kaibigan ko po yung kanyang anak na si Lana. Naging intern po siya sa akin, kaya small talaga. So, from a banker to a successful entrepreneur, owner of Mio, Ma'am Maribik Olegario, nandiyan na po ba? Pwede na natin papasukin si Miss Maribik para
i-introduce sa atin ang kanyang mga kasama. Ma'am Marvic, you're on air na po, ma'am. Hello, Rafi. Hi, can you hear me? Yeah. Hi, Rafi. Thank you for your introduction. Hi, I'm Marivic Olegario, and I'm the current president of Sarap Inc. First of all, I'd like to thank Afi, Rafi and Afi. I'd like to thank Afi, of course, headed by our president, Mr. George Miliki, and the whole BUYanihan team for including Sarap in the Resellers Virtual Trade Expo 2020. I'd like to thank also PLDT Ka-Asenso for this platform. Malaking tulong po ito for our entrepreneurs of Rizal to expose our products to a wider audience and market, which will help us bounce back in our businesses. Let me tell you a short information about our organization. SARAP stands for Samahang Rizaleño sa sektor ng agrikultura at pagkain. We are a non-profit organization of food entrepreneurs in Rizal, established in 2012. Our organization is assisted by DTI Rizal. Our vision, to be a leading industry association that strongly positions the food sector of Rizal in the national and the global market. In partnership with DTI Rizal, SARAP helps its members and also different Rizal entrepreneurs to exhibit their products in trade fairs organized by us. Likewise, SARAP also operates Tindahang Rizaleño, where you can find the best products of Rizal. Sa ngayon po, our Rizal products are not only available at our physical store in Antipolo, but also you can now order them online and have them delivered to you through our logistic partner. Ngayong hapon, two of our SARAP officers, Ms. Charo Ola of Manganyaman Gourmet Place and Ms. Patricia Puente of Aztec Spirulina, will help us introduce our SARAP members and Tindahang Rizaleño locators so that we will know more about their businesses and their reseller concept. Let me turn you over now to these two lovely ladies, Ms. Charo Ola and Ms. Pat Puente. Good afternoon, everyone. Thank you, Miss Marivic. Hello, Pat. Hello. Hello, everyone. Hi. Yan, i-introduce na natin yung mga Rizal entrepreneurs natin and their dealership packages. Yes. Pero isang maulang hapon muna sa inyong lahat. I hope excited kayo. Kasing excited namin kayo para sa isang magandang pwedeng simula na ating i-share together with the business opportunities of reselling that SARAP is here to offer. Mm-hmm. So, paano ba natin sisimulan to, ma'am? Si Pius ba is ready already? Or we want to start with something more relevant? Dahil sa ating pandemic, from an ordinary garments, nag-venture din siya into the most demanding, the PPEs and the face masks. Diba? Magandang simulan na lang siguro natin doon. Ay, okay. Yes, Ms. Charo. Actually, itong i-introduce natin na to, gustong-gusto ko yung mga binibenta niya eh. Kasi very fashionable. Yes, kumbaga, I so agree. Essential, tas fashionable pa, diba? So, let me introduce Huwag na natin our patagalin. next... Oo. So, from our next Sassy's speaker, Creation, Miss Joy Rapsing. Hi, good morning everyone. My name is Joy Rapsing. I'm the owner and designer of Sassy's Creation po. We're also one of the mentees ng Kapatid Mentor Me program at kasabahagi din po kami ng One Town, One Product ng DTI Rizal. So, sustainable and timeless. These two words certainly defines the Sassy's Creation aesthetic. So, because of this, several notable personalities and designers of mainstream TV networks are included in our roster of clients. Of course, for the use of several TV series and programs. So, Sassy's Creation is a homegrown brand. Its distinct staple pieces created one of reclaimed fabrics and indigenous materials.
has made Sassy's creation a go-to label for consumers who are into classic, perennial designs and colors. We're also proud to say that we run our business in the light of various advocacies, such as sustainability because we use reclaimed fabrics, body positivity because we do have sizes from small frame, maximum to bigger size frame, 5XL to 6XL body frame. And we also boost local trades for women empowerment. So, maraming salamat. Naghanda po kami sa inyo ng mga samples ng reseller programs namin. So, yes. Yes po. Sa mga gustong magnegosyo, sa mga mommies, sa mga gustong magsimula ng munting negosyo, kami po ay nag-aanyaya sa inyo na maging bahagi ng Sassy's Creation. Pwede po magsimula sa maliit na puhunan o walang puhunan. Maaari lang po kayong makipag-ugnayan sa amin. www.sassyscreation.ph.com, sa Instagram namin at sassyscreationph. We also have our own store sa Linker as well as po sa tindahan Rizaleño. So I'm hoping na maka-join po kayo kung gusto nyo po ng sariling negosyo, sarili nyong brand, or pwede rin po kayo mag-resell, nandito po kami. We will assist you. Sama-sama po tayo. Maraming salamat, Miss Pat. Thank you, Miss Joy. Ma'am. Sige, so from one very demanding product sa ating panahon ngayon to another. Kasi ito ay sobrang importante, especially when we need to boost our immune system. So, ipapakilala ko na sa inyo ang aming beautiful secretary, Miss Pat Puente. Hi, good morning po. Ay, good afternoon na po pala. Ayan. So, I'm Miss Maria Patricia Puente of Aztec Food Growers Corporation. We are the pioneering Filipino grower of pure and high-grade spirulina here in the Philippines. Ang mga products po namin ay ang Aztec spirulina Aztec spirulina food supplements. We have it in granule form or in capsule form. We also have the spirulina mangosteen coffee, which is it's a healthy coffee kasi walang asim sa tiyan, pati walang palpitations. And ito po, FDA approved na rin po tayo, and also we are also a KMME graduate just this year po. And yun po, we will present to you our dealership packages. Ma'am, yung video po namin.
So, ayan po. Sa mga interested po mag-resell ng food supplement, actually, yung maganda po dito sa Aztec Spirulina, they call it the world's healthiest food, ang spirulina, kasi nga po ang 1 gramo niyan or 2 capsules lang po niyan para po kayong kumain ng 1 kilong fruits and vegetable. So, nung nag-start po kasi kami ng spirulina, it's just for the family, pero nakita namin, ang ganda po talaga ng effect at maraming natutulungan. So, being a dealer will not only boost your financial, makakatulong sa pagkita, at the same time, makakatulong tayo sa mga kapwa natin, Filipinos. So, but I think noteworthy to mention is that kasi maraming spirulina growers, pero sabi ko nga, kakaiba yung produktong Rizal na Aztec Spirulina kasi you offer farm tour. Diba? Yes, para po. makita nila mismo yung gawaan ninyo. Yes po. Pati FDA approved na rin po tayo. So, na-inspect na rin po tayo. And pinapasyalan tayo ng mga international academies. So, talagang magandang reference tayo. Kasi ito lang yung spirulina na pag kinain mo raw, wala siyang amoy, wala siyang lasang kakaiba. Kumbaga masarap, lasang buto ng kalabasa lang. So, yan po. Tsaka napaka-healthy. Sabi ko nga, timely na mga produkto. Yes po. So, yan po. Available po tayo. We deliver nationwide po. Tawag na lang po doon sa mga numbers na nasa video kanina. And yun po, available rin po tayo sa Lazada, Shopee, and Tindahang Rizaleño, of course. And we also have a YouTube channel. I-subscribe nyo rin po. Doon naman dinidiscuss namin mga iba-ibang health benefits ng spirulina. So, yan po. At may radio station, may radio program kayo ng iyong mom. Di ba, Pat? I-promote mo na. Opo, sa 774 po yun, DWW. Pero ano po, as of now po, naka-Facebook live lang po kami ang ginagawa namin because of the pandemic. Pero nakita namin ang daming natutulungan. Sana po masubukan ninyo yung Aztec Spirulina. Pure and high grade po yan. So dagdag na tulong for our health and at the same time, dagdag na tulong for our business, di ba? So isang magandang pwede nating pagkakitaan, especially for the Christmas season. Instead na kung ano-anong regalo natin, di ba? So something healthy. Yes. And po, naka-package rin naman po yan eh. Naka-Christmas package na rin po yan. So, yun po. Thank you. Thank you, Pat. So next naman, isunod na muna natin yung from One Healthy, doon tayo sa ating mga traditional from Angono, isang kilalang restaurant na nag-venture na rin sila into mga bottled items. So kung interesado po kayo, let me introduce to you the owner of Balo Balo Food Incorporation, our Vice President, Mr. Andre Bocalan. Hi, good afternoon sa inyo lahat. So ako maraming salamat Miss Pat tsaka Miss Charo for introducing me. So my name is Andre Perdigon Bocalan, Marketing and Operation for Balo Balo Foods Incorporated. So bigyan ko kayo ng history about Balo Balo. Ang Balo Balo Foods ay offshoot ng Balo Balo Restaurant sa Angono noong 1982. Tinayo to ng father ko, Perdigon Bocalan, tsaka yung nanay ko, Luz Bemil Bocalan. Bakit tinawag na Balo Balo? Kasi ito yung fermented shrimp paste. Kasi madalas, sinabi nga ni Miss Charo na regional food. Tsaka doon lang siya sa Rizal, tsaka sa Angono matitikman. So, para mabilis lang, nagbibigay kami ng balo-balo as side dish, sauce, tsaka ulam. So, may mga customers na dumarating, may dalang bote. Humihingi sila ng balo-balo. So, doon nag-start yung balo-balo na nakapackage into bottle. Assisted kami ng DTI 2007. So, in-encourage kami na i-package nyo, i-develop. Tapos, sinali kami sa mga international event, IFEX, tsaka mga trade fair. So, part din kami ng OTOP, tapos Kalye Negosyo, sa FDA, LTO rin kami, certified. Tapos, locator din kami sa Tindahang Rizaleño. Siyempre, sarap member since way back then. So, ito, papakita namin yung short video ng mga products namin. Ayan, makikita niyo yung mga price.
It's more fun in the Philippines. So, thank you so much sa panonood nyo ng video. So, ini-invite ko kayo mga mag-resell ng aming products. Yung mga burong hipon, burong dalag, alamang, ay shelf life niya 2 years in room temperature. Tapos meron kaming kakaiba, crispy alamang. So, different way of eating your alamang is for toppings, ensalada, tapos pwede rin siyang chicherya. Ayan, pwede rin siyang pang-ulam. Kung wala kayong ulam, i-topping nyo lang sa kanin. So, yan, 10 months ang kanyang shelf life. Room temperature lang. Andre, if I remember it right, di ba yung mga kababayan natin na nasa US, pwede rin nilang i-avail yung ating mga balaw-balaw. Meron kang partner doon, di ba? Nag-export kami sa US. Tapos, madalas, yung last na shipment namin is Canada, yung mga crispy alamang. Yan, kasi syempre tinamaan din sila ng pandemic, marami ring nawalan ng trabaho. So, nagre-resell din sila doon. So, US, Canada, yan, nag-ship na rin kami. Tapos marami na rin naging reseller yung mga products namin. Kasi nga, maraming gusto magbenta. Tapos, meron din kaming tall packing, pwedeng sa brand. Pwedeng sariling brand. Sir Andre, yung gustong-gusto ko dyan sa product mo, yung crispy alamang mo eh. Kasi mas pinapapak ko lang yan eh. No? Ang sarap. Ayan. Tapos kasi ano siya, less oil. Pati na-check ko yung price mo, malaki ang markup mo ah. Oo, malaki ang binibigay. Kaya pwede. Kasi para bigyan natin ng tulong sa mga resellers. Katulad nung iba, meron din silang shop, nag-open din sila ng shop sa Shopee. Inano rin nila yung product namin. So, maraming margin. Tulong na natin sa iba. Ayan. So, yung next naman nating pag-uusapan, kasi from isang masarap na pagkain, punta naman tayo dito sa susunod na Ito rin, favorite ko to eh. Yung susunod na i-introduce natin. Mas lalo yung chicharon niya, pati yung mga pulburon niya. Yan, gusto ko yan. So, also a KMME graduate, let me introduce Miss Charo Ola of Manganyaman Gourmet Place. Good afternoon, everybody. Sana hindi pa kayo nagsasawa sa akin. So, makakasama nyo kami ni Pat hanggang mamaya. But for now, I am here as the owner of Manganyaman Gourmet Place. Our business started in 2013. It was started by my mom. So, ngayon itinutuloy ko, and we are very proud of our fruitcake na suited for the Filipino taste. So, pwedeng may mga reseller packages, and yung aming mga pulveron na all natural. So when everybody is turning towards chocolate, ito naman yung mga fruit variants namin. So ang aming best seller ay queso de bola, and we have dried fruits as well. So I hope you enjoy and be interested. Here is our AVP. Maraming salamat.
Pat, i-correct ko lang pala, hindi ako KMME graduate. I am a proud Kalye Negosyo graduate. Yun. Ay, Kami yung mga sorry. unang-unang, yes. So kami yung talagang babies ni na Sir George at ni na Ma'am Jen, di ba? So, ayun, ako din ay beneficiary din pala ng set up by the DOST and at the same time, well-assisted ng DTI. Sobrang suportado. At available pa rin ang mga produkto natin sa tindahang Rizaleño, sa physical store natin, sa Antipolo, and at the same time sa tindahangrizaleño.com and sa Lazada rin po. Maraming salamat! Yan. Pati Miss Charo, inisa-isa ko yung pulburon mo ha. Kasi nung nakita ko yan, ang dami palang variants. Oo. Pero favorite ko dyan yung cookies and cream and yung choco butternut. Choco peanut butter. Ay, peanut butter pala yun. Oo, Sorry yun na ang naman. favorite mo. Oo, lagi ko in-order yan. Pati yung Oo. fruit cake mo, kumbaga hindi tinipid, pero mura lang. Tama. So, from one dessert to another dessert naman din tayo. Ito yung gustong-gusto ko pa, naaalala mo. Di ba kasi sabi ko nga dati, this is an innovation ng isang product. Di ba? From a bigger size, ginawa nilang bite size. So, ang galing nga di ba? Hindi ka mauumay at mas dadami yung kakainin mo. Actually, ang ginagawa ko nga, kasi sa sobrang sarap niya, tinitipid ko pa nga yung bite size niya. Mga dalawang bite. Ginagawa kong dalawang bite kasi masyadong masarap. Baka maubos eh. Oo. Buti na lang 12 ang laman ng isang box. Ang pinag-uusapan po namin ay ang famous na Silvanas from Antipolo. Ay, sorry, hindi pala siya Antipolo. Pero Rizal pa rin siya. Siya ay from Morong o Teresa? Morong Basta po. Rizal. Doon sigurado. Pasensya ka na, Rizal. Miss Chai. Oo, isa sa aming top seller sa tindahang Rizaleño. Ladies and gentlemen, Miss Chai Tanawan. Hi, good afternoon po. I'm Charish Tanawan, owner of Biba Cakes and Pastry Shop. Biba is part of One Town, One Product of Rizal. And we are, gaya ng sinabi ni Ma'am Charo, we are well assisted also by DTI and we are part of the DOST startup. We are also a member of Sarap Inc. and part of the Tindahang Rizaleño. We manufacture bite-sized Silvanas. Nakita nyo ba to? Ganito kaliit. Ay, hindi nakikita sa screen. Sanchival and other cakes and pastries. Here's our resellers package. Tara, kumita tayo ng sabay-sabay. So aside from the discounts, here's our other additional offers to our reseller. We teach our reseller to sell our products with zero or minimal cash out, and we provide strong marketing support. We give additional promos and discounts for resellers so you can have more profits. And we also give top seller incentive monthly and yearly. So ano pang hinihintay nyo? Apply na at maging reseller namin and earn extra income while you are at home. Thank you. Thank you, Miss Chai. O yung mga magiging interesado dyan, we will be posting our contact details para you could get in touch with us anytime or
you could just log in doon sa ating PLDT na website. Tama ba, Pat? Yes, the PLDT Ka-Asenso Virtual Trade Fair. Ganyan na ganyan na mga trade fairs ngayon, Miss Charo, naka-virtual na. At least kasi we put premium sa health natin. Pero at the same time, we still try to bounce back and still make a decent living, di ba? Yun ang importante. Napaka-resilient ng mga Pilipino, hindi susuko, di ba? Kung hindi pwede ang ating mga dating nakagawian na trade fair sa mga malls, di ba? We grow at the same time sa ating mga changing times, di ba? So, ngayon, makikita nyo rin kami online sa trade fair, di ba? Although, inaano na rin natin, we have the tindahang Resellenyo.com to sell the Rizal products. And yung maganda dyan, ang daming magagandang Rizal products eh. Hindi lang siya sa food, may mga non-food rin eh. The arts and craft, ang gaganda. Totoo. Sobra-sobra, di ba? And speaking of, alam mo ba kung ilang towns and municipalities meron ng Rizal, Pat? I think that's noteworthy. We have 13 municipalities and 1 component city. So simulan natin, ang component city natin ay Antipolo. Ang 13 municipalities natin ay Angono, Baras, Binangonan, Cainta, Cardona, Hala-Hala, Morong, Pililia, Rodriguez, San Mateo, Tanay, Taytay, and Teresa. So sa 14 na yan, including Antipolo, napakaraming produkto. Bukod sa, di ba, pwedeng pasyalan na napakalapit natin. Kaya very strategically located ang Rizal. Oo pati ang maganda dito, hindi lang siya food, may mga restaurants, may mga tourist spots rin tayo. Ang Tanay, dine-develop na ngayon Ang ganda ng Tanay. Totoo. Tsaka para pag hindi mo kayang pumunta sa norte para sa windmill, meron tayong windmill dito sa Rizal, di ba? Isang alternative na napakalapit. Pero tapusin muna natin ang pagkain para matakam silang lahat. So another pulveron maker and cake toppers who is already into exporting. Ladies and gentlemen, Innovatec. Double Delights po ito. Innovatec is the maker of Double Delights, pulveron, and cake toppers. And also a Sarap member. Of course. Isa to sa mga pioneer na Sarap member. Ma'am, yung video ko. AVP po, ma'am. Thank you. Saktong-sakto to, Pat, kasi di ba nung nag-pandemic, lahat tayo is into DIY dahil wala tayong mabilhan. So, in the spirit of Christmas, lalo-lalo na, di ba, we share time in doing things, lalo na kung may mga babies kayo or sa family, di ba, masarap gawin yung dessert ninyo or yung kakainin ninyo together. Yes. Pati yung mga products niya nakakatuwa rin kasi nung nakita ko yung mga products niya, ang dami pala niyan. Siya pala yung nagsusupply sa mga pastry shop ng mga decoration dun sa cakes. Cake toppers. Cake toppers pa yung tawag. Yun. Ang alam ko pati nga sa may mga coffee shop din siyang alam kong sinusuplayan. Oo. Kasi nga napakagaganda nung gawa ni Miss Anne ng Double Delights, di ba? Pati maganda rin yung margins niya yung binibigay niya Totoo. So, sabi nga natin, it's not just busugin ang
ang inyong sarili kung hindi kumita at the same time. True. Ayan po. Pati yung products niya is also available here in Tindahang Rizaleño. Yes. So for our next speaker po or our next Rizal entrepreneur, bigatin po to kasi when I say, lumaki yung mata sa akin, no? Hindi, when I say bigatin, big time. Yun naman yung ibig ko sabihin. Wala akong ano dyan. So let me introduce our president and also yan po, presidente ng Sarap, si Miss Marivic Oligario ng Momilo Mio. Hello sa lahat, and of course it's me again. Ang gagaling naman ng aking ng ating board member and of course the secretary ng Sarap, ang galing mag-host. So I'm back, and hello, I am the owner of Momilo Mio Food Ventures and the general manager. And our business was established in 2010, and we're located in Cainta, Rizal. So our business is assisted also by DTI, of course, and DOST. A graduate of Calle Negosyo Rizal in 2016, and a member and current president. I'm the current president of Sarap Inc. Momilo Mio is also an auxiliary member of AFI, and also part of the OTOP Next Gen and Go Local. Momilo Mio nga pala was derived from the phrase my mom-in-law, the original maker of the old-time favorite and famous cheese pie, which originated back in the 80s. Through the years, we have developed other sweet treats that we offer to our customers. So, are you a mom na gustong makatulong sa asawa mo to build your dreams, or gusto mong makatulong sa araw-araw na gastusin ng pamilya mo? Pwede mo i-resell ang produkto ng Momilo Mio. Ito, panoorin natin ito. Okay, so madali lang ang pag-resell ng mga produkto ng Momilo Mio dahil 30 assorted Momilo Mio products lang, you will get almost 20% of discount from our SRP, and for 50 assorted products, you will be given a higher discount. Kayang-kayang ibenta, lalo na ngayong Christmas season, because all of our products will be in Christmas packaging, just like this. Yan, hindi nakita. So all of our products will be in Christmas packaging. Pwede mo to ibenta through online using your Facebook and Instagram. We have account representatives also who can teach you how to sell our products to your customers. May assistants kami na ganyan. Through the years, we have gained the trust of our customers with our products. All our products are guaranteed good tasting, made of all natural ingredients, clean, and in best quality. We are also FDA approved, so we can assure you that we follow good manufacturing practices. Our products can be stored in cool, dry place for 10 to 14 days. Of course, when you refrigerate longer, ang shelf life. We deliver through Lalamove, and we also have an in-house delivery for bulk orders. We do bus shipping for the Luzon provinces and air cargo to Visayas and Mindanao provinces. Pwede din po i-pick up sa Momilo Mio store if you want. In Cainta, and also we're available in Tindahang Rizaleño, pwede rin po doon i-pick up. Madami ng mga resellers ang mga natulungan namin magkaroon ng extra income. Just have the guts and determination to start your own business and you will surely be successful. So I'm inviting moms and those who lost their jobs during this pandemic, be our reseller. Just send us a message in our FB page, Momilo Mio, or text us at 0917 555-6855.
let's be partners. Siguradong makakabangon tayo and build a new future. Thank you. Thank you, Miss Marivic. Ayan, ang gaganda naman ng Christmas packaging natin. Ay, gusto ko yan. Saktong-sakto, ano? Oo, pati Yan yung lumabas panregalo mismo. Hindi mo na kailangan bumili ng kung ano man, i-gift wrap mo, di ba? Yan, ready na for Christmas gifts, di ba? Pati panalo yung ano niya, yung packaging niya ng cheese pie. Kasi may Christmas tree na eh. May Christmas tree na. Tapos may ano pa, gift card pa ata yan. Parang gano'n. Yes, complete na. So, complete na. Susulatan na lang ng pangalan and you can give it to your loved one. Di ba, mura lang din yung mga products niya eh. Yung cheese pie niya, below 200, I think, no? That's 185. Oh, 185. SRP. It's 185. Tapos ang laki rin ng margins ni Ma'am Marivic sa Momilo Mio. Oo, tapos ang pinaka-importante dyan, 18 days to go na lang before Christmas, Pat. Ay, kailangan mag-stock na tayo ng pang-regalo. Yes, di ba? So, from an old-time favorite na cheese pie, we will move to our old-time favorite cookies. Di ba? Natatandaan mo pa ba yun, Pat? Ito yung mga kinalakihan natin na pilipit, tapos yung talagang Pinoy na na biskwit. Oo. Marami klase yun, di ba? Parang nakaka-relate. Parang masyado bang malayo agot natin, Pat? Hindi naman yata. Oo. Yung Hindi, paborita, di ba? Ayun, paborita. Yung bilog, di ba? Yung bilog. Oo, di ba? So, let us introduce Golden Rice Native Food Products. AVP, please. Golden rice po. While waiting for the AVP po siguro ng golden rice. Ayan po. Ayan na, Pat. Yan na. Ma'am Charo, exporter na rin pala sila, no? Yes, oo. Yan ang focus Tall nila. manufacturer sila, yes. Oo. Pati, go ahead. naalala ko na kung ano yung nung binabasa ko yung video niya, yung otap ang favorite ko dyan, pati eggnog. Oo, nakalimutan mo. Sabi ko nga, ako rin may nakalimutan yung Jacobina. That is best with coffee. Ay, oo. At speaking of meron tayong Christmas packages sa tindahang Rizaleño na naka-out na yan. Yes. Kasama yung napakasarap na Aztec coffee, di ba? Yes. Oo. So, po. Please do check out tindahangrizaleño.com so that you could find all the Christmas packages that we have prepared for all of you. Naku, ito na naman. Pagkain na naman, Pat. Hindi ka pa ba nagugutom? Actually, kanina pa nga ako nagugutom eh. Sige, go lang. Isa to sa pinagmamalaking produkto ng Antipolo. Isa sa pinakamasarap na kasoy, di ba? So, ito na naman yung salitang innovation kasi favorite ko yun eh, di ba? Kasi parang from an ordinary ingredient, gagawin mo siyang mas maganda, mas masarap, di ba? So, from ordinary cashew, we now have cashew butter. From the producer of cashew butter, yung pinagmamalaki ng Antipolo, let us welcome Mr. Jojo Malianao of Pidyong's House of Cashew. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Jojo Malianao, ang owner ng Pidyong's House of Cashew Nuts. Kami po ay 15 years na sa negosyo at 15 taon na rin po kami nagsusupply ng masarap, malinamnam na kasoy dito sa Antipolo, sa Cavite, sa Batangas, sa Tagaytay. At nagmamalaki ko rin pong sabihin sa inyo na ang
Pijongs o ang aming kumpanya ang kauna-unahang Rizal company, or rather ang kauna-unahang business na mayroong FDA. Siyempre, assisted kami ng DOST at ng DTI. At narito po sa mga gusto pong magkaroon ng negosyo, narito po ang aming resellers package. Ayan. Kanina, nakalimutan kong banggitin yung aming cashew butter. Nabanggit ni Cha kanina yung innovation, no? Ito ay produkto ng innovation product of Kalye Negosyo noong 2016. At sa lahat po ng mga gustong magnegosyo dyan, tara, punta kayo sa aming physical store na matatagpuan. Dito lang po kami sa likod ng Victory Mall. Ang aming produkto ay also available sa Tindahang Rizaleño or online, tindang Rizaleño.com. Tara, negosyo tayo. Salamat. Thank you, Jojo. Yes, thank you. Subukan nila, no, para maiba naman. Hindi lang yung ordinaryong peanut butter. This time, Yes. it's cashew butter. Yes. Dalawang variant yan, no? Dalawang klase yan, Sir Jojo, no? Oo, tama. Isang creamy, tsaka isang crunchy. Gusto At ko yung nakalimutan crunchy. kong banggitin kanina, no, na ang kasoy ay tinuturing na superfood. Tamang-tama sa panahon natin ngayon, panahon ng pandemic, kailangan natin ng immune booster. At ang kasoy ay isa sa mga produkto na mayroong health benefit ng immune booster. Yan. Salamat, Jojo. Isa yan sa Thank you, pinagmamalaki Cha. ng Antipolo. Ang Thank you, Cha. kasoy ng Antipolo, ibang lasa daw ng kasoy Antipolo eh. Manamis-namis. Diba? Pati ang kanilang store, ha, malapit sa Antipolo Church. Yes. At always available sa tindahang Rizaleño.com, diba? So, hindi nagsasarado yon. Sigurado tayo pa. Yes. Oo. Pati may online naman eh. Kung pag Sunday ka o-order, mag-online ka. Yung tindahang Rizaleño.com. Yes. 24/7 at your service, diba? True. Yung susunod naman natin, kasi nabasa ko, sabi ko, I find it interesting na yung ating probinsya pala, yung kinuhaan ng pangalan, yung ating national hero, ang favorite breakfast pala niya is hot chocolate, rice, at tuyo. Alam mo ba yon, Pat? Ay, hindi ko alam yun. Ngayon ko lang nalaman nabasa yan. ko yun, di ba? So, it is only befitting bago pag sa ating susunod na kasama, na sarap member din, ang Pios Gourmet Tuyo. Welcome, Miss Azenith. Thank you, Miss Pat. Thank you, Miss Sha. Good afternoon, everyone. I'm Azenith Chimlanco Castalone, owner of Pios Gourmet Tuyo from Pililla Rizal, KMM graduate, batch 2, OTOP next gen, member of Sarap Tindahang Rizaleño, and we are also at BAF Group and the scholar of USID WGD. Pios Gourmet Tuyo was named after Saint Pio of Petricina, made with care, cooked with love and prayers, love with mission and advocacy to provide the quality product. Pios Gourmet Tuyo is made from dried herring, soaked in pure olive oil with the spices. You get your money worth when buying big case and processed under good manufacturing practice and plan and care. Food safety are our values. Here are the video of our distributor package and reseller package.
And we are also free-delivery po kami nationwide. And these are my e-commerce, Tindahang Rizaleño, Facebook, Instagram, Lazada, Shopee, and your store. Kiosk, the healthy comfort food. Tara po, magnegosyo po tayo. Thank you very much po. Maraming salamat, Miss Azenil. Isa to sa top seller natin di ba, Pat? Yes po, kahit saan mo ilagay si Kiyos, nandyan. Oo. Tama. Pati masarap ang kanyang gourmet tuyo. Yes. Siguro sobrang nagutom na yata lahat. Ayan po. Tao, no? Opo. Nakakagutom talaga kasi masasarap lahat ng mga pagkain na pinakita Tama. So, kompleto na nga, may dessert pa di ba? May dessert, mayroong appetizer. May ulam, di ba? Oo. Yes. So, sana nabusog namin kayo dahil ang susunod natin ay para naman sa mga pangregalo, pangbata. Di ba? Nauso to. Lalong-lalo na puro lahat nasa bahay. So, dapat we keep the kids busy. Di ba? At pang-stress reliever din to para sa mga adults, young adults, di ba? Yes, yes. Oo, ang ganda-ganda ng mga gawa nila, di ba? So, let me introduce you to Miss Rachel Leones of Creatively Studio. Hi, good afternoon, everyone. I am Rachel Serrera Leones. I am the owner and creative collaborator of Creatively Studio. We are a graduate of DTI KMME in 2019 and auto of Next Gen. We are also a member of the Rizal Exporters and Manufacturers Association and a locator at Tindahang Rizaleño. So Creatively Studio is a one-stop go-to place for creative services such as design, printing, and photography that are basic for small and medium enterprises to grow. Sabi nga kanina ni Ms. Charo, nakaka-stress ang prolonged quarantine na nasa bahay na lang tayo. But do you know that coloring can actually relieve stress? Since most of us have been at home because of the pandemic situation, we came up with our doodle coloring product, which is making our home experience more enjoyable, fun, and interactive. The creative doodle coloring kit includes painting kits that promote good values, nature, and culture, which are actually good for different ages, for kids and kids at heart, as well as other coloring products like tote bags, drawstring bags, t-shirts, as well as doodle masks that you can color and perfect as gifts. So here's a short video on how you can resell them. These products continue to receive orders from schools and organizations as corporate giveaways or unique gift, as well as from moms and dads who are looking for alternative play for their kids. So again, if you're looking for educational, interactive, and stress-relieving activity that you can resell at the comforts of your home, you can try our doodle coloring products, which are available in our different partner stores, both online and physical, such as yung Tindahang Rizaleño, yung Lazada,
and Craft Central at SM Mega Mall and Vertis North. To know more about how to resell them, you may message us through our social media platform, Creatively Studio. Thank you once again. Thank you, Miss Rachel. Ito yung unleash the artist in you, di ba, Pat? Yes. At nakita ko yung face mask niya, pwedeng coloran na rin, no? Oo. Nakakatuwa. Diba? So at least ito yung more than personalized. Diba? Yes. Kasi ikaw ang gumagawa ng gamit mo, ikaw ang gumagawa ng kung ano man yung gusto mo, your own taste, your own color combination, your own flavor. Yes. Ayan At po. para sa yung downtime, 'di ba? Kasi sabi nila bawasan daw natin yung yung tablet, yung cellphone. So, I guess this is a very good substitute para dun sa mga batang study at home, 'di ba? At yung mga And even our pag-stress packaging, Pwede pwede na rin rin packaging so nila. recycle. Naka-box na nga naka-set na. Oo, tas yung set niyan may markers na, so hindi na kayo mamomroblema. Kompleto. Thank you. Oo. Thank you, Miss Rach. Ma'am, Naku, ano po? Meron po nag-comment dito sa Facebook. Nanonood rin kasi ako eh. Si Mr. Ronald Veloria. Sabi niya, basta sarap, the best. O, di ba? Ay, naku, thank you, Sir Thank you po. Romel. Siya yung walang sawang tumutulong sa ating mga sarap members para mas mapaganda at mas mapatakam dahil siya yung nagde-design ng ating mga labels at ng mga packaging. Maraming salamat, Sir Romel. Salamat po, sir. Salamat sa suporta. Naku, Pat, ang bilis naman ng oras. Oo nga eh. Ubus na. Nauubos na. Pero bago na... Meron pang huling-huli. Save the best for last daw eh. Yes. Ito yung isa sa best seller kahit saan mo dalhin dahil saktong-sakto yan sa Pilipinas. Napakainit, di ba? Ay, gusto ko yan. Yung, yung product niya, yung aircon in a bottle ba yan, Miss Charo? Yes. Di ba yung kahit sobrang init, spray mo lang. Para kang may baon na aircon sa bag mo, di ba? Kahit Yes po. saan. Ayan, pakilala mo na, Miss Charo. Ladies and gentlemen, a RMI member, Miss Jovi of Scents and Memories. Hello, maginhawang araw. O di ba, bati pa lang maginhawa na kagad. Ang ganda naman, Miss Jovi. I'm Jovi Kawili of Scents and Memories, maker of air conina bottle. Air conina bottle, yung para bang kahit anong kondisyon ng panahon, umulan, umaraw, bumagyo, pero maginhawang pakiramdam mo. O di ba? Ang air conina bottle was first introduced sa mga pilgrims ng Antipolo. Kaya original talaga siya sa Antipolo. Now, kahit sino kapag pwede mong gamitin ang air conina bottle, paborito itong gamitin ng mga frontliners, yung mga nagbabiyahe everyday, at saka yung mga nasa hospital na nagsusuot ng PPE. Mainit ang PPE, so bago nila isuot ang PPE, gumagamit sila ng air conina bottle para at least for 2 to 3 hours, malamig pa rin sila. Alam niyo ba na kahit maginhawang pakiramdam mo, mainit man ang ulo mo, nakarinig ka naman ng ganon, mainit ang ulo mo, pero maginhawang pakiramdam mo. Sa air conina bottle lang yun. At higit sa lahat, alam niyo ba na may kita sa maginhawang pakiramdam? Para guminhawa rin ang buhay mo. Kasi pwede kang magkaroon ng extra income. So, sa air conina bottle, ang Scents and Memories, maraming product, may slip spray, may mga fragrances na pag naamoy mo, marerelax ka. May mga essential oil. In short, panoorin nga natin yung video para makita na nila yung mga product.
Thank you. Thank you, Miss Jovi. Thank you. Maginhawa ang pakiramdam mo, giginhawa pa ang buhay mo. Kasi pag nag-reseller ka, you will have an extra income, mga 30% to 40% pag distributor ka. Ang air conditioner bottles available in tindahang Rizaleño and sa Shopee. Ang Sense and Memories is also an auto-sealed since 2018, auto ng Rizal. And KMME graduate din ako batch 4 this year. Parang ilang linggo pa lang kami nakaka-graduate. Get in touch if you want to feel relax at maginhawang pakiramdam sa maginhawang air conditioner bottle. Thank you. Thank you po. Ma'am Ito Joey, yung literally and figuratively maginhawang buhay pa. Oo, pati may tanong ako. Kasi nakita ko yung unang slide niya, yung, ano yan, first aid, parang first aid in a bottle, parang ganun. Ano ba First yun? aid in a bottle, mga essential oil siya na consist of 6 essential oils. Depende sa health condition mo, pipili ka. Kaya siya tinawag na first aid in a bottle. Masakit ba ulo mo? Hindi ka ba makahinga? Meron siya mga essential oil na gagamitin mo lang right that moment. Gamit mo kagad kasi dala-dala mo parati sa bag mo. Ah, ganda ng ng innovation ni Ma'am Joey. Pag malaki ko na rin si Miss Jovi of Sense and Memories at syempre yung kasama ko si Miss Pat, silang dalawa ang Best in Business Improvement Plan. Kasi kagagraduate lang po nila sa KMME. Ang galing ng kasama ko at saka ng mga kasama natin ngayong hapon na to, di ba Pat? Yes, of course, lahat yan, best in Rizal yan. Iba-ibang field nga lang. Yun. At least talagang yun yung pinagsama-samang Rizaleño, taas noo Rizaleño, di ba Pat? Yes. So, sana nagkaroon kayo ng magandang idea or siguro tignan na ninyo kung ano yung magiging interesado kayo at sa tingin ninyo kung ano yung babagay sa inyo kung nagpaplano kayo na maging reseller. Medyo marami-rami yung produktong na i-offer po namin sa inyo. So sana we welcome all inquiries and please do visit us at PLDT Kaasenso. Doon makikita niyo yung additional information or the contact details or perhaps you could replay the videos. We will try to upload it in our FB page para if you want to go over it again. Di ba, Pat? yes po. Ang Facebook page po natin, yung sa organization is Sarap Inc. While for the tindahang Rizaleño naman po, dito naman yung mga iba-ibang food and non-food, arts and crafts, lahat po ng mga best in Rizal products, nandyan po sa Facebook natin sa tindahang Rizaleño. Yan lang po, itatay. We hate to end this, Pat. Napaka-exciting kasi ng mga produkto natin at sobrang pinagmamalaki natin. Yes po. Pero before we end it, we're going to introduce our Vice President of Sarap. So si Sir Andre po ang magbibigay ng closing remarks natin. And don't worry po, after naman po natin i-close yung program natin, we will give a replay of all the videos para po makapag-isip na po kayo kung ano dun sa mga products na present natin ang gusto nyong i-resell. Tama. So ladies and gentlemen, our Vice President, Mr. Andre Bocalan. Ayan, closing remarks na. So, syempre magpapasalamat tayo sa bumubuo ng AFI. Ayan, ang kanilang presidente, si Sir George Winnicki, tsaka kanyang may bahay, si Ma'am Jenny Winnicki. Ayan, Bayanihan team, maraming salamat sa pagsama nila sa Sarap, tsaka tindahang Rizaleño. At syempre, PLDT Kaasenso. Ayan, maraming salamat po. Tsaka syempre, hindi natin kalilimutan yung DTI National. Andyan, si Sec Mon Lopez na sumusuporta talaga sa mga maliliit na MSME. Syempre, ang DTI Calabarzon, si RD Malu. Yan, maraming salamat. DTI Rizal, si PD Mercy, tsaka yung kanyang team. Marami po sila. So, andyan din, nagpapasalamat ako sa mga andito ngayon, mga Sarap members.
Ayan, maraming salamat sa inyo sa pagsali sa Bayanihan. Siyempre ang ating magagandang BOD, mga Board of Directors, andyan si Ma'am Pat, si Ma'am Charo, tsaka sa ating Presidente, si Sarap President Marivic Olegario. Tsaka sa mga bumubuo, tsaka nag-organize ng virtual event na ito. Siyempre kakaiba. It's my first time, kaya medyo iba na yung nangyari sa virtual event. Siyempre may final word ako. So, sa mga resellers dyan, mga gustong bumili ng aming produkto, invite ko lang kayo na bumili kasi yung simpleng pagbili nyo, simpleng purchase nyo ng aming produkto ay malaking tulong na. Siyempre sa mga manufacturers, business owners, mga tauhan na pinapasweldo namin, tsaka yung mga ingredients na binibili namin. So, kaya nga ano na yan, salin-salin na. Kaya nga tama-tama tong event na to, kaya let's bayanihan na. So, meron down kami ng final video, bigay ko kayo kay Miss Pat. Thank you. Ayan, thank you, Sir Andre. Ayan po. Meron po mga nagpapa-shoutout sa Facebook. Sila Sir Viloria ulit, and sila yung mga KMME graduates natin. Ito sila Ma'am Lan Perez ng Mother Nurture. O, di ba? Kumusta po? Shoutout sila. Oo. Pati po yung, hello, ayan. I-shout out din natin, wag niyo pong kakalimutan, matapos po nito, meron pa rin po ang PLDT Ka-Asenso, at higit sa lahat po, yung tindahang Rizaleño.com. And ngayong Christmas season, i-visit niyo po yung Sarap page kasi ipopost po namin doon, Tindahang Rizaleño goes SM. So, isang ka-partner din natin, di ba? I-promote na natin pa. Ay, oo, dito tayo. Oo, sunod-sunod ang mga events natin. Yan po, maliban po sa virtual trade fair, we are slowly, kumbaga, nagtatry na tayo maging present ulit sa mga trade fairs. With the help and the partnership of DTI, di ba? Opo, ang dami. Ang daming tulong talaga ni DTI Rizal sa ating mga SMEs. And thank you po doon sa mga tulong. Walang sawa at napakasipag nating PD, ang ating Queen Mother, si PD Mercy Pareño. Maraming salamat po, na. PD. Sunod-sunod ang ating schedule. Ano ba yung mga schedule natin, Ma'am Charo? Di ba for this week, we have SM Taytay? Right now, we are at SM Masinag. Tomorrow, we will officially start at SM Taytay. On the 15th, we will be at SM Marikina. And on the 16th, we will be at SM San Mateo. 1 week po kami sa bawat SM na yan. So we hope to see you there. Ayan po. May final AVP ba tayo, Pat? Bago tayo rundown na lang po nung lahat ng mga nag-present kanina para po makapag-isip ang mga viewers natin. Ano ba ang mga gusto nilang i-resell na products? O sige, i-rundown mo na yan, Pat. Sige po. My God, this is...
It's more fun. Philippine Island. It's more fun in the Philippines.
Ayan, maraming salamat po ulit. And sabi nga ni Sir Gary V, pwede pang mangarap basta't sabay-sabay tayong magbayanihan. Again, this is Charo Ola in behalf of Sarap. Maraming salamat po. Good afternoon and advance Merry Christmas. Thank you. Thank you po. Thank you, Miss Charo, Miss Pat, and Miss Marie V, for giving your time to show to everyone tindahan sa Lenyo. So sobrang dami ng concept dyan sa Rizal, no, na talagang marami tayong pwedeng pagpilian para maging product natin na pwede nating i-resell. So hindi lang pala puro pagkain, no. Nakita ko kanina meron tayong mga face mask, meron tayong mga linen spray. So marami tayong variety ng product na pwede nating i-resell. So maraming salamat po sa Sarap PH for sharing all the available reseller concepts sa ating mga taga-subaybay ngayong hapon. And syempre tuloy-tuloy pa rin po ang ating programa. Kasama po natin ngayon sa susunod po nating segment. By the way, para po sa lahat ng naghahanap pa po ng concept, tignan nyo lamang po ang ating crawler. Yan po ang ating site. Ang tiny URL BUYanihan Reseller Expo 2020. Diyan nyo po pwedeng puntahan ang ating mga reseller. Marami po kayo makikita dyan ng mga items na pwede nyo pong ibenta at mga items na pwede nyo rin pong ipangregalo. Kami po ay tumatanggap ng regalo, no? So maraming salamat po. So at this point po, tayo po ay tutungo naman sa ating mga kaibigan, ng mga negosyante dito sa South. Makakasama po natin ang sa ating mga kaibigan dito po sa South Luzon, particularly po sa bayan, sa lungsod ng Cabuyao. So hindi ko na po patatagalin, tatawagin ko na po ang ating butihing kaibigan. Siya po ang head ng Livelihood Development Program ng City of Cabuyao. Ang Cabuyao po ay isa sa mga maunlad na lungsod sa Laguna kung saan natin matatagpuan ang napakaraming mga factories, mga manufacturing centers. Nandiyan din po ang sikat na Lazada. So kasama po natin ngayon upang ipakilala ang kanyang buong team, ang head po ng Livelihood Development Program ng City of Cabuyao, ang ating pong kaibigan na si Mr. Key Bueno. Hi Key, good afternoon. Yes, good afternoon po, Sir Rafi. Pagbati po ng mapagpalayang hapon sa ating pong mga kasama. Dito po sa ating Bayanihan Virtual Resellers Expo. Amin po ang karangalan at ang kagalakan po na mapabilang po sa napakagandang activity po na ito. This is really a game-changing virtual event. Nakita ko po kanina, syempre po, ngayon po kasama rin natin si Sir George. Unity po, ng Happy. Maraming salamat po Sir George. And also, binabati ko na rin po, no, allow me to greet of course, our BPI Regional Director, Ma'am Malu Toledo, na tubong Cabuyao po, taga-Cabuyao din po yan, si Ma'am Malu. And also our BPI Provincial Director, Ma'am Susan Palo. Good afternoon po. At syempre po, sa lahat po ng mga kasamahan, mula po sa AFI, sa Go Negosyo, at sa lahat po ng partners for our event this afternoon. So, allow me to introduce myself first while I am preparing po yung aming pong presentation. So, ayan po. I don't know if nakikita nyo na po. Just let me know. Yes, sir. Yes, kung nakikita nyo na po yung aming pong presentation. Yan. Ako po. So, allow me to introduce myself first. Ako po si Christian Benedict Bueno. Key Bueno, they call me Key. Ako po ang kasalukuyang Department Head ng Public Employment Service Office. At tumatayo po kung currently na City Cooperative and Livelihood Development Officer po ng lungsod ng Cabuyao. Ako rin po ang kasalukuyang coordinator ng DTI Negosyo Center po ng aming pong lungsod. Ano po?
Sa mga hindi po nakakakilala, sa amin pong mumunting lungsod, ang City of Cabuyao po ay isang first-class component city located 43 kilometers southeast of Metro Manila at isa po sa mga maunlad na component cities, industrialized cities po dito po sa region. Kung maaalala niyo po, bago po kami maging city noong 2012, ang Cabuyao po was declared as the richest municipality in the Philippines. And then in 2012, we became a component city. At ngayon po, syempre hanggang ngayon, ang Cabuyao naman po ay kilala bilang tahanan po ng Light Industry Science Park ng iba't ibang malalaking kumpanya at industriya po. Katulad po ng Nestle, ng sabi nga ni Sir Rafi kanina, ang Lazada, matatagpuan din po sa amin, ang Unilever, ang Procter & Gamble, ang Asia Brewery po, dito rin po matatagpuan sa amin pong lungsod. So, basically po, napakarami pong malalaking kumpanya dito po sa aming lungsod. But, as we all know, hindi po yun lamang yung bumubuo sa iba't iba pong negosyo, business enterprises po sa aming pong lungsod. Only about 3% lang po yung malalaking kumpanya. Kaya naman po, minabuti po namin sa pamumuno po ng aming pong punong lungsod, Honorable Attorney Mel Hecolea, at ng kanyang katuwang na si City Vice Mayor Lipo Pina, na patuloy pong palakasin yung aming pong mga MSMEs. And we are envisioning our city as the enterprise city of the South. Ano po? Ito po ay isang pangarap, nag-umpisa sa isang pangarap na patuloy po namin tinutupad sa ngayon. Ano po, dito po namin nakikita na in the years to come ay papunta po ang aming lungsod. Kaya naman po talagang pinoposisyon po namin ang City of Cabuyao to become the home of entrepreneurs and the leading enterprise development hub. Hindi man ang leading, but one of the leading enterprise development hubs in the region. At ang tanggapan po namin, ang nananasiwa po dyan. Sa kasalukuyan po, sa registration namin sa DTI, about almost 4,000 po ang nakaregister na MSMEs dito po sa aming lungsod. At patuloy po na inihikayat pa rin namin yung aming po mga kababayan, lalo bigyan mga MSMEs po to register. Kasi po talagang hindi po ganun kadali yung trabaho para po mahikayat natin lahat na magkaroon ng legal identity. No po, maging legal po sa kanila pong pagnenegosyo. Ang naniniwala po kami sa aming pong lungsod that for genuine development to happen, hindi po ito nasusukat sa dami ng pera. Ano po, alam po namin na ang aming pong lungsod ay hitik sa bunga, kumbaga, sa dami po ng kumpanya. At masasabi namin, economically ay talagang mayaman po ang aming lungsod. But it shouldn't only be the yardstick of development. Sabi nga nila, pumapasok dyan yung human development. Hindi po sapat na maraming pera ang iba't ibang kumpanya. Dahil sa iba't ibang kumpanya, maraming pera yung lungsod, malaki po yung income. Pero yung esensya po ng tunay na kaunlaran o tunay na pagbabago, nakasalalay po yan sa tao. Kaya po we are really investing in human capital with the programs and services that we are implementing. Mamaya po matutunghayan nyo rin po. Sasamantalahin ko po yung pagkakataon na may share sa inyo yung ilan po sa mga livelihood and enterprise development programs ng lungsod. Alam niyo naman po, with the current pandemic, ano po, sa sitwasyon natin na lalagyan natin ngayon, ay talagang we were really forced na mag-innovate at mag-isip pa ng iba't ibang pamamaraan para po makakope up sa mga challenges brought about by the pandemic. Later on, I will feature some of our successful entrepreneurs na naging leaders din po namin sa iba't ibang programa po ng lungsod. At ngayon po, hayaan nyo rin po na i-feature ko rin po yung ilan po sa mga COVID-19 economic stimulus programs namin, mga COVID response programs namin, not just for entrepreneurs but also for our displaced workers dito po sa lungsod. Ayan po, bilang balik po ako sa sinasabi ko kanina na kami po ay pinoposisyon bilang Enterprise City of the South.
So we are regularly, kahit po bago pa mag-pandemya, we are regularly joining trade fairs, exhibits, expo, hindi lamang po locally but also nationally. Yan po, ilan sa mga photos po ng aming mga entrepreneurs. Yung sa kaliwa po, yung sa Filipino Franchise Expo last year. And itong isa po sa kanan, ayan, kasama namin si Sekmon at si Sir George. Ayan po yung mayor namin, katabi ni Sir George. Kami po ay umattend po ng ProPac nito pong nakaraan. Ano po? So regular po ay umattend kami. Kung mapapansin nyo, palagi pong may booth sa MAFBEX, sa mga iba-iba pa po mga franchise expo dito po sa ating bansa. Ayan po, yung iba't ibang sinasalihan din namin trade fair. Bukod po sa mga sinasalihan namin trade fair, we also conduct monthly, quarterly trade fairs and expo po para po ma-showcase yung aming po mga local products and services. So ayan po. Nung nakaraan tikme sa Salinad, ayan, kami rin po yung isang sa mga lead initiators din po ng event in partnership with ALA po, DTI. So ayan po. Sabi ko nga po kanina, may iba't iba rin po kaming mga ginagawang activities sa amin pong lungsod. Yung amin pong regular na Kabuyaw Food Park, Trade Fair and Exhibit ay ginagawa po namin palagi, featuring our local entrepreneurs. At mamaya, yung makakasama natin, sila po ay regular, kumbaga mainstay din namin sa mga programs po namin na ito. And of course, sabi namin, hindi po sapat na that we have a pool of local entrepreneurs. Nasa ngayon po, meron kaming grupo po na Kabuyaw Entrepreneurs Circle. Bukod po dyan, meron din po kaming Kabuyaw Young Entrepreneur Society. Kasi po, ang gusto po natin maging viable and sustainable yung mga programs po natin on enterprise development. Kaya minabuti po namin din, regularly nag-hold din po kami ng Young Entrepreneur Summit for the youth sector. Tinatap namin yung iba't ibang schools at iba-iba pong sektor ng kabataan para po mahikayat na sila po ay magnegosyo. Ayan, naging speaker na rin po namin, regular na speakers din po namin, si Sir George, si Sir Rafi, na lagi po namin katuwang sa mga programa. No po. So let me highlight our flagship livelihood and enterprise development program. Ito po yung tinatawag namin na Go Asenso. Dati po ay ito yung tinatawag na kabuhayan or kabuhayanihan program. And then ng pandemic, nung nagkaroon tayo ng COVID-19 ay na-upgrade po namin into Go Asenso program. Na kung saan, syempre po, nag-umpisa sa isang maliit na ideya, yung aming pong dating livelihood programs na bumababa kami sa mga barangay, sa mga communities ay kinonvert namin into virtual setup, katulad po nito. Nagkaroon kami ng mga online livelihood trainings. And then yung mga regular programs namin, ilahat ko po, una po sa lahat, nung nagkaroon po ng pandemic ay minabuti namin na magkaroon ng mobile palengke para po mas mailapit yung mga produkto ng aming pong entrepreneurs, ng aming pong market vendors, sa aming pong mga kababayan. Kung magsasabi nga namin, mobile palengke, pumupunta kami sa mga subdivisions, sa mga barangay para po ibenta yung mga produkto na later on was upgraded into an online platform. Ito po yung e-commerce platform namin. Yung online market on the go, sabi nga namin dyan, e-bili, door-to-door delivery. So lahat po ng program, lahat po ng products ng aming pong local entrepreneurs and also mga farmers ay kasama rin po dito. Farmers and producers. So ayun po, yung ilan sa mga produkto na binibenta namin doon, yung aming pong kilalang Cafe de Kabuyaw. Kapag po kayo ay nagawi sa Kabuyaw, kami po ay mayroong sariling coffee processing center sa aming upland community, which is Barangay Casile. Ito po yung shortest way to Tagaytay, kung maaalala niyo po. So gumagawa po kami doon ng kape na napakasarap po. Yung aming Cafe de Kabuyaw, which only sells for 150. Ayan po yung aming Coco Jam. Delfinados Coco Jam. Ayan po, meron din po kaming mga gawa sa water hyacinth na mga produkto, mga bags, slippers. At yung amin din po leche flan, yung jar, yung mga bottled leche flan.
ni Spoonful. So inalaman po yan sa mga produkto na binibenta sa online market on the go. So for you to access more or for more information about our products ay mangyari po lamang na bisitahin yung aming pong Facebook page na CCRBO Kabuyaw and the online market on the go. So yan po yung ilan sa mga tinitinda namin. Ang kagandahan po sa programa na to, we partnered with, of course, yung mga tricycle drivers na nawalan ng kita initially nung nagkaroon ng pandemya. Ito po yung naging tulong namin sa kanila as delivery partners. And then yung isa pa po, mga motorcycle riders namin, local motorcycle riders. Yung mga pasabay-pasabay, nausap po yan, di po ba? Ayun po, at naging partner din po namin yung mga out-of-school youth namin, mga youth volunteers namin. At nagtayo sila ng kanilang sariling logistics delivery service na nakaregister na rin po ngayon, yung One Pasabay Kabuyaw Delivery Services. So naging end-to-end po yung programa. Bukod sa natulungan po yung mga local producers and sellers, ay nakatulong din po tayo para mabigyan ng kabuhayan ng trabaho yung ating po mga kababayan na naapektuhan ng pandemya. Ayan po yung ilan sa mga features. Ito po, nais ko pong i-highlight ito pong aming napakagandang programa na naging tugon namin para po mabigyan ng trabaho yung mga displaced workers namin dito po sa lungsod. We partnered with the OST FERDI. Yung po kanilang technology on bamboo frame facial ay naipasa po sa amin. And last August, nag-umpisa po kaming magbenta ito pong mga bamboo frame, handcrafted facial. These are all locally produced. Yung mga kawayan po na kinukuha namin, ginagamit po namin dyan ay matatagpuan rin sa upland communities namin, particularly sa Kasile, at sa iba't iba pa po mga local bamboo growers and producers. So kung mapapansin nyo, medyo nag-trending din po siya recently, around October, November, ito. So yan po yung naging tugon namin. Ngayon po, bukod sa pagbubuo po ng mga PPEs, ay nakakatulong po talaga tayo para magkaroon ng hanap buhay ang ating po mga kababayan. So yan po yung ilan sa mga photos from the production center. And it sells po for 100 pesos within Laguna and 150 pesos po outside the province. So ito po, pagkakataon na po para rin po mai-promote ko po yung aming pong locally made Kabuyaw bamboo frame facial. So matatagpuan din po ito sa aming physical store. So meron din po kaming Kabuyaw livelihood showroom dito po sa palengke ng Kabuyaw sa second floor. Bisitahin niyo lang po. And you may also contact CCRBO Kabuyaw sa Facebook po. Bukod po dyan, ay nagkaroon din po kami ng malawakang face mask production. Yun naman pong mga nawalan ng trabaho o nawalan ng benta o kita ng mga mananahin namin ay pinagawa po namin ng mga face mask. Yun pong bamboo frame face shield at saka po face mask ay pinamimigay po namin ng libre sa mga frontliners at sa mga city hall, city government employees. And ngayon po, ibebenta na rin po namin ito. Awa ng Diyos at talagang natutulungan natin yung mga kababayan natin. Sabi nga namin, gawang Kabuyenyo, protektadong Pilipino. So ito po yung ilan sa mga photos ng amin pong face mask production sa government center na matatagpuan naman po sa Kabuyaw Livelihood Center po sa Southville. So kasalukuyan po, nag-employ mo tayo ng mga 30 to 40 po na mananahe. At naipapasa rin po ito sa mga iba't ibang lokal na mananahe. Maibahagi ko na rin po yung pong mga ginamit namin na garments sa aming mga isolation facilities. Mga cortina, mga bedsheet, gawa rin po ng aming mga local sewers and producers. So dako na po tayo dun sa tinutukoy ko na Go Ascenso program. Sabi ko na kanina, nag-umpisa lamang ito sa mga online livelihood development skills training program. Nagto-Facebook live po kami regularly, weekly po yung schedule. Nag-umpisa po ito noong buwan ng Hunyo, and later on ay nilaunch na rin po namin sa isang malawakang programa kung saan ang nais po natin ay magkaroon ng convergence yung pong mga local sellers natin, entrepreneurs, and at the same time ay mai-picture namin yung mga produkto po nila.
Sa pamamagitan po nito, nahihikayat natin yung ating po mga kababayan to venture into business despite the pandemic ay nandito po ang lokal na gobyerno, katuwang po at ang iba't ibang local entrepreneurs para po asistihan sila sa kanilang mga negosyo po. So yan po, dyan nag-umpisa. And then later on, na-launch na po namin into Go Concepcion TV. Nag-feature kami ng iba't ibang guests. Nagkaroon kami ng 4 na episode of October as part of the Cooperative and Livelihood Month celebration. So yan po sa kaliwa, yung aming pong mga partners sa online market on the go, feature po namin. Sa kanan po, ayan po kami ni Mayor sa pilot episode po ng Go Concepcion TV. So ito po ay naging regular na programa na po ng city government kung saan nagkakaroon po ng tatlong party po yung programa. Una po, nagkakaroon ng viral talk show with key personnel po and also mga feature namin na entrepreneurs. Pagkatapos po, nagkakaroon kami ng second segment na nagtuturo kami ng livelihood training po sa kanila. Gamit po yung mga produkto ng aming po local producers. At pangatlo po, namimigay po kami ng mga Go Concepcion package na tinatawag as a starter kit, mga negosyo packages po para sa aming mga kababayan. So yun po yung mga ilan lamang sa products. At ngayong 2021 ay inaasahan ko na mas palalawigan at palalawakin pa namin yung programa. Kasi bukod po sa mga starter kits ay tututukan na rin po ng Go Concepcion yung aming pong mentoring program. Para po siyang localized Go Negosyo program, ang mentoring program, kung saan i-feature naman namin, magsisilbi pong mga mentors, yung aming pong mga local producers, mga successful entrepreneurs. Katulad po ng mga kasama ko ngayong hapon na ito mula po sa lungsod. So yan po, yung mga features po, nang namigay kami ng aming pong mga Go Concepcion package. So yan lang po, basically yung kabuuan ng aming pong Go Concepcion program. Next year po, we are gearing towards, sabi ko nga po kanina, ay mas malawak na programa kung saan patuloy po yung Go Concepcion TV at bababa po kami sa mga komunidad, sa mga barangay para po maturuan yung ating po mga kababayan. And at the same time, we could unearth potential po mga budding entrepreneurs na hindi pa natin nakikilala sa pamamagitan po ng programa po na to. So, yan lamang po. Nagpapasalamat kami, syempre, yung mga programa na to will not be possible without the help of DOST, DOLE, of course, DTI, at iba't iba pa po nating partners ng mga national government agencies as well as sa mga NGOs and organizations po na partner natin po sa mga programa po na ito. So, bukod po dyan, po, next year ay nakaset na po na antala lang po dahil sa pandemya. We will also open our Kabuyaw Food Packaging and Service Center, which will serve as a one-stop shop po sa lahat ng mga pangangailangan po ng ating mga entrepreneurs dahil ang highlight po ng aming programa ng Go Concepcion is, of course, to develop more businesses, enterprises, and at the same time, magsilbing market linkage, magkaroon ng market matching po yung aming po mga produkto sa iba't iba po nating makakapartner na stakeholders. So ngayon pong hapon, Sir Rafi at mga kasama, allow me to ipagpatuloy ko na by introducing po our successful entrepreneurs po dito po sa ating lungsod. Ang una ko pong ipapakilala, syempre, ito po ay napakasarap ng produkto na to. Kung kanina po, ginutom tayo ng Sarap Incorporated ng ating mga kasamaan mula sa Rizal. Eh ngayong hapon, gugutumin din po namin kayo kasi pareho pong food, yung produkto ng amin pong ipapakilala sa inyo ngayon. Ang una po ay ang ating, syempre, kasama po na si Mr. Darwin Ebron ng Shawarma Nene. So, Shawarma Nene started in 2017 as a single humble food cart in the city of Cabuyao. They sold shawarma using the special recipe developed by its owner, si Mr. Darwin Ebron, who has over a decade of experience
in the food industry. After being discovered by DTI, si Mr. Darwin po founded Shawarma Nene and enrolled in the Kapatid Mentor Me program, where he spent 11 weeks, of course, of being coached by the best owners and practitioners on different functional entrepreneurship. And sa tulong po at suporta ng lokal na gobyerno at ng national government agency, Shawarma Nene was able to scale up and participate in various bazaars and food expos throughout the country. Sa ngayon, Shawarma Nene po is one of the representatives of the city of Cabuyao in the One Town, One Product program of the Department of Trade and Industry. And what sets Shawarma Nene apart from the other giants in the shawarma industry? It's their affordability and their uniquely delectable taste of their meat and sauce combo. Promise, napakasarap po nitong Shawarma Nene and you have to try it. And you can even say it tastes like home and only even better. So without further ado, let me introduce Mr. Darwin Lebron of Shawarma Nene. Sige po, Sir Darwin, take it away. Yes, good afternoon po. Hello? Yes, good afternoon, Sir Darwin. We can hear you. Yes, good afternoon, Sir Ki. At good afternoon, Ma'am Pili Susan, RD Malu, Sir George. Sila yung mga tumulong sa akin bago ko makarating dito sa kinalaya ko ngayon bilang isa sa successful entrepreneur ng Cabuyao. Siyempre, nag-umpisa to dahil sa tulong ng CCLDO through DTI Negosyo Center. Kasi in-endorse nila ako sa DTI and then dire-diretso po to KMME program. And then, ngayon po, sa akin po meron na akong 3 branches ng Shawarma Nene and soon, by Christmas, magiging 4 na po. And then, meron po akong sinusuplayan ng mga maliliit na store, ng mga sa bahay nila nagtitinda. Sinusuplayan ko rin siya ng mga raw meats, pita, na gusto nilang magnegosyo sa sariling nilang bakuran. So, meron po akong mga 5 sinusuplayan na yun. Yan po, Sir K. Yes, Sir Darwin, napakaganda ng kwento mo sa Shawarma Nene, no? Pwede po bang ilahat mo po yung inyong mga magagandang karanasan po mula po nung kayo'y, paano po ba kayo nag-umpisa sa inyong, sabi nyo isang humble shawarma stall, paano po ba siya lumaki over the years? Sabi nyo nadagdagan na po na nadagdagan yung inyong pong mga franchise, yung inyong pong mga branches. So, bakit po bang may bahagi niyo po sa ating mga tagapanood ngayon pong hapon na ito? Kung paano ba nag-umpisa at paano nag-grow itong si Shawarma Nene? Nung umpisa, na-invite lang ako ng CCLDO sa food bazaar nila. And then, nag-click siya. Hindi ko rin na-expect na ganun ako tatangkilikin ng mga tao. So, before that, hindi naman ito yung negosyo ko ba dati. So, nag-try ako ng ibang selling na food. Pero hindi successful. Yung sa negosyo pala, hindi komot yung first negosyo mo ay successful. So, yung failure mo sa first business mo, yun ang maging stepping stone mo, magiging aral mo para sa susunod na negosyo mo, ma-improve mo pa kung anong pagkukulang mo. So, yun nga po, sa tulong ng KMME, sa mga mentor ko, sila Sir Clark, sila Ma'am Jenny, lahat po na taga-DTI, full support nila sa akin. Ayun, masasabi ko na napaka-blessed din po ako kasi gawa ng kahit ngayong pandemic, nung nag-lockdown, and then after nung pandemic, dire-diretso po para naging blessing pa yung pag-open, naging open yung business. Kasi sadik yung mga tao, di ba, naka-lockdown po. And then, kukunti yung lumalabas na tao, and then biglang nag-open na po kami, doon po biglang nag-boom yung business. Talagang in a day, nagugulat ako. Naubusan ako ng stocks. Medyo mahirap kumuha ng raw mats, pero dahil sa tiyaga, at saka may demand, so nagtiyaga po. So hanggang ngayon po, marami pa rin inquiries na gusto nilang maging maka-franchise or maging reseller ng produkto.
Yun, sige. Na-witness po, ayan po, pasensya na po, nakamute pala ako kanina. So sa mga nanonood po, nakasama natin sa Bayanihan Virtual Expo, well, napakaganda po ng story ito po ni Sir Darwin kasi we saw him how he grew and how he was able to develop his business. Mula po nga sabi niya, na-imbitahan namin na mag-join siya ng food park. Later on po, ay talagang nagsumikap po si Sir Darwin to be involved sa iba't iba po mga mentoring programs, lalo tigit yung KMME. And from there, he was able to develop his products at mas naging kilala po, hindi lang dito sa lungsod, maging sa mga karatig po na bayan at lungsod dito po sa Laguna. And ngayon po, si Sir Darwin ay part na ng OTOP namin at kasama rin po sa aming entrepreneurs circle dito po sa lungsod ng Kabuyaw. So Sir Darwin, ano po ba yung inyong mga maipapayo sa ating pong mga kasama? Kung mayroong mga nagnanais na magnegosyo, sa una, syempre, napakahirap magnegosyo, hindi po ganun kadali. Alam natin yan na kailangan talaga ng lakas ng loob, ng tapang para po saunin yung mga challenges po na maaari natin kaharapin. So Sir Darwin, ano ba yung maipapayo niya sa mga budding entrepreneurs and also, syempre po, dun sa mga katulad po ninyo, na mga local entrepreneurs na nagsusumika pa po at nag-aasam na lalong lumaki yung kanilang negosyo? Siyempre, number one ang i-advise sa kanila. Number one, maniwala kayo sa produkto nyo. Kasi pag naniwala kayo sa produkto nyo, alam nyo na pwede nyo ito ibenta, pwede nyo i-share sa iba, at makatutulong kayo sa pangkabuhayan ng inyong community. At number two, kailangan makinig tayo sa mga mentor natin, sa mga Go Negosyo program, dahil makakapulo tayo ng mga idea. Actually, yung business, noong sumunod na buwan na tag-ulan, medyo humina siya. Pero dahil sa panonood ko rin sa Go Negosyo video, nakakaroon ako ng idea na hindi dapat pala mag-focus dito lang. Dapat dagdagan ko yung ibang produkto ko para masustain ko yung aking cash flow. So yun ang natutunan ko. So hanggang ngayon po, nagdadagdag na ako ng produkto na pwede pagkakitaan at madire-diretso rin po yung negosyo para din po sa mga empleyado ko at para sa buong komunidad. Alam ngayon nga pa, Sir Darwin, may milk tea ka na rin eh, no? Opo. Dahil nga rin po yun sa Go Negosyo virtual video. So lagi po nanonood. So pinicture nila isang beses yung boba milk tea. So nag-aral po ako ng milk tea and then ngayon nagsiselling na ako ng milk tea. Okay naman po yung yung negosyo pag milk tea. So yun po, sa mga budding entrepreneurs and of course, yung mga nagnanais po na magnegosyo. So you take it from the experience of Mr. Darwin Ebron na isa po sa mga pinagmamalaki po namin na entrepreneurs dito po sa aming lungsod. And sa mga nagnanais po, Sir Darwin, this is your time to promote your product. Saan po ba matatagpuan si Shawarma Nainay? Meron ba tayong mga online page, Facebook page? Apo, Facebook page po natin is Shawarma Nainay. Sa Facebook page, makita po Shawarma Nainay. And then kung gusto niyo pong pumunta sa physical store, meron po akong store sa Kabuyaw Retail Plaza and then sa munisipyo ng Kabuyaw. At meron din pong tatayo na susunod na branch sa tapat ng Nestle Philippines. Magkakaroon din po ng branch ng Shawarma Nainay. Ayan, napakaganda po ng ibinahagi sa atin ni Sir Darwin. Ang kanya pong product ay makakatagpuan din sa amin pong online market on the go ng DTI Negosyo Center and CCLDO Kabuyaw. So visit nyo lang po ang Facebook pages na nabanggit po namin. So thank you so much po, Sir Darwin. Maraming salamat po. Salamat po sa pagkakataon na makapagbahagi po ngayon pong hapon sa ating mga kasama. So, yes. Thank you po. This time ay kasama rin naman natin ang isa pong kasing sipag din at kasing sigasig ni Sir Darwin. Ang ating naman pong, masasabi ko po na isa sa mga most successful young entrepreneurs natin. Batang-bata po ito. Yung ating pong next guest.
Hindi ko na po patatagalin. Ano po? Ang may-ari po ng Mamang sa Wood-Fired Pizzeria, ang ating pong kaibigan din mula po sa Kabuyaw Entrepreneur Circle, si Mr. Jed Delia. Ayan po, good afternoon, Sir Jed. Afternoon po, Sir P. Yes. Ayan. Nakikita niyo po ba yung presentation ni Sir Jed? Magandang hapon po sa lahat ng sumusubaybay po sa program ito. Unang-una, thank you po, Sir P, sa pag-invite po sa akin, sa Mayor Mel Ecolea, sa pagbibigay sa amin ng opportunity bilang mga negosyante dito sa Kabuyaw, Laguna. So, ako po si Jed Carlo Bella, ako po yung owner and operator po ng Mamang's Pizzeria. Nag-start po yung Mamang's Pizzeria 2016. Ang history po nito, pwede po ba nating i-PowerPoint po? Sa history po. Yan po. Ako po yung nagtatag nito, July 2016. Ito po ay pinangalan namin sa aming lola, si Mamang. Siya po yung tinuturing ko na swerte sa business na ito. Si Mamang po kasi na-stroke na po siya, bedridden na siya ngayon. So, dinedicate ko po yung aking negosyo sa kanya, kaya po Mamang's Wood-Fired Pizzeria. At saka napaka-galing po niyang influence sa akin. Hindi na natuloy yung pagnenegosyo namin, so kasi nagkaroon siya ng health problem, hindi ko pa rin siya binigo. Hanggang ngayon ay siya na po yung ipinangalan ko sa aking company. Yun po. Next po. Ito po yung pinagsimulan namin sa Mamang's Pizzeria. Kung makikita nyo po, nasa residential area lang po yung first na pagtatayo namin. Actually, ito po ay ancestral home ng aking tatay sa Pulo. Napakaliit lang po niya. Makikita nyo po, 4 lang po yung table sa loob. Parang 8 lang po yung makakaupo. Tapos, hindi po namin ine-expect na ganun karami yung magiging guest namin. Kahit ganito po siyang kalaki, kahit ganito po siyang kaliit actually, ay pinupuntahan po kami ng tao. So, pati po yung garahe, makikita nyo po may garahe sa labas. Yung garahe po namin, na-maximize na rin po namin yun, nag-set kami ng tables. So, yung Mamang's po talaga, hindi naman ganun kalaki pa yung puhunan ko, pero tinangkilik po siya ng Kabuyaw, ng guest po namin, ng mga clients po sa Kabuyaw, sa quality po. Kasi po ang aming pong mission sa aming pizzeria ay madala yung quality or authenticity ng Italian pizza sa Pilipinas po. So, syempre po, ang kaibahan po namin sa mga authentic or legit na Italian restaurant is pinair po namin yung tradition sa evolution. So, combination po ito ng Neapolitan style and New York style pizza. Yun po yung aming concept sa Mamang's Pizzeria. Next po, sir. Ito na po. After 2 years, lumipat na po kami sa Banlit, Kabuyaw, Laguna. Ito po, sariling place ko na po ito. Napag-desisyon na po namin na lumipat sa medyo mas malaking space kasi nga po, dumadami yung clients namin. So hindi naman po kami nabigo. After po ng 2 years, 2018, nakalipat po kami sa Banlik, Kabuyaw, Laguna. So ito po, makikita nyo po yung pagtanggap ng tao sa amin na sobrang pasasalamat po namin sa mga tumangkilik sa amin. Hindi rin naman po namin sila binibigo sa quality na ino-offer po namin at binibigay po namin sa mga. Next po. So, ito na po yung second branch namin. Kanina po, yung main branch namin, doon po kami lumipat. Yun po yung first branch, yun po yung naging main branch namin. Ito na po is yung second branch po namin. Ito po yung Mamang's Pizzeria Santa Rosa branch. Ito po ay kauna-unahang franchise po ng Mamang's Pizzeria. Pagmamayari po ito ng Ignacio family. Next po, sir. So ito po yung opening namin, tsaka ito po yung
nung time na walang COVID, ito po yung aming operation. So kahit po, hindi lang po sa Kabuyaw, kahit dinala po namin siya sa ibang bayan, Santa Rosa, nag-click pa rin po siya dahil sa aming ginagawang quality and cleanliness po ng food namin. Next po. So ito po, recently, despite of pandemic, nagkaroon pa rin po kami ng chance na makapag-branch out sa Calamba, Laguna. Nag-open po ito December 1 po ngayong taon. So, napaka-successful din po. Kahit po ganitong pandemic, ang naging strategy po namin is delivery. Naging strategy po namin dito is online marketing po talaga. Since ang pizza po kasi is deliverable, so parang kakambal na po kasi ng pizza yung pizza and delivery. So, magandang concept po talaga yung nagawa namin. Kaya kahit pandemic, tuloy-tuloy pa rin po kami sa aming service. Yun po, next po. So, ito pa rin po yung opening at saka yung aming operation sa Calamba. Magwa 1 week na po kami sa operation. Ngayon po, maganda ang takbo niya, malakas po. Kahit sa Calamba po, dinala po uli natin sa ibang bayan yung mamangs. Originated po ito from Kabuyaw eh. Dinala po natin siya sa Calamba. Tinangkilik pa rin po siya ng mga tao sa Calamba, Laguna. At mas marami pa po kaming naging client sa Calamba na hindi pa totally nagiging client namin sa Kabuyaw, Laguna. Next po. Ito naman po yung Binyan branch na po. Ito na po yung soon to open namin ngayong December 11. Magso-soft opening na po kami sa December 9 and 10. And grand opening po namin is December 11, 2020. Ito na po yung 4th branch ng Mamangs Pizzeria. At ano po, hopefully po, tanggapin din po kami ng tao dito sa Carmona. Boundary po kasi ito ng Carmona and Binyan. Located po ito sa katapat po siya ng PhilInvest subdivision. Meron po kayo makikita ang gasoline station na Sea Oil. Doon po located ang Mamang's Pizzeria Binyan. So makikita nyo po, very Italian yung design niya. So maganda po yung ambience and maganda rin po yung food na sineserve namin. By the way po, yung Mamang's po, nakilala po kami sa brick oven pizza po. Kami po yung the first and original wood-fired pizzeria sa Kabuyaw, Laguna po. So, sa buong Laguna po pala, sa buong Laguna. So, yun po, challenging po talaga yung naging negosyo namin kasi po, mahirap po maghanap ng kahoy since wood-fired po siya, kahoy po yung ginagamit namin. So, yun po yung isa sa challenging na ginawa namin. And yung pagtatayo po ng authentic or legit Italian pizza, at tinatawag po namin siyang Neapolitan style pizza, medyo technical po siya and kailangan nyo po talagang aralin ng taon bago nyo makuha talaga yung perfect na quality ng pizza. Ako po, inaamin ko po, mga libong pizza po bago po ako matutong maggawa ng pizza. Actually, hindi po talaga ganun kadaling magluto or maggawa ng authentic Neapolitan pizza. Next po, sir. So ito po, nag-ano po kami, may konting salo-salo po kami. Pinapa-taste test po muna namin sa family nang nag-franchise po. So, yan po. Actually, nandito po yung owner po. Nandito po ako sa Mamang's Binyan branch. Dito po ako nag-Zoom meeting na rin sa invitation po ni Sir T. So, ipapakilala ko na rin po. Ito na rin po yung chance para ma-introduce ko sa inyo yung owner po ng Mamang's Pizzeria Binyan. Pakilala ko po sa inyo. Si Sir JL Nagpala po. Good afternoon po sa lahat ng kasama po natin sa meeting today. So,
Ako po yung pang-fourth branch ng Mamang's Pizzeria dito sa Binyan, tapat po ng Philippine South, sa loob po ng Sea Oil Gasoline Station. So, right now po kasi, invite ko na rin si Jed na dito mag-present para makita rin po natin yung mag-open po nating branch sa December 11 po. Thank you so much po, Sir JL, sa pagsagot mo po sa ating yun po, hopefully po by December 11 po, magkita-kita po tayo dito, yung mga taga-South po, mga taga-Carmona and taga-Binyan, San Pedro, yung along the place po, sana po magkita-kita po tayo. Thank you po. Next naman po. So ito po yung branding namin, ito po yung recipe namin. Yung dough po namin, made from imported flour po. Ito po yung skills na ginagawa ng mga pizzaiolo sa ibang bansa, 48 hours fermentation po. Yun po yung process namin. Medyo technical po siya. Years po namin siyang dinevelop at inaral. Ang mga gamit din po namin dito is imported Italian tomatoes, imported cheese. Actually, nagsosource po kami ng mga raw materials po namin sa Italy pa po. Kasi yun po yun talaga, para makuha po talaga namin yung perfect blend ng pizza po. So yung veggies po namin, yun po, always fresh from the farm din. Tsaka po yung oil po na ginagamit namin, hindi lang po kasi kami after sa business, after din po kami sa health ng clients namin. So ang allowed lang po na gamitin namin for cholesterol-free oil, coconut oil po for frying, and then sa pizza naman po, olive oil and extra virgin olive oil lang po yung ginagamit namin. So ito po, kahit po nakapag-produce na kami ng mga maraming flavors or may mga signature flavors po kami, tuloy-tuloy pa rin po yung aming research and development. Hindi po kami tumitigil para mag-evolve pa na mag-evolve yung aming product po. Sir. So, yung namin, meron po kaming potato products. Ito po yung mga fries, yung mga mojos, nachos, twister. Meron din po tayong chicken buffalo. Meron din po tayong pasta. Yung pasta po natin, yung classic spaghetti, ano po siya, dinesign po siya namin sa Pinoy style. Yung carbonara naman po, meron din po, at saka chicken pesto. Meron din po tayong brick oven baked lasagna. Ito po yung sinasabi ko na yung tradition, kinare po namin sa evolution. So, may fusion po siya ng Italian and American cuisine po. So, yung meron din po tayong mga group meals para po sa mga may gusto mag-celebrate ang day or mga occasions or yung mga gusto lang mag-dine in na kasama ang buong pamilya. Meron po kaming group meal A and B. Tapos, sa pizza naman po namin, meron po kaming New York style pizza po. Tapos meron din po kaming must try. Yung mga must try po namin, ito po yung mga sarili ko ng gawa na hindi nyo po matitikman sa ibang pizza places. Ako po yung mismo naggawa po or nag-invent po ng mga pizza na ito. So, next po. Syempre po, hindi po mawawala sa amin yung Neapolitan style pizza. So, halos lahat po ng pizza, dito parang one-stop pizza shop na po kami. So meron po kaming Neapolitan, meron po kaming New York style, meron din po kami na pizza na para sa mga bata or para sa mga Pilipino. So sa Mamang's po, legit po na New York style, legit po na Italian style. Kaya po nag-click po siya sa mga tao po. Hindi lang po siya isang cuisine, parang isang pizza shop na po siya na nakikater po namin yung gusto ng mga clients po. So, next po, sir. So, ito po. Ayan nga po yung sinasabi ko, yung Neapolitan style. Kaya po siya 90 seconds to Naples kung makikita nyo sa screen. Kasi po, ang
ang pagluluto po ng Neapolitan style, very strict po sila dyan. Nire-respect po nila yung craft nila. Actually, ito po yung talagang kumbaga pinaka-ugat kung saan nanggaling yung pizza. Konting history lang po, ang pizza po talaga ay nanggaling sa Italy, sa Naples, Italy po. Pinagluto po ni Filippo yung si Queen Margherita po. Kaya po yung unang-unang pizza ipinangalan po sa kay Queen Margherita na Margherita. Na ngayon po kilala po natin bilang authentic Neapolitan pizza. So ito po siniseryoso rin namin kasi pine-preserve din po namin yung tradition. So kung ano po yung original na recipe or ano po yung tradition na ginagawa sa Italy, ganun din po yung ginagamit namin sa Neapolitan style pizza namin. Meron po kaming authentic Neapolitan pizza, meron din pong Neapolitan pizza with anchovies, meron din pong salami, may gorgonzola, at meron pong 4 stagioni. Ito po yung 4 seasons na pizza na ito po talaga para kayong pumunta sa Italy pag natikman niyo po yung aming Neapolitan style pizza. So next po. So ito po yung brick oven. Nasa likod po niya yung kahoy. So ganun po yung technique namin sa pagluluto ng pizza. Mas mahirap po, mas challenging, pero yung product-wise po, napakaganda po nung nagiging product sa pizza. Never po itong makukuha sa electric or kahit anong mga domestic oven. Ito po ay makukuha lang at ang perfect po na pagluluto ng pizza ay makukuha lang sa mataas na temperature and sa brick oven lang po. Dahil ang brick oven po ay nagre-retain po ng heat. Kaya po siya magandang paglutuan ng pizza. Ang pizza po, mas mataas na heat, mas maganda po sa pizza. Pag na-reach po ng oven yung 800 degrees Fahrenheit, yun na po yung perfect point para makaluto ka ng authentic or legit na pizza. Ang mga domestic oven lang po natin ay maabot lang po siya ng 500 degrees Celsius, which is napakababa po para yun po yung kaibahan namin sa ibang mga pizza. Makikita po nyo sa mga big chains na mga sikat po na pizza, sila po ay gumagamit ng 500 degrees Fahrenheit na oven. Kami po ay gumagamit ng 800 degrees Fahrenheit na oven. Ito. So, ito po, kung makikita nyo po, 4 na po yung branches natin. Salamat po sa Panginoon. Meron na po tayong Mamang's Pizzeria Cabuyao branch. Ito na po yung mga contact numbers. Meron po tayong Santa Rosa. Meron po tayong kaka-open lang na Mamang's Pizzeria Calamba. And meron din po tayong Mamang's Pizzeria Binyan branch. So, isang question po ngayon since COVID, since pandemic, ang dami pong nagsara na restaurant. Hindi lang po yung mga hindi necessity na business ang nagsara, kung hindi pati rin po yung mga restaurant mismo na mga nagsara. Una-una po, sa karanasan ko lang po, napakahalaga po ng concept. Kapag po tayo nag-isip ng business, mag-isip po tayo ng concept na makakasurvive despite of pandemic or kahit anumang dumating na calamity or pagsubok sa ating bansa or sa ating bayan. So, luckily po, ang naisip po nating business is pizza. So, bago naman po ito mangyari, bago po ito maging ganito, ay dumaan po kami sa matinding hirap at matinding research and development bago po mag-conclude sa mga franchises. So, next year po, meron pong mga planning pa mag-franchise. Or kung gusto niyo po pong mag-franchise, contact niyo lang po yung 0915-930-2322. Bale, magkakaslat po tayo by by March or by April. Gano'n na po. Kasi po, nagko-concentrate po tayo sa ating 4 branches. So kung gusto niyo po maging part ng ating lumalagong growing team, ng Mamangs, kontakin niyo lang po kami at explain na lang po namin sa inyo kung kailan po yung perfect time para makapagtayo po tayo nito. So, ayun po, payo ko lang po sa mga nagsisimula ngayon,
or sa mga nahihirapan ngayon na pandemic na nagbi-business, unang-una po, isipin po natin yung concept ng business po na itatayo natin. Pangalawa po, huwag po nating ipagpasawalang bahala yung marketing strategy, which is napakadali na po sa panahon natin ngayon. Ang marketing po natin, andito na po yung Facebook, andito na po yung Instagram, or andito na po yung mga social media para tulungan tayo. Doon po, napatunayan ko na talagang ang social media marketing or ang Facebook or ganyan ay nakakatulong talaga sa business. And next po, pangalagaan po natin yung quality and yung cleanliness po, lalo na ngayong pandemic. Alam naman natin na yung handling ng food ay napaka-importante. Kami po, personally, honesty po kasi ang kailangan eh. Sinasanitize po namin mabuti yung aming restaurant after po before and after po ng shift namin. And yung mga tauhan po namin, medyo strict po kami sa pagpapatupad. Strict po kami sa pagpapatupad ng protocols para maiwasan po natin ang COVID. Yun po. Siyempre, since nandito na po ako nagsasalita, sabihin ko na rin po na napakaganda rin po ng opportunity sa franchising. Ibig ko po sabihin, kapag ka po ikaw ay gusto mo mag-franchise ng isang opportunity na yon or magandang opportunity na yun sa'yo kasi pag nag-franchise ka, nakaset na yung standards, nakaset na po yung standards, nandyan na po, naka-line up na, hindi na po kayo magdadaan dun sa pinagdaanan naming hirap. Andyan pa rin yung hirap ng pag-franchise, pero at least po, makakaluwag-luwag na po kayo at saka kami po ay may napatunayan na product na nakiklik po sa mga tao. Kaya po, mahalaga rin po na franchising. At sa amin naman po, very considerate naman po kami sa mga nagpa-franchise. Kaya po, masaya naman po sila sa aming franchise team ng Mamang's Pizzeria. Muli po, nagpapasalamat po ako, Sir T, saka po sa nagsimula ng event na po ito na in-invite niyo po kami dito para may represent po namin yung Mamang's Pizzeria na nag-originate po sa Cabuyao, Laguna. Maraming salamat po. God bless po. Okay. Thank you so much, Sir Jed Belia of Mamang's Wood-Fired Pizzeria. So, ayan po, talagang napakasarap po ng Mamang's. You heard about the tips and tricks po shared by our guest speaker for this afternoon. Yan po, sila Sir Jed at si Sir Darwin po ay nagpipisa rin sa aming Cabuyao Food Park at sila po yung laging bestseller, laging naunang maubos sa mga first few hours pa lang ng food park po namin. So nakita niyo po kung paano sila lumago at nawa magsilbing inspiration po ito sa ating po mga kasamang entrepreneurs and prospective buyers po and resellers dito po sa ating BUYanihan virtual expo. But Sir Rafi, before we end our discussion, allow us to of course play a short video po na ang aming pong official Go Ascenso video which was launched during the celebration of our cooperative and livelihood month. Okay, hindi po yata rin. Okay. Share yun. Huh? Nagpa-play naman.
Nag-play po ba yung video? Sorry Hindi po nag-play. Yeah, i-share screen ko lang po ulit. Sorry Pero very mga pinresent nating concept are very successful. Yes. Is it playing po? Yeah. Hello? Yes, sir. Ayan, kita niyo na po? Yes, sir. Apa. Yes po. Pasensya na po Diba? So, asenso tayo. Yan, let's go. Go, asenso tayo. Babuyan nyo. Babuyan nyo. Go, asenso tayo. Ayan po. So, ngayon po, natunghayan niyo po ang aming pong mga programang pangkabuhayan at programa po para sa ating pong mga MSMEs dito po sa aming lungsod. So, muli po ay nagpapasalamat kami, Sir Rafi, Sir George, sa ating pong mga kasamahan sa AFI, sa Bayanihan, sa DTI, sa Go Negosyo, at sa lahat po ng kasama natin ngayong hapon na ito. Muli po kami po ay taus-puso nagpapasalamat on behalf of our City Mayor Nele Colea sa po ng lahat ng aming mga local MSMEs. Magbati po ng magandang buhay at magandang hapon po sa ating lahat. Salamat po.
Thank you, Sir Kiyi Bueno ng Cabuyao City. At marami silang na-present sa atin na iba't ibang concept mula sa Cabuyao. So hopefully, meron tayong mga resellers na nagkaroon ng interest para mag-resell or mag-franchise ng mga concept ng ating mga kababayan sa Cabuyao. Maraming salamat po sa City Government of Cabuyao, kay Mayor Mel Recolea. At ngayon po sa pagkakataong to, makakasama po natin ang isa sa ating mga key partner na kung saan siya ang naging dahilan bakit po tayo may virtual expo at kung bakit meron tayong programang katulad nito. So ito po ay hindi magmamaterialize without the support of PLDT Home Biz sa pamamagitan po ni Mr. Patrick Tang. And para samahan po tayo sa ilang sandaling entertainment, raffles, and games, nahatid po sa atin ng PLDT Home Biz, sasamahan po tayo ng ating host for this afternoon, si Mr. Nixon Serrano. Sir Nixon? Sa bagong mundo, anong kailangan ng home business mo? Dati, may stall ka. Ngayon, online store na. Para laging bukas, anytime, anywhere. Dati, cash on delivery lang. Ngayon, e-payments na. Para sigurado kang fast and secure ang kita. Dati, may signage ka. Ngayon, online promotion and networking na. Para makilala ang business mo ng mga customer at ibang negosyante. Dati, may meetups and pick-ups. Ngayon, delivery na. Para kaya mong umabot sa buong Pilipinas from the comfort of your home. Ang kailangan ng negosyo mo ngayon and more, makukuha mo sa PLDT Home Biz. Sa Ascenso Plan 2199, may up to 40 Mbps fiber connection ka na, may iba't ibang partners and tools ka pa para makapagnegosyo online. Rediscover Home Business. Sa PLDT Home Biz, kaya mo! Subscribe now! Hello! Ayan, so magandang hapon sa inyong lahat at kanina ay medyo nagkaroon tayo ng technical problem. Ayun nga, Sir Rafi, maraming salamat sa inyo. Talaga namang ginutom tayo ngayong hapon ng mga nag-present. At syempre, ang pinaka-importante sa lahat ay yung mga opportunities na rin nating ibigay sa lahat ng nanood. At hindi nga ako makapaniwala na ngayong araw nga ay last day na ng ating Bayanihan Trade Expo 2020. Napakabilis, Pero ang mas maganda dyan, talaga namang gusto kong i-congratulate na ang lahat ng tao, lahat ng organisasyon na bumubuo ng Bayanihan sa lahat ng konsepto na to. Maraming salamat. Number one yan, Sir George, thank you so much for spearheading this kind of activity, lalong-lalo na ngayong may pandemya. At syempre, dapat talaga hindi tayo titigil ng pagsungkit ng mga opportunities natin pagdating sa negosyo. Ayan. At syempre, kaisa din natin dito ang DTI. Maraming salamat din sa DTI. Sa 3 araw na to, napakarami at siksik sa kaalaman, lalong-lalo na kung ako ay negosyante, may negosyante na maliit lang ang puhunan, meron na akong ways para naman meron akong alam mo yun, guidance kung paano ko sisimulan ang aking negosyo. So, ako nga po pala ulit, si Mark Nixon Serrano II. I will be your host for this evening na. Ayan. So, maraming salamat po sa patuloy ninyong pag-antabay at panonood. So, ngayong gabing ito, syempre malapit ng magdilim, dapat hindi tayo uuwi at magtatapos nang wala pa rin tayong kasiyahan. So, magmimigay ulit tayo ng mga premium items mula sa PLDT Home Biz. Ayan, kung ano-ano mga ito, syempre meron tayong umbrella, notebook, at marami pang iba, may pen din tayo at sobrang dami pang ninyong po pwedeng makuha from this. Pero bago tayo dumako sa games ngayong hapong ito, gusto ko po muna sa inyong ipakilala ang nagbibigay din na enterprises natin, sa mga mini-negosyantes natin. Ano nga ba ang PLDT Home Biz? Siyempre po, mga
ka-asenso, ayan, yan, ganyan namin sila gustong tawagin. Sa mga ka-asenso natin, ang PLDT Home Biz po, it can give you unlimited opportunities po, hindi lamang po sa inyong negosyo, kundi na rin po sa inyong mga produkto. Ayan, lalong-lalo na syempre with PLDT Home Biz for only 2,199 pesos. Ulitin ko lang, 2,199 pesos. Talaga namang magugustuhan ninyo ang lahat ng mga negosyante tools na meron po tayo. Ano? Bukod sa unlimited fiber at unlimited call sa PLDT to PLDT, Sa bagong mundo, anong kailangan ng home business mo? Dati, may stall ka. Ngayon, online store na. Para laging bukas, anytime, anywhere. Dati, cash on delivery lang. Ngayon, e-payments na. Para sigurado kang fast and secure ang kita. Dati, may signage ka. Ngayon, online promotion and networking na. Para makilala ang business mo ng mga customer at ibang negosyante. Dati, may meetups and pick-ups. Ngayon, delivery na. Para kaya mong umabot sa buong Pilipinas from the comfort of your home. Ang kailangan ng negosyo mo ngayon and more, makukuha mo sa PLDT Home Biz. Sa Asenso Plan 2199, may up to 40 Mbps fiber connection ka na, may iba't ibang partners and tools ka pa para makapagnegosyo online. Rediscover Home Business. Sa PLDT Home Biz, kaya mo! Subscribe now! And ayun na nga po, so mga ka-asenso, I'm back, no? So pinapakilala ko na sa inyo kanina ang PLDT Home Biz. Uulitin ko lang, sa halagang 2,199 pesos, talagang unlimited na ang mga opportunities na pwede mong ma-enjoy, ano? Siyempre, meron ka ng unlimited fiber. Kailangan mong piliin yung reliable fiber connection na unlimited din, walang data cap. At siyempre, unlimited calls to PLDT at hindi lang yan, unlimited din sa lahat ng opportunities ng ating negosyo tools. Kung ano yung mga negosyo tools na yan, ako makinig kayo mabuti dahil ang ipapalaro ko ngayong hapon magkakaroon ng tanong tungkol dyan. Alright? So unahin ko na, alam po ba ninyo, kung today kayo mag-a-apply for a PLDT Ka-Asenso plan for only 2,199 pesos, may enjoy na niya at matitake advantage na ang storefront. Ang ibig sabihin po nun, magkakaroon po tayo ng website builder at syempre meron tayong website hosting. Ano ba ibig sabihin yan? Kagaya lamang po na nangyayari ngayon, meron tayong mga expo na nangyayari ngayon dito kagaya nito at hindi lamang po ito nag-iisa, marami po tayong ka-partners pa na po pwedeng gumawa at magbigay ng platform para po sa mga negosyo ninyo. At ang pangalawa po, syempre meron po tayong marketplace. Ano ba ibig sabihin ng marketplace? Kasi napaka-importante mga ka-asenso, mga kami negosyante na dapat well-connected tayo. When I say well-connected, dapat meron tayong mga kakilala sa DTI, kagaya ng BUYanihan, ng entrepreneur. So itong mga bagay po na to, connections, hindi lamang po sa mga government agencies that would help you with your business, but also sa mga katulad po ninyo mga mini-negosyante. At with PLDT Home Biz, ito po ang isa sa mga pwede naming maibigay sa inyo at ma-take advantage po ninyo. Ang susunod po, syempre, meron po tayong payment tools and loans. Alam po ba ninyo na meron po tayong partners with regard to that? Ang una po, syempre, ang PayMaya. Ngayon, napakadali na po magbayad. Simula nung nag-start ang pandemic, talaga namang dumami ang mga online sellers. At kaya nga tayo merong Reseller Expo na nangyayari ngayong hapong ito para po yan sa inyo to give you better, wider opportunity para po mas dumami pa, mas mag-grow pa ang business opportunities ninyo. At syempre pa, ang payment tools with PayMaya, don't pay cash. PayMaya. So syempre, you can now receive money or of course payment coming from your customer seamlessly with PayMaya at ka-partner po natin sila. At syempre pa, kung kayo naman po ay nangangailangan pa ng konti pang dagdag puhunan para sa inyong negosyo, wag po kayong mag-alala dahil katuwang naman natin dito ang Union Bank. Ayan. So syempre, if you are affiliated with PLDT Home Biz, talaga namang ma-enjoy nyo ang mga benefits and perks na kagaya nito. At lastly, syempre,
kung ang inyo pong mga binibenta ay kagaya nung pizzeria kanina at nung shawarma kanina, syempre kung wala po kayong budget or hindi pa po allotted sa inyong puhunan syempre ang delivery services ng inyong negosyo, huwag kayong mag-alala dahil kasama po natin ang madiskarteng Boss Club at Grab Philippines. At yung mga yan po ang courier natin, pwedeng tagapaghatid sa mga avid customers natin. Ito lamang po mga negosyo tools na ito. Akalain ninyo, lahat po yan mapapa sa inyo. Partners, website hosting, payment facilities, loan tools, everything. Lahat po yan. A courier facility with just 2,199 pesos ng PLDT Homebiz ka-asenso. Kaya mo. Kasi syempre pa ngayong hapong ito, nandito nga ako para sa mumunting palaro, no, na ibibigay namin sa inyo. Syempre hindi naman magtatapos ang expo na to nang wala kaming ipinapamigay ulit, no. So nung first day namigay na tayo at marami nang nanalo. So if you guys were able to tune in nung first day natin, similar lang to, pero syempre mas kukonti na lang, pero pipili pa rin kami ng 5 tao per item. Okay? So syempre ang unang kung gagawin, i-explain ko muna sa inyo kung ano ba yung gagawin natin. Okay? So dalawang set of games po ito, pero paghahaluin na lang natin. Ang unang game, or paghahaluin niya, syempre, bring me online. Okay? So if you were able to watch the first day of our expo, alam na ninyo kung anong gagawin. Pero para po sa mga kakapanood lang, welcome po sa last day. Ayan, sana po marami pa rin kayo natutunan ngayong araw na to. Pero ang mechanics po ng ating bring me online or digital ay napakasimple lamang po. Okay? So allow me to share that with you. So magsasabi po ako ng item na dapat ninyong kunin. Kunyari po may nakaprepare na ako dito, no? Suklay! So, kukuha ko ng suklay. Then, at pagkatapos po natin kunin ng suklay, kailangan lang po ako mag-selfie with the suklay. At after po ko mag-selfie, all you need to do is just put that photo on the comment section below. Alright? At don't forget to use our official hashtag. Siyempre, ang official hashtag natin ay BUYanihan. B-U-Y po yan ha. Hashtag BUYanihan Expo 2020 and hashtag PLDT Homebiz. Very important po yung mga hashtags na yan, okay? Kasi kapag wala pong hashtag, hindi po namin kayo i-declare as winner. And the winners are going to be randomly selected. Kaya naman excited ako. At syempre, ang pangalawang ipangahalo natin na game, meron po akong mga list of questions. Dalawa po yan, okay? Na kailangan po ninyong masagot. This is with regard about what I just discussed about PLDT Homebiz. Syempre, kailangan po nating galingan ang pagsagot. At syempre, when you answer the question, dito lang po ulit sa comment section below, do not forget, okay, i-type ang sagot at isama ang ating official hashtags for today. Yan ay ang hashtag BUYanihan Expo 2020 at hashtag PLDT Homebiz. So, judging by the look in my camera, feeling ko naman po excited na po kayong lahat. So, let's begin this game this afternoon. Okay? So, abangan niyo after the game, meron pa kaming napakagandang surprise sa inyo. Okay. So, ang first item that I am looking for, please bring me your business official receipt. There you go. Napaka-importante yan with DTI, no? Yung business official receipt natin. Okay, so kapag wala tayo nito, nako, we cannot say na legitimate itong ating negosyo. Kailangan po ay meron tayong business, legitimate na business at nagbibigay tayo ng mga OR sa ating mga parokyano. Napaka-importante niyan, okay? So bigyan ko pa kayo ng 10 seconds to take a photo of your OR. Comment down below yung photo ninyo, and when you post the comment, do not forget to use our official hashtag, hashtag BUYanihan Expo 2020 and hashtag PLDT Homebiz. Alright? Okay. So, ang akin pong susunod na gagawin ay question naman. Okay? So, if you guys are ready, I am super ready as well. So, let's begin this question. Okay? So, tapos na tayo sa first bring me item ko, which is the OR. My second challenge this afternoon is you answer this question. Magkano or how much ang PLDT Homebiz ka-asenso plan? Ayan, ilang beses ko yan inulit sa inyo kanina mga
kami negosyantes, no? So magkano ang PLDT Home Biz Ka Asenso Plan? So kailangan ko nga malaman yan by, of course, commenting your answer together with our official hashtags for this afternoon, hashtag BUYanihan Expo 2020 and hashtag PLDT Home Biz. Okay, so feeling ko nakapag-comment na kayo, no? So again, randomly selected po ang winners namin. Our team will contact you, but make sure lang po na na-follow and na-like nyo na ang aming official Facebook page ng PLDT Home Biz or PLDT Ka Asenso. You can look for that muna for PLDT Ka Asenso on Facebook, alright? So kita nyo pati yung mga dogs namin dito. Sobrang excited na rin for our second Bring Me, okay? Ang second Bring Me naman po natin, napakadali lang nito. Ito, very important to. Let's say, for example, nagpasa na ako ng, payment sa'yo, minegosyante, no? Through PayMaya. So, kailangan kong i-withdraw ito. So, I'm gonna need your PayMaya card. Alam po ba ninyo? Ayan. So, napaka-simple lamang, So, pipicturean ko lang yung PayMaya card, selfie with it. And then, don't forget to upload that at the comment section below together with our official hashtags. Alright, so BUYanihan to Expo 2020 and PLDT Home Biz. Yan po ang official hashtags natin this afternoon. Okay, so let's move on to my next question. Ito naman po, napakadali lang naman po nito, no? Ano po yung dalawang unlimited na po pwedeng i-offer ng PLDT Home Biz Ka Asenso Plan sa inyo? Unlimited na kailangan nyo to kapag mag-internet kayo. Ano kaya to? Kailangan kong makita yung word na yun, okay? At syempre, unlimited din to kung kailangan nyo makipag-usap sa mga business partner ninyo or halimbawa man na meron kayong mga customer na kailangan ninyong kausapin through landline. So, unlimited na dalawa yan na ma-take advantage natin as ka-asenso kapag kayo ay nag-subscribe sa PLDT Home Biz. So, ano yung dalawang unlimited na yun? I can't wait to read all of your answers, pero walang kopyahan, no? Mga kami negosyantes, okay? So nakikita niyo yung mga comments sa baba, but then again, wag kayong mag-alala, winners for this game will be randomly selected. And then last, okay? The last but definitely not the least, okay? Ang last Bring Me ko po today ay, nako, syempre kailangan namin ma-make sure na kayo ay kapamilya na namin, kaasenso na namin dito sa PLDT Home Biz. So ito, hindi mo kailangan itong tanggalin sa kable, no? So wag naman natin tatanggalin sa kable. Ang kailangan natin gawin lang dito ay pumunta ka ngayon sa PLDT Home Biz Ka-Asenso Wi-Fi router mo at mag-take ka ng photo with it. O, di ba? Ganun lang kasimple. Take a photo with your PLDT Ka-Asenso or PLDT Home Biz router. At syempre pa, ang gagawin mo lang again is to upload that on the comment section below. And of course, use our official hashtag, hashtag BUYanihan Expo 2020 and hashtag PLDT Home Biz. Woo! Diba? Sobrang pinagpawisan ako doon, guys. Ganon ka-hot na hot ang talagang nangyari ngayong 3 days na to. No? Sobrang hot na hot sa opportunities, hot na hot sa mga taong bago nating na-meet, hot na hot sa mga new opportunities din with regard to your mga ka-resellers nandito. Kasi syempre, kapag ikaw negosyante ka, napakagandang avenue netong BUYanihan Expo natin to really have this kind of parang foundation na syempre, you're going to meet other business individuals or business partners, potential business partners, kaya naman i-take advantage nyo yan. Okay? So I would assume that right now, nakapag-answer at nakapag-comment na kayo ng inyong mga pinabring me ko today. So I am hoping to find at least 5 per item and then 5 answers din po nakatao per question. All right? So mga ka-asenso, today is the final day of the PLDT and of course BUYanihan partnership, but it doesn't mean that it will end here. Of course, marami pa pong mangyayaring katulad nito. Siyempre, kasama po ng PLDT Home Biz, ang DTI, at siyempre sila Sir George, Sir Rafi, maraming salamat for doing this. At ito lamang po, this is a true testament, no, mga kami negosyantes and ka-asenso, that PLDT Home Biz and BUYanihan are really interested to help you, and this is a true testament that we